Joel maglantay, wala ako niyan, boss. Wala ako niyan. Wala akong circus crowd, boss. Matulin kasi yan, boss. Matulin niya si circus crowd. Matulin niya si Pine. Baka maglutsahan niya tatlong yan. Tsaka si tong si, ano pangalan nito? Si entry number 1. Baka datingan sila ni Flaming June. Kaya nakasolo ko kay Flaming June, mga boss. Matulin yung tatlong yan. Maglalaban-laban yan eh. Nakita niyo yung ano niyan? Yung si Hisopine, tsaka Circus Crowd, tsaka yung si Worshipful Master. Matulin tatlong yan. Baka di rin mati manalo yan. Magulat na lang kayo. Dumating niya si Flaming June. Ayun lang. Gusto nyo maglantay? Nagtakot pa si Julion. Boss! Hello, Idol. Pwede pa tulong? Bakit? Natanong siya sa CGC. Hindi ko pumapasok. Nag-load ako ng password. Bakit di ba mapasok?
Ito nga lang eh. Kaya na pa ako nag-load na alas 12. Ngayon wala pa eh. Real time yan eh. Baka mali yung account number. Eh, tama. Tama yung ano. Tama yung ano ko. Yun. Grabe oh, nakikibalita lang sana eh. Tapos ipapamasok yung ano niya, account niya daw. So, hindi naman ako ano. Oh, 510 pa yung pinasok niyo. Oh. Yun lang, wala pa yung account niya. Mark Lester Bernardino. Tayanski. Di ba? Yung ina niya, worshipful pa talaga yung Scratch. Animal. Ano ba balita ng Scratch, mga boss? May balita ba kayong Scratch? Ang alam kong balita lang ng Scratch, mga boss. It's si, ano, no? Si, tawag nito, si Joe Dropping. Yan ang balitang may Scratch. Pero wala akong idea regarding kay ano, ha? Na may Scratch din tong si, ano, Scratch na si Joe Dropping, oh. Si ano, si, sa race number, ano? Race number 3. Itong si entry number 1 daw na si Worshipful Master, Scratch daw. Tama ba? Tingnan nga natin kung pinalipad nila ba nila ni ano. Wala pa akong idea eh. Race number 3.
Hindi pa naman siya, ano, hindi pa naman siya scratch. Hindi pa siya scratch, no? So, kaya muna tayo. May nag-text sa atin eh, na nagpapataya. Ito na naman si regular guy. Puta. Regular guy, sayang pa rin taya ako, no? Boss regular guy, sayang pa rin taya ako. Wala, ano, sabi ko na nga ba eh. Pinagpilihan ko na si I love Bismati mo. Alexa, stop. Pinagpilihan ko na si I love Bismati mo kesa kay ano, kay entry number 2 na si, ang pangalan nito, si Pabilik. Grabe, sabi ko na nga ba, walang pangalan si Pabilik. Ang lakas kasi ng benta, kaya, di ba? Kaya napunta pa ako sa ano, tama sana kami sa ano, peak 5. 52,000 pa. Ang sakit sa balakang. Grabe yun. Kailangan hanapin ko yung ticket ko kahapon. 2 lang ang wala ako. Buwisit ako. Ay, 1 lang ang wala ako. Eto. Ito yun, no? Pinagpilihan ko pa. Eh, no? 1 lang ang ano ko. Napunta pa ako sa 2. Diba? Alam ko na eh. Sabi ko na ba eh. Sabi ko, I love Basmati ka na, I love Basmati. Sabi ko, sama ko na ngayon. Kaya nga meron ako ano, 1, 2, 3 sa last race. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ano ako? 6 ako. Sinama ko pa yung 6. Diba? Sinama ko si Queen Margot. Tapos, ang bobo ko, ba't tinama ko pa yun? Mag-ras, di ko na pala kukuhain yung I love Basmati. Diba? Kababuhan? Yun ang kababuhan. Ano muna yung 60 no? 5,000 na sana kagad ako sa bakasan ko. 10%. 5-2. Grabe naman. Oh my goodness. Sayang, no? Nakasolo ko ngayon sa ano, nakasolo ko ngayon sa race number 3 na si Flaming June. Yan. Flaming June lang ako, boss. Right? Wala pa paparada? Di ba mapaparada? Baka na naman late na naman to. Ang naman Facebook eh, delayed din naman tayo dito eh. Mag-delayed na kaya naman sa mga manonood skin natin. Wala pa naman. Wala pa rin parada. Dito na sa Facebook. Kasi sa Facebook kasi maganda eh. Oo nga. Sayang talaga. Buwisit na buwisit ako. Tumama naman ako ng pick 5. Tumama naman ako ng pick 5. Ay, pick 5 pala, pick 4. Sa ano naman, sa times ko, wala naman akong 2. So, nakano ako, 357 ako kay Step Bell. Ayoko sa YouTube, sir. Kasi kasi gawa ng pag nagpareho kami ng YouTube, makaka-copyright ako. Kaya ito na lang, mas mabilis din naman to. Delayed ba ako pag Facebook? O yung gamitin ko na lang yung ano nila, yung pinaka main nila, source nila. Main source. Ito yata. Ito, main source. Yan, ito yung main source nila. Nasa twerk kasi ako nakikinood lang. Grabe oh. Race to boss. Race to ko boss solo, syempre. Solo. Buti lamado yung
Lamaro sa kabila. Tama ba nakita ko? Scratch sa jaw dropping eh. May scratch daw si Possible Master. Totoo ba? Ala. Forecast yun. Forecast. Ano yung double? Pari nga yung double. Bagal naman kasi ito mag ano eh. Naman 1:30 no, tapos wala pa rin silang ano, wala pa rin silang parado. Gracious naman kayo talaga kahit kailan. World class. So congratulations nga pala ha, meron tayong 8 million guaranteed na winner take all sa first set. And of course, ang ano, plus yung 3 million, pag ito hindi umabot ng ano yan, ng 11 million plus yan ha. Uta, asan yung pera? Dapat ang magiging winner take all, di ba? 4 din, settle lang ibibigay. Per field. Per field. Oh my goodness! Okay. So, tayo dito. Kaya may ikaw pataya sa akin eh. Nataya ko muna yung pera niya. May ikaw pataya sa akin, boss eh. Wait lang ha. Ryan, ano yan? Okay. Where are we? Where are we? So, ipapataya. Yan. Race 3 niya. Race 3. DD1. 1, 2. Grabe naman to sa taya nito. Race 3. 1, 2. DD1. 1, 2. Laban sa 4. Laban sa 3, 5, 11. 3, 5, 11. Ayan. 3, 5, 11. Easy does it. Magkano yun? 60 pesos times 5. 50 pesos times 5. Okay? Okay, picture natin to. PD1. And ka lang ha. Save capture. PD1 ni boss. Okay, tapos next na taya niya. Ray 7 DD1. Ray 7 DD1. Grabe naman to. Advanced pagtaya. Ray 7 DD1. Okay, 1, 3, 4 siya. 1, 3, 4. Tapos, 4 lang. 4 lang, katral. Tapos, 9. Marangal. Yan. Magkano to? Times 5 ulit. Times 5. Okay. 30. Okay, next. Picture na ito.
Okay, 7. Tapos, next natin. Next natin. TD1. 4 lang. Laban sa 4 lang. Laban sa 9 lang. 10 piso. Okay, bet. Tapos, race 7. XD. 4. Laban sa 9. XD. 4 laban sa 9. XD. 4 lang laban sa 9. Okay, magkano to? 50 pesos. 50 pesos lang. Okay. Maba? Yan. XD. Tapos next. Ayan, parada na. Sunday, big races to happen dito nga po sa Padre Garcia, and we're glad that you could join us from wherever it is that you're watching. Numero 1 captive moment is coming in, at sakay nito si Apoy Asuncion, and of course pag-aari ni Mr. June Sevilla, and Dante Salazar is a trainer. Looking at that, entry number 1 natin. Coach, meron ka bang comment dyan? Yes, captive moment. Keen to dumating last November 9. Doon yan sa kabila. Sa karera nila Brown Tiger, 1 minute 29.6 for the 1400. Wala pa dito. No, 4. Alright, ito yung ating mga kabayo rito, no? Linaw na camera nila, grabe oh. Wind. Kaya kitang-kita mo talaga pag gano'n ang dadaya ka eh. Pag yung hatak yung takbo mo, yan ang world And class. Candle in the Wind is Diba? entry number 4, Coach. Candle in the Wind, 8 Yan ang placer world siya. class. Doon din sa karera nila Brown Tiger last November 9, 1 minute 29.6 for the 1400. Same rider, Pio Refe on horse, Candle in the Wind. By the way, itong race number Kung 1 makikita po, tayo this sa is the past bet, yung Pagcor parang history. Juvenile Hopeful Stakes Click, Race. tatlong Again, linya. this is the Pagcor Linya. Juvenile Hopeful Click. Stakes Race. More. Distance would be 1,200 meters. History. Tama ba? Tatlong linya, click more. May click account pala, click account. Click account pala. Tapos, click history. And, aha. Yung 3 hindi pa natatawa. Pero DD1. DD1. DD1 race 1. Ganyan. 10 pesos. 10 pesos. 3 horse is Lady Outlaw. Good luck, with Lady Captain Marque Outlaw! Alvarez. Good luck, boss! The owner, Naka-PM ko siya, Mrs. naka-PM ko yan si, si Trainer boss Dante Mark Angelos, Salazar. Mark Lady Alvarez Outlaw, kanina, no? tercero siya. Good luck sa'yo, bossing. Doon din Sana, sa karera nila Brown maka... Tiger last November 9. Isa ka lang.
Huwag mo lang patapalunin si Haydalar kasi solo ko flaming June. Wala na akong basher. Yan lang race 1 and 2 lang ang pwede mong takbuhan. tayo ba ang karelista Lady para Outlaw sa lang isang tsaka si kalawang ano. pa? Tsaka yung isa race 2. Diba si Fairfield. Yun lang ang pwede mong ipanalo. Okay? Okay kayo? Okay. Asa alam ba takbo niya? 4 lang yun, di ba? 4 lang yung ano niya, yung sakay niya. Parang siya iba sakay, di ba? Numero 2. Siyang ibang sakay mga boss. Smooth Bukod operator. dyan. John Alvin Guse. Tapos open na siya umuwi. Para sa smooth operator. Wala na nga siyang SC sakay. Stock Ay, Farm meron pa. Incorporated. Coming early. Tito Santos, ownership and Ano pa sakay yan? 5? respectively. Ay, di, 6. Smooth operator. Tsaka yung Orient tercero Express. dumating yan, doon sa Wala, karera Collins nila naman ako dyan eh. Black Wala Eagle naman last yung November 16. Collins ako dyan eh. Yan sa Padre Garcia. Collins pala yan, For oh. the 1400. So, ang dami pa sakay, 6. And those are your runners. Sakay niya. Karelista para sa ating race number 1. The Pagcor Juvenile Hopeful Stakes coming Race. early. 1200 meters ang distansya. Tapos itong si Start ano. po ito ng inyong first set ng 6 Pick pala sakay 5. niya. And at the moment, 1, 2, 3. 2,697,000 running total Ito para ngayon, sa first set race ng 1. Pick 5. Tapos si Daily doubles, Haydalar. Bashiro, 4 na yun. 4. Tapos pang 5, si Collins. Pang 6 si Coming Early. Bay, malang, yaman ng ano Pasahod ng ano nasa hinete Oh, talagang bonggang-bongga. Good luck mga boss Sabi mga taya dyan mga boss. Good luck, Chris. Good luck, Ski. If you're right here by my side, sana po ng stream, sintinin po ng stream, tema ng bentahan, wala 2 million na bibigay for tapos naka-times tayo, no? Forecast ng 4-1. Forecast ng 3-1. Ganda pa bibigay Sarap din niya na kagad. Ito na naman, aga mo na naman. Joel Maglantay! Nakakamiss ka, boss. Grabe ka naman, captain moment. Ubus na itong tao dyan, boss. Pag nanalo yan, ikaw lang magiging masaya, boss. Promise. Captive moment. Pangatlo sa dihado yan, boss. Bagsak lahat ng ano dyan, no? Tagal mo na wala, boss. Joel Maglantay. Asa ka lang, ano? Nagalagi. Wala ako niyan captive moments. Grabe naman kayo. 1-4 lang. Ngayon pa lang, atatatakbo yun. 3 F yan sa PJC. Forecast ko dyan 2-1. 1,000. Grabe, yabanihin. Grabe naman, 1,000, 2-1. 2-1. Grabe naman. Basta sa Dubai pa rin. Sila boss Popoy nasa Dubai na ulit bumalik na sila ng Dubai. Boss Popoy. Kita-kita kayo ron. Lagi nakibag-inuman sila dun, no? Diba? Kita-kita kayo ron. Sarap-sarap ng mga buhay niyo ron, Isamot.
to sa race 1. Set 14, lahi na magandang barrier. Anybody station, sir, juvenile. Flip top, mag-ingay. Sira na yung anak ko. Late na yung anak ko. Ano ko, magbihado yan. Malakas ulan ngayon dito. 3 days na ulan dito. Ah, talaga ba? Ano naman, sa Canada naman, ang lakas ng ang lakas daw ng snow. Oh, stay the snowman. Nasa Dubai yung mga malalakas na kabayo, no? Sa Dubai. 1-2 ako dyan, regional. Naku po, peso ka na tayo ng mapya ni Boss Regional. Dihado yan, boss. Pag nanalo yan, boss, ubos na kami lahat dito. Sa PJC, malakas at alikabok. Nood lang ako. Sikat na kabayo ngayon, boss. Si Forever Young. Oo. Galing naman kasi ng ginawa ni Forever Young, no? Oh, hindi pa rin ba okay yung anak mo? Regional ba sa get well soon na para sa anak mo, ha? Baka para magbabarrier lang yung interest na yan. Tingnan nyo, ha? Loading na po tayo, mga karerista. Para sa ating race number 1, we only have 4 runners dito sa ating unang karera. Start nga ito ng first set ng pick 5. At the moment, 2,955,000 running total para sa first set ng pick 5. Nalalamado, Kalaok, numero 3, Lady Outlaw. Next race naman, nalalamado, numero 4, Fairfield. 2 p.m. Ano naman sa PJC? Let's get it on. Diba, Bayan world class, Carrista, eh. with your choices. Okay. Ano yun naman? Box na, Kalog. Numero 1, we'll turn you over to Long Tall Danny for the call of race number 1. For the daily doubles and still increasing top favorite Lady Outlaw. Next to be loaded now, number 2 horse is Smooth Balita ko si Don Julio daw, ang 2025 Presidential Gold Cup. Yan, ha? Mga batang lingay, tapusin. Yan daw, ha? Yan ang ayon sa aking sources. Ayon sa aking sources, yan daw si Henry, number 5 na si Don Julio, ang ating magiging 2025 Presidential Gold Cup. Mga batang mag-ingay. Yun. Tapusin. Yan, ha? Good luck, ha? For the first set of Mamaya pa si Harit Roy. still increasing. Mamaya pa si Aaron Roy sa Presidential Gold Cup, siyempre. Inahanda yan eh, siyempre. Di ba dapat, delikado din ng Forward, Candle in the win. Dalawa ko doon. Don Julio at Ghost. Yan ang maganda. Magkakampi tayo, Ghost. Gate Yan. number 4. Candle in Okay the yan, win. Ghost. Ayan, natatakbo na ba? Meron pa yung sa ating isang pangkabayo eh. Hindi pa nawawala. Walking forward now, Candle in the win. Good day, Boss Kel. Andito kami ngayon sa Kambingan OTV. Shoutout sa mga batang Tamarin. Boss Kel, ano ka sa race 5? Grabe naman yung race 5 mo. Ayan ba yung laban nila, Route Runner? Ano lang ako doon? Route Runner, tapos, kung di ko kakamali, Route Runner, tapos Bino Barberino, tsaka si entry number 6, si Resonant. Yun lang ang kuhain mo, okay na yun. Anytime now, there, off the Good luck, ha? racing.
Candle in the Wind jams fairly ahead, then saving some ground down on the inside is Captive Moment. Then running in third is the favorite Lady Outlaw. Then a pass approaching now. The Lone Colt Runner, and that is Smooth Operator now taking the third spot. And Ayun, heading tipid kagad towards si Tres, the midway point, it's Captive Moment by 2 lengths over Candle in the Wind, still in second. A very close third now, Smooth Operator. Then dropping back in fourth is Lady Outlaw. But it's still Ang galing mo na, Tres, Captive sakto ka dyan. Moment still dictates the pace against Candle in the Wind now closing in. And stuck in third position, Smooth Operator. Then trying and making his move now on the outside is Lady Outlaw. But still in fourth position. Quarter of a mile to go with it, still Captive Moment. Captive Moment still in front over Candle in the Wind, trying its best out on the inside now is Smooth Operator, and still in behind them is the favorite Lady Outlaw. And down the stretch they come. Captive Moment is still the leader and racing on the outside, being challenged now by Candle in the Wind. Candle in the Wind now takes the lead against Captive Ubus sila dyan, 4. Biyado yan. From Lady Outlaw, and here's the finish line. It's an upset by Candle in the Wind. What a spectacular upset by Candle in the Wind, and close for second between Smooth Operator and Lady Outlaw, finishing last Captive Candle Moment. in the Wind. What an exciting race for the first race. Candle in the Wind takes the Bagcar Juvenile Hopeful Stakes race in hands of Paul Refe. And this is the stable of Mr. Bonaparte Morales, conditioned by Dihado Mr. yan, Dante pinaka-dihado Salazar. yan, Candle in the Wind. So Ubus takes ako rin the na. first race, Candle in the Wind, upset winner here. Kaya yatang mananalo nga na, Alvarez And here's the slow-mo replay, still ahead. Anong takbo ng kabayan yan? Captive Moment, and here's the surge of Candle in the Wind under Paul Refe. And to the far outside, late surge Galing ni by Sierra the Salazar. favorite Lady Outlaw. Idol. Goes with Smooth Operator. So here's the finish line on your screen now. Candle in the Wind, winning by a length. Ubus And lahat Smooth sila dyan. Operator, I think, taking the Pati second ako, ubus spot ako. against Lady Outlaw. Nakabaon Last ako to kaya check ni. in, Captive Moment. So let's Nakabaon ako dyan kay watch the instant replay. entry number ano. Anytime now, Tingnan kaya ako. they're off the racing. Grabe oh. Ang dami kong tayo. Taburo times lahat oh. 180, 240. Patay kagad sa 3. Literal. Grabe naman. Pinatay kagad ako. Patay talaga kagad. Literal. Isa lang yung nakaligtas sa akin. Para sila lang sa ano. Dihado yan. Ay. Grabe oh. Ubus kagad ako oh. Sayang yung tayo ako rito.
And you are here by my side. Ito na ako guys, oh. Sigaw. Biyado yan. Ang ganda ng mga podcast nun, no? Ikaw na kagad. Take 5. Take 5. 3,159,000 na lang kagad. Nga bata mag-ingay. Yun. Yan na. Alam niyo na. Fairfield. Galing yan ng Commonwealth. Iskat si Joe. Yan na. Race to tres. Basta tayo ako mga boss. Yan ang tayo ako ha. Race to tres. Alright. Let's freaking go. Diado kagad dyan. Bagsak kagad ang take all dyan. Take 5. Ano daw takbo ng Fairfield sa race to? Yan. Fairfield, basta ako dito ako kayo kay Garganta ako dito. Eto. CB Garganta ako dito mga boss. Eto, Fairfield pero merong ito kaya sila mo Supreme kasi meron tong 114. Ito, vicious pa to, may vicious pa to. Baka ito, ayaw siguro lumabas ito aparato, kaya nagdalawa ako rito kasi 114 to. 0.6, di ba? Paano mag-iibat na kasi Paul Ripe, samantalang Joe Dropping, scratch na yan. Pinagluloko niyo ako, di ba? Ayan 114 to. Yan, si Supreme. Naintindihan niyo? Yun lang, wala ako dyan, boss. $5. Wala ako dyan. Ang pwede lang ipanalo ni Alvarez sa race number, yung last race niya. Yung, si coming early, tsaka yung isa pa. Sino ba to? Si Collins, yun lang. Wala akong $5, boss. Wala akong $5. Pag nanalo yun, di ubus tayo lahat dun. Dihado yun Di ba? So maganda naman yung simula natin mga boss, no? Nakadiado kagad tayo, no? So ito mas gusto ko dito si Garganta rito kaysa kay Fairfield, no? Sabi ko sa inyo, kalaban sila Charmboy yung nakaraan, sumigunda siya kay Charmboy sa barrier nila. Ito, 114.6 to sa 1,200. Samantalang itong si, Baby Show pa, 115, no? No frame yan, sir. Sisi, wala ka na naman. Boss, regular guy, ha? Ikaw talaga, Wag nga ngayon. Ingangano ko, Diba? Ayan si Gaganda, kabiyak! Kabiyak! Ganda ng forecast, Porto, 374 kagad, boundary. Ganda ng forecast, 374 pa, Wala pa yan, Parade King. Hoy, ano nangyayari dito? Bakit nagahang tayo? Hoy, naka-converge ako pang mayaman tong internet ko. Huwag masabing nagsasampingan ako, ha?
Sabihin na may something tayo dito. Magandang umaga po sa mga taga-nanonood. Ayun na oh. Lucky Leia Forbes. Si Lucky Leia Forbes, nag-iba yung tsura ng Lucky Leia Forbes, no? Alexa, stop. Naka-uniform pa sila, oh. Uniforme. Big time ski. Wala kang dress? 2-4 ka? Naku po, garganta ako dyan, boss. Pero naman kwarto dyan, boss. Hindi na papakita ba si Rippy dyan? Ang nagpanalo! Sabi mo, ang nagpanalo, alam mo si John Dropping eh. Dihin ko. Ang babaero ng ng trainer, oh. Iba-iba babae niyan. Pag napunta kami ng Malbar, ginawa na kwento eh, no? Eh, ang daming babae niyan eh. Si Boss Dante. Dante Salazar. Dante! Ayan na si Paul Ripe, oh. Pogi! Nagkaroon ng magaling yan si Paul Ripe, gagaling sa yun eh. Yan, ang galing. Supreme yan. Supreme kasi, boss! Wag no prime! Supreme mo! Supreme na yan. Wag na mo prime! Supreme, ha? Supreme! Wag mo prime! Na, baka di tayo manalo dyan eh. Bad tayo, bad! Baka di tayo manalo. Bad yun, bad. Okay? Bad. Bad mama. Nguprim. Oh. Ah. Prim. Tayo maging, ay natin si regular kayo, kulit eh. Ay, nako. Wala pa tayo dun. Dito muna tayo sa Sunrise, Supreme. Ayaw na.
Huy! Ha! Ayoko na, ha? Baka maging masama tayo, baka hindi tayo patamain eh. Kasi, alam mo yung karmatic something. Mga karma, gano'n. Wag. Oh. Grabe yung ano na yun, Fairfield, oh. Diada pa yung dress ko dyan, oh. Pag natalo dyan yung ano, pag natalo dyan yung, tawag nito, yung dress, tama ba? Pag natalo dyan yung ano, yung 4, tapos pumunta sa 4 lahat ng nasa 1, no? Yan! Yan! Kabiyak! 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 Supreme! Kabiyak! Kabiyak! Pre! Kabiyak! Di tayo naririnig ni Kabiyak ko. Nakasigaw na ako lahat di tayo naririnig. Nako. Ayan na. Nakalaylay pa yung ano nyo. Dante Salazar, daming nahakot na naman na ano to, trophy na to. Saka siya lang lahat yan, di ba? Kasi, kaya ko kinuha kasi si Supreme. Gawa ng ano to, kaya si ano to, Doris Soldan to, hindi si Dante Salazar. Di ba? Kaya ko kinuha si Supreme, yun lang ang point ko ron. Into every by my side, set it in a sea, they put aside, inside everybody she, and share it with me. Race 5 pala yung ano, no? May tanong saan kanina, sorry. Race 5 pala ang Presidential Gold Cup, no? May tanong sa akin kanina, sabi sa akin, wait lang i-scroll up ko lang Sabi, kanino ka sa Presidential, sabi, basahin ko lang nawawala na yun Kanino ka race 5? Pero alam ko nabasa ko yun Anyways, kung tatanungin mo ako kung kanino ako sa Gold Cup boss, walang iba kundi si Don Julio. Alright? Don Julio ko. Okay? Hindi mananalo si Bea Bell, hindi mananalo si ano dyan. Don Julio ko. Kung Bea Bell ako, mas kukuhain ko pa si Ghost. Diado yun. Di ba? Yan ang maganda. Azur Channel. Ayan Supreme, tsaka Isabel. Ayan. Yan ang... Yan. Yan. Queenie. Ako yan. Ayan Ako yan. Oh. Ay, hindi pala to. Ito pala yung nakaraan. Wait lang Ay, ako yung boss Ayan P4. Tapos extra double Isabel. Di ba? And 2 by
kasamang tinapay na may uubos na kape. Diyado yan, boss! Supreme! Bagsak na naman dyan! Kung mag-aaral lang, di ba 2 million yan, di ba? Ang natira kanina na ticket. Ano na lang yata, 300 pa lang ata natira sa ticket kanina. Supreme! Baka late na naman tayo, ha? Sumunod to, late tong naglalakad siya, Yan. Hindi tayo late. Hindi tayo late. Okay to. Okay tong source to. Okay tong source to. Dito tayo sa source na to. Yan. Kasi minsan late tayo. Sasabihin naman ni regular guy, Sir, delayed yung mo, yung live telecast mo. Diba? Kasalanan mo ba yun? Diba? Shoutout sa 127 viewers niyo mga boss. Maraming thank you. Share the stream now. Ipagkalat nyo na mananalo si Supreme. Diba? Tapos, ang aking presidential gold cup ay walang iba kundi si Don Julio. Yan. Patok Don Julio. Diba? Besides, ayon sa ating source, ayon sa ating mga sabi-sabi, ang bali-balita daw, yung 8 million na yan, na guaranteed yan, pera ng taong bayan yan dahil sa flood control. Kaya siya na lang malakas ang loob ng 8 million, di ba? Guaranteed. Plus, 3 million pa, 3.3 million. Di ba? Di magiging 11 million. Dapat maging hindi naging 11 million, maging 10 million, hindi nakakuha nila yung pera. Diba? Yun lang yun. Kabiyak! Kabiyak! Tapusin mo sila, ha? Tapusin! Yan. Tapusin mo sila, kabiyak. Para alam nila kung saan sila lulugar. Diba? Pati didiwang ko namatay yung animal. Natalo ko kanina sa 3 studio dropping. Okay lang, dihado naman yun. Yeah, tumahay ka lang dyan, tumahay dyan. Ramon Revilla, kulong
na bukas. Talaga ba? Isa pa Alvarez, Superman, Didi. Nanimikim mo, Chope. Ano? Namikim. Grabe ka talaga. Eh, Mga tumatakbo na ha. Sila ulo pa naman kayo. Mga ipapasok na ng mga kabayo, wala pa rin. Ipasok nyo na kagad. Ang bagal nyo eh, ng oras na oh. Dapat ang usapan eh, 2:40 ng oras na oh. Kaya 2 o'clock, 15 minutes na nakakaraan. Pasok nyo na yan. Don Colio. Sana manalo yung tres din, no? Kasi yung 3,200, 32,000 na yan, mapupunta sa 4 yan eh. Di ba? Sana tres na lang manalo. Para wala na silang bubuntahan. Di ba? Sila bubuntahan kasi yung scratch doon, 32,000 dahil pa nun, no? Makikihati pa sila sa tatamaan namin. Huwag naman. Tatlo lang kayo dyan, mapatagalin nyo ba yan? May dos ka, sir. Wala akong dos. Wala akong dos. Wala akong dos. Hindi nila kaya siya, no? Ang bigat kasi ni Kabiyak eh. Kabiyak, baka mo na Kabiyak. Napagod sila eh, oh. Hindi nila kaya eh, oh. Sige, patulong mo pa konti. Sumo pa konti. Yan. Ang ano to, inihila yung buntot gago. Isa na lang. Sinong correct caller natin dito?
Bakit kaya laging ito, ano? Yan na, yan sa'yo. Paris. Fairfield now Hindi sa five on the gilid yun, backs. hindi frontal lang Set ano to nila. go. Kuha nila, no? Any moment now at the 1400-meter mark. There, off and racing. Fairfield looking for the lead to the outer path. Then in the middle portion is Supreme. Yeah, Supreme! Down the inside is Stage Performer. The lead is taken over now by Supreme by about ahead against Leo Supreme! Fairfield on the outside. Then 4 lengths for the back in third is Stage Performer. Wala rin, hindi kakayanin. down Lakas the yung back lakas yung stretch Supreme, lakas ng Matching 4. the strides now is entry number 4 and that is Fairfield regains the lead against Supreme. Lakas ng 4, hindi And kakayanin. sitting behind them by about 6 lengths is Stage Performer. And as they midway point, it's still Fairfield and Supreme in a very tight competition. And sitting behind them is Stage Performer. And they move to the far turn in a one-on-one situation between Fairfield leads by about a neck. This time by Hindi half kaya. length now against Supreme now in second position and still tucking in by Fairfield on the outside. Fairfield still the leader by 3/4 of a length Baka now bumukay yan, against baka Supreme bumukay yan. and still last of Baka all bumukay yan, kaya Stage mo yan. Performer as Abi, they kaya come mo up yan. towards the home turn. Hindi talaga Fairfield kaya. this Lakas time eh. by a length and a half now over Supreme still in Ako po, second and lumabas still pa. in behind them Stage Performer, but it's still kaya. Fairfield expanding Ano, its lead talaga. now to about 3 to 4 lengths over Supreme napunta coming pa up yung down on 32,000 the dun sa inside ano. Stage Performer, and here's the finish line. It's all Lakas talaga. Fairfield, the winner. Second, Stage Ako, bumagkas pa Performer, yung, ano, finishing Stage third, Performer, oh. Supreme. Fairfield bagging the Congress Kala ko, lulutsayin niya na talaga yun, eh. Juvenile PD's Championship at the Wala ko talaga. 1400 meters dominates the second race. Konti ang 4, tas 4 ulit dito ngayon. Best Kaya effort ano, for Mark Angelo Alvarez kay on top of the Flaming June. 2-year-old Fairfield. Was the Lolo ko yun, favorite Flaming for this June. race number 2. Maglulutsahan yan si, ano, si Hisopine, Circus Crowd, tsaka si Worshipful Master. Tapos nirematihan sila ni, ano, ni Flaming June. Tapos na boxing. Fighting all the way to the wire here. And towards the last 100 2 points meter na, 2 mark, points. 2 points. increasing its lead now. Fairfield under Mark A. Alvarez on your screen. Depende kung katulad ng ginawa natin ni Sarate, di ba? Ano, yung mga ano, di banderang kabayo, di ba ginawa niya, kinontrol niya yung kabayo, di ba? Ginawa niyang dirimate, And di ba? saving the second spot Parang by nanonood Stage lang. Performer against Supreme. And a little bit time. Let's watch the instant replay. There, off and racing. Fairfield looking for the lead to the outer path. Then in the middle portion is Supreme. Down on the inside is Stage Performer. The lead is taken over now by Supreme by about ahead against Parang Fairfield hindi mo, on the ang sarap outside. manood Then ng ano, no? Florence Ang sarap back in sumakay third sa kabayo, is pero Stage nakakatakot yan, Performer. puta. So down the backstretch one, matching the strides now is entry number 4 and that is Fairfield regains the lead against Supreme. And Si Jory staying Pompino. behind them by a Baka couple of magingay 6 daw. lengths Yan. is Stage Tayo mo muna, Performer. ha? And as they Yung midway sounds, maingay. Ganyan lang tayo kasi baka makaka-copyright tayo, alam mo yan. Plus 32,000 pa rin sa ano, no? 32,000 pa. Dami pa nun. Kung nanalo sana yung press eh, tapos na boxing.
Dante Salazar na naman. Picture taking na naman si Dante Salazar. Yan o, 32,000 pa. Um, pero at least may nalagas, di ba? May nalagas. 40,000 rin nalalagas. Not bad. 120,000 na lang natitira. Hindi na masama. Kasi hindi magagalaw kay Isabel eh. Hindi magagalaw kay Isabel. There's no freaking way. Such a song, and dapat ganito rin gawin ng ng Metro Turf eh. Di ba? Nung nakikita kasi yung puro black lang, wala, hindi mo alam kung anong ginagawa ng mga Basta ako susuluhin ko dyan, kung ako magkapag-ano, susuluhin ko talaga yung dyan. Nipis lutong. Understand. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Hmm.
Mapapasok ko pala yung router natin, no? Hindi pa naman nababasa yung router namin. Yung mga congresswoman, no? Yung congresswoman, no? Naku, talagang, hihihihi! Ngiting tagumpay niya naman si, Dante Salazar. Si congresswoman, no? Mga skin talaga ng mga politika, no?
Case number 3. Hindi na ako magkasalita dito ah. Pag yung may nakikita ako dito hindi maganda na salita, ano, 'di ba? Hindi na ako magkasalita muna ha. Kasi halimbawa, wala ka ng mga napipili nyo, 'di ba? Eh, at least nakakapagsalita kayo dito, 'di ba? Ayaw ko naman kayong, ano, one, mababa sa laban, circus crowd, tatalo dyan. Hindi ah, 4 tatalo dyan mga boss. Kaya nga tayo, ano, kaya nga tayo ng kaya nga tayong quartet. Segunda ang 4, tercera ang 5. Okay. Okay. Kaya tayo ng ano. Parang na mga payosi-yosi lang, oh. Hindi ako nag-yosi, mga boss. Hindi na lang magbe-vape. So, wala na akong ano, ayoko na ng mga amoy ng sigarilyo, di ba? Baho kasi. So, una, sa walang pambili, di ba? Mabaho pa sa bibig. Bagasos pa. Tapos kumakapit pa sa katawan mo. Grabe, ginawa na lang ganyan. Tingnan mo, para lang sila nasa, ano, tas wala yung mga upuan, tabi-tabi, pwedeng, di ba? Kaya tayo ng, kaya tayo ng quartet. Quartet. Flaming June. Yan. 48 pesos lang, no? So, 5 piso lang. 120. Yan. Tapos, 4 laban sa ₱10. Kulang na ako. Tapos, kaya tayo ng 1,
laban sa six, seven, 9, 8, 8. Yan, okay na yan. Ganyan lang. Ah, ah. Meron pa tayo 5 piso, no? Kaya natin 4 lang, laban sa 1, laban sa 3, laban sa 2. 5 piso lang. Tama, dihado yan, mga boss. Yan. Yan! Dudong! Tatandaan mo, pinatama mo yun dati lang, alam, matagal na yun, way back pa yun. Pinatama mo ko ng winner take all, di ba? At tapos sa huli din si lightning bolt, tanda ko yun. Ito ulitin mo ulit. Ang sakay mo nun, di ko makakalimutan si Modern Kong, kalaban nila diversity yun. Yan ha, Modern Kong ang sinulo ko yun, sinulo kita ron. 14 na bakbo, sinulo kita Modern Kong. Baka naman kaya mong tambusin ngayon yan. Diba? Solo kita ngayon. Flaming June. Ang galing. Yan, solo kita ngayon ha. Katagal-tagal na yun. Diba? Ito ngayon, nandito rin sila lightning bolt nun. Dihado rin si lightning bolt nun eh. Dihado rin yun si Marangal. Yan. Baka alam kaya mong takbusin, no? Flaming June. Ikaw magaling dyan. Mananalo yan, boss. Jeff, 4 tayo dyan. Nakabaon ako dyan. Quatro tayo dyan, 4. Diba? Yes, binabatok mo yung 4. Todo mo na yung pera mo sa lahat. Nakagtudo ko sa 4. Baon-baon tayo dyan, mga boss. Diba? Pero ano lang, 2 tickets lang. 1-6 yan ha. Tabla-tabla muna tayo mga boss ha. Mamaya na pagtatakbo na ha. Wait lang, baka tumatakbo na. Tingnan natin mabuti ha. Tingnan natin mabuti rito mga boss. And let's Uy, see, hindi mo, I think we ibang-iba na have oh. already got- Ay, hindi ganun pala. Kala ko pareho lang pala. Alright. Yan. Good luck mga boss. Let's go, Piping June. Let's go, Piping June. Ayan na si Dubai Expat Pinoy. Pag nilali si parade king mo, ikaw lang magiging masaya. Pero congratulations na kagad sa'yo. Dihado yan. Let's go, Piping June! O, di ba ha? Pag yan hindi umabot yung pinatay ko, pag yan hindi umabot ng 11, 12 million o 12 million, kasi 8 million guaranteed plus yung 3 million, magkano na yun, di ba? Oh, 11 million plus na yun. Oh, 11 million 300,616. Di ba? Ba't 9 million lang yan? Madami kami masaya pag nanalo si Parade King. Di maganda. Good luck sa inyo mga boss. Basta ako 4 ko dyan. Siguro dilimado na. Ganito mangyayari. Ganito senaryo niya na. So magbabakbakan niya si Sopa Fantastic Seekers Crowd. Mga matutuloy yan eh. Tapos baka ang gawin nito ni JTC kasi matulin din yan si Worshipful.
Diba? Baka ang gawin niya is, gawin niyang dirimata yung kabayo kahit di bandera yan. Diba? Oh. Ginawa niya sa atin kainin eh. Sino ba kabayo yung ginawa niya? Parang pinanood niya lang niya. Na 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 na. Is anybody's son? Is anybody's son? Understand and I'm in the zone. Basta ako, ang 2025 ko, Presidential Cup ay walang iba kundi si Don Julio. Yan mga bata magingay. Tapusin. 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 Diba? Yung DJ, huli ka na naman. Direk, huli na naman yung DJ natin, no? Diba? Oh. Ang ating 2025 Presidential degree ay walang, degree tuloy, Presidential Gold Cup ay walang iba kundi si Don Julio. Yan, ganyan dapat. Tapusin. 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 Ganyan. Ting, ganun kagad. Kung ano-ano pinipindot mo eh. Di ba? Napainom pa ng tubig oh. And the 2025 Presidential Gold Cup belongs to Don Julio. Race 3, 235 puro dol. O, di ba? Good luck sa iyo, boss. Mahirap na mamaya yung Don Julio mo, boss. Boss, actually naman, boss, lahat naman, boss, pwedeng lumaban, okay? Kasi may premyo, 9 million to, di ba? Pero kung nakahanda lang naman pag-uusapan, nakahanda si Don Julio, di ba? Nakahanda rin si La Bea Bell, nakahanda rin tong sila Jungkook. Tatlo lang sila, kasi ito naman yung tip niyan, 357 lang, di ba? The rest wala na. Oh. Naintindihan mo? O mali mo, magkano, pwede na naman, meron naman akong ghost. Mali mo mag-ghost, di ba? So, mali mo mag-diversity, o kaya 4. Lahat yan, boss, pwede manalo. Pero siyempre, doon ako sa lamang. Don Julio, mga bata magingay. Yan, gano'n. Tapusin naman. Tapusin naman. Mga bata magingay, gano'n. Bakit hindi tinatanggal yung boses Dan Mikel? Naku, gago. Ha? Hindi ko maintindihan. Yan, totoo yan, Boss Dubai. O, tama yan. Lahat may panalo. May panalo si Bashiru. May panalo yung si Stolen Ola. Lahat, boss, pwedeng manalo dyan kasi may premyo. Kasi life-changing yan eh. Magkano ba ang kinukuha na? Magkano ba ang sa hinete? Kung 9 million yun, meron sila 900,000, di ba? Yung 10%. Di ba? Tayaan mo. Lamang naman yan. O bumultuhin lang yan, mag-ghost. O may ghost naman ako. Wala nang problema, pero siyempre, binabatok ko. Nakasolo ko sa iba eh. Nakasolo ko sa mga times ko eh. Don Julio. Diba? Lamang naman yan. Lamang talaga. Walang problema. Lalo lang, nagamay na ni Apo yan, di ba? Hindi naman tayo nakikipaggalingan sa inyo, mga boss, no? Alam ko malaki yung magagaling, alam ko lahat yun. Di ba? Sino tong boses nagkalagago? Sino tong tanggalin mo na kita, boss, ha? Kasi bad yun eh. Tanggalin mo na kita, boss, ha? Kasi may something ka eh. Kaya lang, remove mo na kita, boss.
Yan, drive muna kita, boss. Kasi may something kayo, okay? Yan. Yan, parang ano. Ang saya-saya namin dito, biglang kung ano ba yung sasabihin mo. Tama yan, kanya-kanyang pili. Kanya-kanyang kursunada yan. Tandaan nyo mga boss ha. Tandaan nyo. Eto, may claim nito. 9 million. Life-changing sa Hineti yun mga boss. Diba? Kaya pwedeng manalo kahit sino dyan. Pero syempre, hindi lang babayad yung mga horse owner dyan. Syempre gusto rin nila manalo. Kung pag-uusapan ng mga horse owner, palakasan na naman ng horse owner yan, di ba? Hindi naman pwede magbigay niya, 9 million yan di ba? So, siyempre, doon tayo sa mga malalakas. Bea Bell, Don Julio, tsaka si Jungkook. Oh. Di ba? Yun lang yun. Kaya pwede manalo lahat yan mga boss. Di ba? Siyempre, ang akin, doon lang ako sa lamang. Doon ako sa lamang. Oh, hindi ako para hindi ko kayo para, di ba? Basta ako yung magsasabi na, ibili mo lang ng candy yan, kaya mo dyan, gano'n, hindi ako gano'n. Kayaan mo ang gusto mo. Pera mo yun eh. Sinusugal mo, pera mo, sinusugal mo. Ay, kinyan nyo? Lahat naman may chances na panalo. Breaks of the game na lang. Pero si Julio talaga, nakita ko lang ang Friday kasama ni Tanggol at Ramon Montenegro. Diba? Shoutout boss from CBD Group of Racing. President Jackie Carlo Dial. Nice. Sarap naman. Shoutout daw CBD Group of Racing. Ano yung CBD Group of Racing? President Jackie Carlo Dial. Good luck sa inyo mga boss ha. Gusto lamang yung mananalo. Basta ako mo sa inyo ha. Like I've said, lagi ko sinasabi sa inyo. Lagi ko din sinasabi sa inyo mga boss. Lahat yan boss. Lahat yan apat ang paa. Totoo yan, apat ang paa. Yan. Pagandahan na lang ng gising, pagandahan na lang ng kung nakahanda sila. Diba? Pang-upset nila, pang-upset. Diba? Marami upset. Basta ako, may ghost na ako sa bakasan ko eh. May ghost na ako eh. Meron din akong diversity kasi couple entry kasi yun. Baka mali mo makasilat, diba? Meron ako nun. Kahit alam kong 5'7 lang maglalaban dyan. Pero sa aking, pick 5 ko, 5'7 lang ako dyan, boss. Kasi sarili kong pera yun eh. Naintindihan nyo? Ito ba yun? Ayun o, 5'7 lang ako sa huli. Ayun o. Naintindihan nyo, boss? Try na. Ingatin to ha, wait lang baka tumatakbo na ha. Wala pa. Hindi pa rin tayo. Tama, nasa tayo? Nasa right path tayo mga boss. Segunda na po ang 4 ha, segunda 4. Favorite ang 1. Hoy, Renz Berano! Dudong Villegas! Dapat yung drone nila ang nilalagay nila sa likod. Yung parang nakaparada na, hindi yung gano'n o harap. May drone sila, di ba? Ano yung drone nila? Ano lang, pangharap lang muna? Pang frontal lang nila? Mali eh. Tignan ko lang yung mga numbers. Okay? Good luck sa inyo mga boss ha. Good luck sa inyo. Ito magandang laban dito. Yan na. Runners did up well. Worshipful Master toward the inside. Parade King and He's So Fine, who should be running forward Sa in the gilid run. kasi hindi na nasa harap. Para makita mo kung sino ba yung naiwan, ganun. That does like to run pretty freely. Turned in some fabulous runs last year, Worshipful Master in the Triple Crown Series. Capped that off with a win, I think, in late December at Malva. It was
runner-up in a couple of the Triple Crown races behind the likes of Bell Ghost. Laban na laban yung ano. He likes to roll Abalos, Freddie up front. And likewise, He's So Fine. Now, we still await Parade King here. Not Parade King, High Dollar, I should say. He's going to be the last one to go forward. Parade King will jump from gate 2. Open Billing will jump from gate 6. So number 4A, Open Billing, will jump from barrier 6. So they're all knocked away. Stand by for a start. Worshipful Master, the inside runner. Parade King stands well with He's So Fine. Circus Crowd. In gate 5, they're off and running. Again, pretty quickly off the inside did Worshipful Master. Not as quick though as He's So Fine, who's looking for the lead as they run out of the straight. Si Circus Crowd nanonood lang. Back in third spot against the rail, Parade King. Outside of him Baka is Open datingan sila Billing. dyan ni ano. And the similar colours on the inside, Ni Flaming June, a length and a half back than Quattro. Circus Crowd. And at the tail of the field, High Dollar, and he already is spotting them about 15 or 16 lengths. He's right out of contention, High Dollar, as they run into the back. They're by the 1100 metres and the speed's pretty solid. Worshipful Master doing what he likes to do, rolling free up front. He's a half length in advance of He's So Fine, about 7 or 8 back then to Parade King. Flaming June is creeping a little bit closer. Then came Open Billing, about 5 back Circus Crowd. Ayun, And Parade, rather High Dollar it is at the tail of the field. He's an absolute mile back as they run to the top turn around 750 out. Worshipful Master, a length and a half in advance. He's So Fine. Creeping closer though is Flaming June, followed then by on the back of them is Parade King as they run towards the home turn. A good way back behind them then was Open Billing, and a mile back was Parade King, rather running High Dollar, I should say, around the bend for home. And Flaming June takes over and darted away. Flaming June has got a good margin, 3 or 4 lengths in advance of giving chase Open Billing in the identical colours, and he's starting to wind up very quickly. Open Billing, Flaming June at the 250. Open Billing giving chase, running on strongly late. High Dollar from the back. Open Billing goes on by a Flaming June and Open Billing. Open Billing and Paddy Dilemma down to the wire will win by 2. High Dollar's run a mighty race to run second. Third is going to be Flaming June. Sabi ko sa inyo, quarter lang eh. Diba? Ayaw yung maniwala sa akin. Mauubos at mauubos yan. Diba? Mauubos at mauubos yan. Flaming June lang yan. Ayaw yung maniwala sa akin. Solo yan. Diba? Open Billing coming from a Ayaw yung midfield maniwala sa position akin down eh. the run Oh. for Paddy Dilemma. Alam nyo na, mahal kita, ba't andan, ba't andan, oh, di ba? And Paddy Dilemma riding for Claudio Angeles and owner Mr. Benjamin. Buti pa, kala ko, buti pa 5 pa, 7 pala yun, kala ko, 5. By Open Billing. High Dollar, what a run by him, he must have been 25 lengths off them. And he has stormed home and he'll run second. Open Billing pala, di ba? Sabi ko sa inyo eh, ayaw maniwala sa akin mga boss. Masakit talaga si Flaming June, pero siyempre, si Pati ba dilema? Pero ano lang naman siya, no, di ba? Pati, I love you! Tama tayo dyan! Biyado yan! Wala, mali kang premium yan. Parang ano lang yan eh. Ano premium yan? Oh, 1 million din pala, no? Oo, may 2 million pala, dalawa lang sila. Hindi may 40,000 pa rin siya, no? May pangano na siya. 24 days na hindi makakabiyahe siya, no? Si Boss High Dollar. Good luck. Tama tayo nga. Ano ba datingan? Alam niyo datingan? Ano datingan mga boss? Ano datingan? 4-7? Pakisabi nga sa akin datingan, boss, kung ano datingan. Hindi ko siya narinig eh, kasi kayo lang ang nakakarinig eh. 1.2M, o, di ba? Sinabi ko na sa inyo, 1.4 lang yan. Patuloy si Circus Crowd, matuloy nitong si Uno, di ba? Matutuloy niyan mga yan. 475, ano pa? Ano pa yung quartet? Pang quartet ako eh. 475, ano pa?
Malabang manalo yung ano, boss. Hindi yung quartet, boss, quartet. Quartet tayo, quartet. Alam ko meron ako 475 eh. Poste ko lang yung ano, poste ko lang yung... Sana tama ako. Sana tatama tayo. 475. Naku po, wala akong 5 sa pangatlo. Bobo. Yun lang, kabubukan ko talaga. Ang bobo mo. Bobo talaga, oh. Wala akong 5 sa pangano. Nagsayang ako ng pera dun, no? Tao, natama na ako. At least gumanda yan, di ba? At least gumanda kasi ang tao nasa uno. Di ba? Tapos sa circus crowd, yado pa yung kwarto niyan, pangatlo yata eh. Sa bentahan, sa pick 5. So, maganda-ganda pa yan, no? Bobo talaga, oh. Parade king kayo ng parade king dun eh. Oh. Winner take all? Namo, oh. 11 million. Parang hindi yata yung, ba't 11 million lang yun? Kalang. Kalang ha? Ba't 11 million lang yun? Mali yun ah. Dapat 11 million 300 plus yun eh. Kasi 3.3 na yung ano, tapos 8 million pa yung ano. O, di ba? Plus 3 million 316 yung ano. Dapat 11 million 316 dapat. Mukhang may something ah. Talagang sinakto nila oh. Talagang sinakto nila yung ano, pera. Tangina, wala pa akong 5 ron, no, bad trip. Nag 1, 2, 3 lang ako dun sa pangatlong third slot ko. Ito, pakita ko sa inyo mga boss. Bobo talaga. Sayang, o, tatama na lang sa ano. Ito boss, oh. Ayan, oh. Quartet, pero 175 tapos 1, 2, 3 lang. Bobo talaga. Nag 5 pa, oh. Ang ganda pa niyan. Diado pa yung 7. Ay, sayang. Bad trip talaga, oh. Alam nyo na, ha? Alam nyo na. At least tayo mga boss. May natututunan tayo, di ba? Alam nyo kung dirimati ba, di bandera ba yung kabayo, di ba? Tapos mapanoorin lang nila. Tignan mo, naubos yung uno. Di ba? Nilutsan ng tres eh. Naubusan sila talaga. O, di ba? Tutuloy kasi yung mga yun eh, si Circus Crowd. Si Circus Crowd, hindi na nga lumaban, baka mapilayan eh. Hindi na lumaban eh. Di ba? Mantakin mo yun. Oh. Pero dumating pa siya. Kasi mapipilayan niya pag talagang nakipaghabulan siya ron eh. Sa 1,650. Maubos sila na maubos sila tatlo. Tapos darating na sila ni ano, ni Flaming June tsaka ni Open Billing. Eh, nga nangyari, ganun nga. Diba? Nanood lang. Sige, bahala kayo dyan, maglutsahan kayo dyan. Ganun ang datingan eh. Diba?
Tangina, 1-2 pa. Bad trip mo. Ay, tangina, 1-2. Laki nun. 1-2 pa, 4-7-5. Tangina talaga. Talaga, 1-2 pa binigay, oh. Di, boss, matulin nyo si Circus Crowd. Ano yan? Hindi tiramati yan. Alam ko ano yan. Anak ng rating talaga, oh. Yan ang 1-2 pa yun. Ay, bulok talaga yung ano. Di bale, magkakalaman na rito. Uy, kakanta si Relly, oh. Kakanta na si Relly. Kakanta si Relly, oh. Ito, imagine mo, nakaimala. Hindi siya puting ano, ah. Dapat sa ladies and gentlemen, dapat sinabi nyo. Ladies and gentlemen, natawagan namin ang ating flood control group. Yan, ang flood control. Yan, flood control kasi po, ito po yung nagpagawa ng aming karerahan dahil sa flood control, no? Kaya po ng mga momento, mga boss, ganun dapat. Jojo Angeles, congratulations. Papakinggan natin yung sasabihin nila, mga boss, para yung narinig kayo. Pasyarat daw po sa bagong gising na si Angel. Thank you. Yan, Georgina Angelica, shoutout daw, sabi ni Ang shoutout ating daw, naman pong Angel, sabi ni Class A Jockey, one of my George Angelica. favorite. Yan. Congratulations, Pati Dilemma. Congratulations. Hindi ako tumama, talo nga eh. 1-2 pa yun eh. Diba? Ito tayo ako, boss, wala kitang pataya Siyempre, ako. meron din po tayong trofeo para sa ating winning breeder. Wala akong 5 sa ano. Open billing horses from the Wala akong stable 5. of Benhar Abalos Jr. Sa pang ano, sa pang Mr. B. pangatlo. Malabanan, sir. Buisit. Baka madali kasi ako kanina, baka masaraduhan kasi ako eh. Congratulations. That's Philracom Dapat sabihin nyo, Anniversary Race. dapat namin for a namin, horse kasi open nyo billing. magaling na talaga si Pati sa ano eh, magaling si Pati sa mga stakes races eh. Diba? Hindi siya nananalo sa mga ano, yung mga local na races, mga weekdays na no. Diba? Weekdays na karera, yung mga Wednesday, Friday, wala yun. Pero pag may mga stakes race, naku po, ang galing ni Pati dyan, promise. Diba? Siya nang Actually, una. I would like to Oh, first diba? Congratulate PJC for this staging. So, paano yun? Tanong ko lang mga boss, no? So, di ba siyempre may porsyento yung hinete, tapos couple entry sila. So, mabibigyan si, si Villegas doon. Kasi nanalo sila eh, di ba? Sa ano, o si Pati lang ang si Pati lang ang sa kanya kay Pati yun. Kay Pati yung ano, kay Pati yung nakukuha ng ano, 10% percentage sa jockey. Tama ba? Or maghahati sila. Ano bang usapan doon? Paki-explain nga, habang nagkikwentuhan tayo mga boss. Inaka muna dito, Chairman Relly. Na muna kita, Chairman Reddy. Kaya naman bilang sa karera, mundo ng karera eh. Ano sasabi ni paano, Eddie Wow? Dahil nasa Tsaka unahan, ano, yung numero walang 1 chicks, at walang numero chicks. 4, numero 3, and then yung numero 4, halos sabayan kayo. But Kaisa paano pa, mo boss, Kiel, pinigil muna? lumabas Dahil nakita natin galing daw ka sa si likuran. Ian. Discapting remate, discapting abang, Hinahanap Pati na ang mga Dilemma. kalaro. Apo, May gets. kasi ang bino sa akin ng trainer, magtasak tabo lang ako. Napabor naman, naghahabulan sila sa unahan.
Kaya nakita ko nagabulan, konting tipido. Yun lang ang ginawa ko. Bigyan lang ni Patricio ng balato. Very good and Ganon. congratulations. There you have it. So, para sa hindi ating sila race magkahati number sa 3. Jackie This is Ray, your Phil winning Recom Jackie, di ba? anniversary race So, winning now Jackie na para talaga sa yun, ating may race number 10%, di ba? 4. Ewan ko, This is hindi ko alam Ambassador kung ilang percentage. Sa alam ko sinabi niya ni Mike Angelo di ba? Basta malaki kinikita nila pag stakes race kasi may percentage sila dun. Salamat, Boss John Ray, salamat sa pagsagot. Salamat sa pagtugon. Yan. Alright? Eto na. Ulitin ko lang, ha? Ay, wala pa pala. Next race 5 pa pala yun. Race 5. Ang ating 20! In gate 5, they're off and 20! running. Again, pretty quickly on the Five. inside did Worshipful Master. Presidential Gold Not as quick, Cup though, as belongs He's to- So Fine, who's looking for the leaders. They run out of Wala pa, the DJ, space ba? Bakit hindi ka masyado? Belongs to Don Julion! Yun! Mga bata mag-ingay! Tapusin! Ganyan! Pero race 5 pa lang yun, ha? Race 5 pa lang. Mga boss. He's right out of Ganyan na. contention, high dollars. They run into the back. They're by the 1100 metres and the speed's pretty solid. Worshipful Master doing what he likes to do. Rolling Dapat free dito up front. nilalagay sa Presidential Gold Cup yung ano eh. Ba't sa race 9 pa nilalagay? Kasi mahirap yun. Sa race 9 nilalagay yung Super 6, no? Ang hirap nun. Then came open, Diba? billing about 5 back Ang hirap circus yan. crowd. Race And 9? parade, rather high dollar it is. Talagang at the dyan top of the nilalagay yung field. kay It's an Over ng Super absolute 6. mile Eh di kayo back lang maglaro. as they run to Diba? the top turn around Kaya Super 6 yan, ang 750 hirap out. yan. Worshipful Master. Kahit nga private na, di ko tayo ng private na, ang hirap yan eh. Creeping Diba? closer though is Flaming June, followed then by on the back of them is Parade King as they run towards the home turn. hirap yan, A good boss. way back behind them then was Open Billing, and a mile back was Parade King, rather running high dollar, I should say, around the bend for home. And Flaming June Flaming takes June, over and tatapusin pala darted niya, no? away. Tatapusin pala ni Flaming Patty. June has got a good margin, 3 or 4 lengths in advance of giving chase. Open Billing in the identical colours, and he's starting to wind up very quickly. Open Billing, Flaming June at the 250. Open Billing giving chase, running on strongly late. High dollar from the back. Open Billing goes on by a Flaming June, and Open Billing and Paddy Dilemma down to the wire will win by 2. High dollars run a mighty race to run second. Third is going to be Flaming June, followed then by... Awit sa'yo to, puyat. 6 ba ni puyat yan? 6 ba ni puyat yan? Hindi ko alam ha. Diyan chismis yan ha. Ngayon ko lang nalaman yan, boss. 6 pala niyan yan. Ni puyat. Magkano na lang ano? Magkano binaba ng ano? Ng pick 5, hindi naman pinakita. Teka lang ha. Hanap muna tayo ng ano? Hanap muna tayo ng marirewindan. Marirewindan habang wala ba? Hanap tayo yan. Dito tayo magre-rewind. Tingnan kung magkano yung ano. Kung magkano na lang yung pick 5. Kasi 2 million yun eh. Diba? Ito dito. Dito pinapakita yun eh. Tingnan ko lang mga boss ha. Habang wala pa ha. Pick 5 na lang. Ano na lang oh, 20,700 789. So hindi mababago diyan kay ano, hindi mababago diyan. Hindi mababago diyan kay ano, kay entry number 4 no. Hindi mababago 'yan eh. Hindi mababago. So ngayon 20,000 pa rin. Laki rin na ano, oh. 3 million, no? 20,000. So, 20,000 ulit, 10,000 na lang. 10,000 na lang ulit ang ano. Ay, hindi mababago yung kaya ni, kay Isabel eh. Si Gretchen nga, no? Hindi nalaspag ni Atong Ang, no? Hindi nalaspag ni Atong Ang, no? Si Gretchen.
O maalaga lang talaga si Gretchen, no? Yung mga sinasabi nyo, ay mamalason tayo niya, Boss John Ray eh. Forecast. Forecast mga boss. Pambawi lang mga boss. Pambawi lang mga boss. Pambawi lang mga boss. Ang ina, 2,000 sana yung tatamaan ko ron. Bad trip, oh. Ay, hindi. Bali, 2,500. Ay, hindi, 2,700. Bad trip naman talaga, oh. Sa 5 piso, 2,700 yun, oh. 96 lang ang puhunan. Hindi ko pa sinama yung 5 sa pangatlo. Ano, ang diremate pala yung kala ko, ano yun, magkakaubusan sila sa unahan. Iilalim na siya. Buwisi talaga, oh. Understand. You wanna know. Weather forecast. Or laban kay Masinto. Hindi, wala na to si Masinto. Dito sa bihado na lang kay Rapido. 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 Yan, Rapido tayo, Rapido. Wala, hindi bigay eh. Diba? Pero DD1. DD1 natin is entry number 4, Isabel. Tapos, tagay natin ito ng Don Julio lang. Tapos, baka makaisa si yan dito. Yan. Tapos, tagay natin ito ng entry number Bino Barberino tsaka router lang, no? Yan. Sama natin yan. Times tayo sa 5. 120. Yan. 5 piso lang. Kahit alam kong pang solo na yan. Okay? Ano tayo dito? 4 laban sa 5 Don Julio. Tapos laban sa 6 Resonant. Yan. 30 pesos. Yan. $15. Yan. Yan. Tayo ng Ang ating Presidential Gold Cup winner ay walang iba kundi si entry number 5,
na si Don Julio. Alright? Don Julio. Don Julio. 2025. 2025 Gold Cup champion. Yan. So, yan na. Ito natin mga boss ha. 2025 Gold Cup champion. 30 pesos lang mga boss. Ayan. 4, 5, 6. Yan. President tsaka si Road Runner. Alright? Good luck mga boss sa inyo ha. Grabe naka-times dyan, no? Sana manalo na lang, sana manalo na lang sa ano. Si Ghost na lang, si Ghost. Para gumanda-ganda pick 5. Diyado yun. Diyado yun mga boss, no? Sana sa 211 ka na nanonood, oh. Kahit di kayo nagsasalita mga boss. Magkano ba ang win ng ano? Win radio. Win radio. 7 pesos. Hindi sila nag-add ng ano, no? Nag-add sila eh.
tercero Llamado si ano, si 5. Si ano, si... Sa second cell, Llamado si Bea Bell. Tapos segunda si entry number 7. Tapos tercero si ano. Diba? Kwarto si Ghost. Ay hindi, kwarto pa si 4. Tapos Ghost pang 5. Okay. Maganda-ganda to mga boss. The search is on. Silent punish you. Grabe naman yan. Greetings, Ferdinand Sanchez. Grabe naman yan, masinto mo. Yung may benta niya, no? Kita mo nabibenta niyan? 1 million ang benta. Pag nanalo yung masinto mo, di ikaw lang magiging masaya. Yan, ganyan dapat. Yan ang pinakagusto namin. Oh, kaya nyo naman pala mag-brown tali. Ba't kailangan nyo ipakita yung ganyan? Nakataya ako 500 sa sa Win. Win Radio. Win Radio. Yan na, baka tumatakbo na. Tingnan na mabuti ha. Baka tumatakbo na ha. Up. Hindi pa. Okay, balik tayo dito sa YouTube. Yan. Ilan pa ba? Hindi na tumakbo na eh. Off and running. Broken a single line. My Oh My is going to take up the running, and very quickly on the back of My Oh My is Isabel. And then Machine Toos and Rapido has dropped out to the tail of the field as they run towards the first turn, and taking the lead away Isabel and JB Hernandez travelling sweetly. Make that 2 now in front of My Oh My, and Machine Toos is on the outside of them, about 5 back Rapido, who is very slowly in the stride. Isabel cruising along as they go towards that top turn. They've got about 750 to travel. Isabel under a tight hold. Machine Toos, and then My Oh My. Rapido is actually starting to tack on at the back, and he's creeping a little bit closer, but Isabel is going 3/4 pace as they run towards the home turn. Isabel is in about second gear at the moment, and to an advance of Machine Toos. Then came My Oh My, and a long gap still back to Rapido. In the straight, Isabel to an advance of in second spot Machine Toos. They're a mile in front of the rest as they run down to the 200 metres, and it's all Isabel. Isabel is just going to cruise home. Hasn't really hit top gear. Isabel by 5. Machine Toos second. A mile back Rapido. And My Oh My has last of all. Well, Isabel doing just what we expected. Oh, kitang-kita sa speed interest, no? An absolute Parang pinipigil. mile inability on the opposition there for JB Hernandez. 2 starts, 2 wins, and JB did the riding there for Bell Racing and Donato Sorden. Slow-mo here. Umukusa si kabayo, titago niya yung pruweba eh. Never really raised a sweat here, Isabel.
Hindi, kanina. Tingnan mo yung replay niya. Tingnan mo yung replay niya mamaya. Parang titago yung pre-boy ng ano ng tres eh. Just too good for them, Isabel. Pinipigil eh. Kita-kita talaga sana eh. Ay, laki na pala, ang laki pala ng computer ko. Let's have a look at the instant replay. It's going to come your way shortly as we take another look there at this brilliant filly, Isabel. Ano lakas sa Porton forecast? Up and running. Tingnan mo yun na, yan In na. a single line, my oh my. Yan na ba? Balbalas mo mandero. Sabi bilang bingalo. Bilang maunang na yung 4, di ba? Tapos with huwag mo pipigilan mo eh. Pipigil mo. Oh, yung pinipigil niya oh. They run towards the first turn and taking the lead away, Isabel. Isabel and JB Hernandez traveling sweetly. A length and a half make that two now in front of My Oh My. And Machine Toos is on the outside of them, about 5 back. Rapido, who is very slowly into stride. Isabel cruising along as they go towards that top turn. They've got about 750 to travel. Isabel under a tight hold, 2 in advance, Machine Toos, and then My Oh My. Rapido is actually starting to tack on at the back, and he's creeping a little bit closer, but Isabel is going 3/4 pace as they run towards the home turn. Isabel is in about ano masisira ang future ng kabayo ko sinabay niya? Boss, hindi naman sasabayan ng boss. Kumbaga, ang lakas ng gusto ng kabayo. Diba? In the straight, Isabel. Iba ba niya lalaruin yun? Ganun lang. Hindi ko lang alam ha, pero they're a mile in front of the rest as they run down the siguro may tama ka. Mali ako. Isabel. Pero kitang-kita talaga eh. Binipigil eh. Gustong-gusto naman akbo ng kabayo eh. Hasn't really Ba't mapipigilan eh? 1-4 lang yan. He's down by Hernandez. Isabel by 5. Machine 2 second. A mile back, Rapido. Hindi naman yan sinabay boss eh. Kumbaga, siya nga bandera eh. Kakampingani ng Dosyon 3. Kakampingani. O, di ba? For the 1400 splits of 12 and a fraction, 22 and a fraction, 23 and a fraction finish. Boss, hindi nga pinipilit, boss. Kung baga, bandera yung kabayo, siya nga yung nauna dun eh, tapos bilang pinipigil eh. Gawa ng diba? Magaling talaga yung kanyang amang si Julion Bell. Yes. At naalala natin yan kung anong ginawa sa ating mga karerahan. Hindi lang masyadong nagtagal because of some problems, physical problems that developed. Pero makita natin ngayon, napakagaling na stallion. Yes, and after 2 races, ating first set na winner take all, 2,096,000. 209. Diba? Dami pa niyan, 2 million pa. Take 5 naman, first set. Ay pa maubos dyan, sirs. Sir. Pick 5, bo. Di ba hindi nagalaw? 17,000 na lang, oh. Puro 4 talaga. Ito na. Panalo sa ating first 4 races. Sabi nga nila yung minsan tumataya. Sinubok lang yun, boss. Diba? Ah, okay. Opyan. Di ba? Talagang ang karera nga naman. Ang lakas ng dating eh. Nag-aaralan. Siya yung bumandera bigla eh. Sineswerte lang. Biglang nawala. Senyales. Pinitigil niya na. Yung tawag nga nila numero lang. Diba? Kasi sabi itong tatlong itlog na to. Tatanda, puro numero kung maglagay yan. So, siguro si Benji, isa na dun. Nakakasalubong mo kanina, plate number 444. Talaga? Pwede mo. Pwede na yun. Senyales. Senyales. But that was a good race. Palagi ibigay yan, 6-2. juvenile races Ay, yan. 4-2. Like I said, 2-year-olds. Very limited. Matalo na lang yung 30 pesos ko. Naman, ang pinakita naman. Okay na yun. Nag-donate na lang ako sa tumama. We'll have more 2-year-olds. Hindi nga, 4-2 nga ni. 4-3 nga ako nga ni. Kaya sabi ko, pag nagagalit ako, pinipigil ko nga ni. Diba? Pinipigil ko nga ni. Alam mo naman, 4-3 ako ron. So hopefully, we'll be able to have more. Wala nang ibang pupuntahan yan. Napakaganda. At again, very much supported. Nakita naman natin ang benta na ginawa. Halos 1 milyon, di ba, Coach? Alam ng bayang karerista yun. Alam nila yan. Talaga naman. Boss, pataya po ako, PN ko. Suportado at maayos. Again, malapit na rin tayo. Susunod na yung ating Presidential Gold Cup. Yan, maganda-gandang Premier race. Maganda ka. Himay-himayin mo yan, Boss Manny. Matagal-tagal tayo magkwekwentuhan. Pero tapusin muna natin itong ceremony Sorry. ng award dito sa
Sana ghost na lang. Kung ganyan pala, gano'n yung sila, ghost na lang, ghost. Nasa sila regado? Wala naman siyang PM ah. Niloloko tayo na ito na yan eh. Niregado eh. Ang papasutin ko na lang si Kantral. Si Kantral na papasutin ko si Kantral. Race 4. Wala pa. Tangin, sayang talaga yung ano yun, no? Sayang talaga yung putangin ng taya ko. Send mo na nga ni. Yan, dito ba't hindi maandar? Kay Lucky Lea. Yan na, ito na. Basero. Ito pa si Lea Clay, sasalita na pa si Lea Clay. Mag-iba yung tsura nila, oh. Lea Clay, oh. Iba na nga ni. Patak pa si Kantral. Thank you. Mukhang lost lang. Yung tsura na talagang, tapos sino pa, oh, tapos sino pa. Hindi, nanganak kasi yan eh, di ba nanganak? Nanganak kasi yan eh. Tapos sino pa sa kanya, talagang, ano pa, talagang, ano pa, sino-zoom in pa yung sa kanyang camera. Ang ganda ng trophy niya, oh.
Dapat kay Relly. Kiss! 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 Kiss ay nete kay Relly. Ano nangyari sa kabayo yung ano? Anong nangyari sa kabayo nila? Yung si ano, Lucky Leia. Meron silang ano, di ba? Kabayo. Buhay pa ba yung Lucky Leia yun? Napapalakas ako dito kay ano kay Boss Regalado napapalakas ako rito promise. Imbis na hindi ako manananaya, napapalakas pa ako. Deposit. Okay lang. May 20 pesos naman eh. May 20 pesos naman yan kay Boss Regalado. Para sa buhay niya. Tayo natin yung mga trip niya. Scan code. Tanong yun, saan daw kukubrahin yung ano? Yung class tanong yun. Na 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 na. Minsan to si JB Hernandez, minsan may pagka ano rin to si JB Hernandez eh. Pakinggan mo natin yung sinasabi nila. Yung mga 2-year-old. Kaya gigil na gigil siya eh. At ang pera po namin, galing po to sa flood control, no? At least mababalita namin to para sa bayang karista na mapaganda ang aming karera, no? Basta itong perang to na ginastos namin sa PJC para matapos na, galing sa flood control. Ganun dapat. Ganun dapat. Prize money. Unless, magdadagdag pa si chairman ng another 500. Baka pwedeng 2 million. Ano taya niya? Hindi taya siya eh. Race Paano number, wala kay ano? chairman yan? Race forecast, Para 5 lumakas sa ang karera 311. natin. 5 laban sa 311. Okay. 5 Sana, forecast. Sana, 5 lang laban sa 311. Isa dapat magkano? Oh, yung trophy Tig. every year, promise. Tig. Daniel 50 de la Cruz pesos. Trophy. Okay, for the So, juvenile 100 pesos yun. championship. Okay, 50 Maraming pesos. salamat po sa mga sponsors natin at ganun na rin po sa lahat po Okay. ng ating announcement. 5 laban Siyempre, sa 311. meron din po tayo pamibigay Okay? dito na red cell sa ating winning Tapos owner. dito, So, ibibigay po natin Kailangan ito. itong screenshot para meron siyang Ito po ating makita. red cell. Additional po ito na Okay? Para premium meron sa siyang ating makita. winning owners and connections. Hindi natin papalagpasin pa. Mr. Donato Sordan, bukod po sa inyo pong birthday lang po natin, may swerteng kaakibat po ang mga nagsa-celebrate ng birthday. We have won itong ating unang trofeo ngayong araw. And we have Bayabel mamaya po para sa ating Presidential Gold Cup. Ano po ang maibibigay niyo Tapos pong dito, update dito sa ating mga bayang karirista? Mega outstanding po si Isabel. Bayabel would be a very great contender for Presidential Gold Cup. Sana makuha namin itong panahon na to. Malaki chance namin. Maganda laban. How's Bayabel po? Kamusta po siya?
Dito, good shape. kaya niya, 25, 25 Medyo po matipid. kasi Kasi syempre kinakabahan po sila. Nararamdaman po kaya natin niya yung bayang karirista. At tatanungin natin ang is pulso ng ating po mga 11 aficionados na nandito. So laban abangan niyo po sa yan para sa 5-3. ating live feed Okay? mamaya. Magbabalik po kami. 25 pesos. Kampihan na Okay? para sa ating 11 laban 53rd sa Presidential 5-3. Gold Cup. Magbabalik po sa Lucky Lea. 11 laban sa 5-3. Off and running. Laban sa Broken a 5. single line. My oh my is going to take up the running, and very quickly on the back of pesos. my oh my is Isabel. And then tama. Machine Tooth and Rapido magkamali ako, has sir, dropped si out to the tail of 50 the pesos field yun, no? as they run towards the first Tapos, turn, and taking lead away na yan. Isabel and JB Hernandez travelling sweetly a length and a half. Make that 2 now in front of My Oh My, and Machine Tooth is on the outside of them, about 5 back Rapido, who is very slowly into stride. Isabel cruising along as they go towards that top turn. They've got about 750 to travel. Isabel under a tight hold, 2 in advance, Machine Tooth, and then My Oh My. Rapido is actually starting to tack on at the back, and he's creeping a little bit closer, but Isabel is going 3/4 pace as they run towards the home turn. Isabel is in about second gear at the moment, and 2 in advance of Machine Tooth. Then came My Oh My, and a long gap still back to Rapido. In the straight, Isabel 2 in advance of in second spot Machine Tooth. They're a mile in front of the rest as they run down to the 200 metres, and it's all Isabel. Isabel is just going to cruise home. Hasn't really hit top gear. In fact, eased down by Hernandez. Isabel by 5. Machine 2 second. A mile back Rapido. And My Oh My has ran last of all. Well, Isabel doing just what we expected. Lakas ng taya ni lakas ng taya ni General Manda. 'Di ba? Ang kanang kamay ni ang kanang kamay ni Boss Benhur Abalos, no? Inaanak niya. Laki ng taya, laki. Gamit taya. Grabe talaga yung taya. Bakit lang yung taya niya, Taya niya, Talo pa sa kapital ito malamang. 1,440. All. 234. 145. 24. Ang hinayang, nagpingin pa sa akin, ang hinayang siya kay Masintaw. Diba? All. Laki ng taya. Grabe.
Ah. Grabe taya niyan, no? Kaway-kaway sa mga live ticket ng Pick 5. Boss, kakampihan kita kay Ghost, ha? Kakampihan din kita. Kasi ang ano ko dito, ang taya ko dito, Ladies and gentlemen, 5'7", to add grace and 5'7", harmony to this ang taya ko special dito, moment, no? we are Pero yung honored to times be 5 ko, serenaded naka by 5'7 the lang ako dito. Lamang PCS ang Ultra. ating 2025. Yan, ha? 2025 na 2025 Presidential Gold Cup ay walang iba kundi si Don Julio. Mga bata magingay. Huli ka na naman, DJ. Ano ba naman yan? Hindi mo. Pinindot ko pa. Ay, kakanta sila. Kakanta sila. Kakanta sila, boss. Blood control ay nanggaling sa taong bayan. Ang pera ng flood control na ginamit sa PJC. Kakanta sila.
ng mga putangin ng mga PCOs. Grabe, no? Mura pa eh, no? Diba? Galing eh, no? Kung ako yan, diba? Kung ako yan, diba kailangan mag-ganyan-ganyan pa sila, no? Ako, malagay ko lang ng beatbox yan. Control. Ganun dapat, diba? Beatbox ba eh, no? Di ba so ka ng beatbox ko eh? Yeah! Ganun dapat! Di ba? Hindi ko ano pinapanood nyo. Anyways, di ba? Tanong mo, madami yan, may congressman, governor, mayor, councilor. Pero ang pinaka dito, di ba si Bea Bell, di ba? Yung Bell Racing. Kasi po si Elmer De Leon, one of the ano yata yun, contractor yata yun, ng engineer yata, something. So siya yung pinaka, siyempre, may shareholder yan si Elmer De Leon eh, di ba? Kuyang, pa-shout out from KSA Boss Utoy Mendoza at Edgar Juros. Yan ha? Shout out kay Aris Bacolod, yan, ng KSA. Boss Utoy Mendoza at Edgar Juros. Pinababati ka ni Aris Bacolod. Mga bata magingay. Yan. Bumalik ko lang yung boses ko. Diba? Parang normal na ulit tayo. Diba? Kali may pakanta-kanta pa iyo. Talagang umulit pa ulit. Sorry. Yun lang ako lang mga boss ha. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. We will tread the sun existing and start living. Then it feels that always rising upwards, growing to make a better world. Make a better world. Heal the world. Make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you. Kung lalagyan ko lang ng beatbox yan, no? Yo, you're shorty. Ito na naman si John Ricky Sada. Ala ko okay na eh. Ala ko magiging ano na naman eh. Manghula-hula na naman to. Sabi niya, hula lang to. Ganito. Diba? Laki ng ano no? Laki ng... boses ko pala. Baguhin ko yung boses ko. Wait lang. Laki ng ano, no? Ang laki ng taya ni, ano, no? Ni General Manda, no? Sobrang laki nun. 144, ano? Talo kagad siya, no? Pag nalali di ate, pwede pa siya. Hindi, pero... Base sa aking ano, ha? Dutong Julio, patok. Pag nanalo yung tres na yan, out ako yung times ko. Pero pasok pa rin ako sa ano. Pasok pa rin ako sa... Pasok pa rin ako. Diba? Kaya nga tayo ng trifecta. Mura lang ang trifecta, $2 piso lang. Don Julio tayo dito. Jungkook. Trifecta yan, trifecta. Bea Bell, Don Julio, Jungkook. Kasama yan. Bea Bell, Jungkook, Modern Legacy, trifecta yan. Itong mahal. Tapos ako ni dos. And this is it, Bayang Karirista. Alam namin kanina pa ninyo hinihintay. At eto na, the moment has arrived and it's
Actually, ito para maipakita natin sa inyo ang ating mga entries. Basheru will start things here para sa ating parada. Pangatlo lang dito si ano eh. Pangatlo lang dito si Beyabel. Piling ko Beyabel, pangatlo lang dito. Pang third na si Beyabel dito, pang third lang. Ito, Anak siya ni Brigand. Dami maubos With a dito, mga boss. well-known speedster from the speed horse na si Flatter ng Amerika. Ito rin, isa pang anak ulit ni Brigand, si Stolen Ola. Stolen Ola with JM is Tingnan niyo yung Don Julio kung pawisan yung kabayo Tingnan niyo yung parada. This to be a very exciting race, especially para kay JM Estorque, Wednesday pa. Diba? Mga dali niya, Coach Leo. Tingnan natin if it still continues here. Okay. Ito na, ang pinag-uusapan ng marami Paborito din. ni Coach Leo. Bea Bell comes in with Jockey JV Hernandez ng Bell Racing Stable. Si Donnie Sodan is the trainer. Anak po naman ng speedster stallion na rin ng Amerika na si Linaw na kuha, no? Grabe. Kung maalala nyo, Coach, tumakbo si Hisadinaf, tinalo lang ng bahagya ni Shanghai Bobby noon sa Amerika. Kaya mabibilis din ang mga anak niya. Entry number 4 is right in Yes, front. that's right. Diversity, isn't it? Pati Dilemma is going to be the jockey for Diversity. Dewey Boulevard, a popular son of one of the better stallions, Hook and Ladder from the US of A. Ganda pahala, ano, Coach? Yes. Dewey Boulevard. Diversity. Hermes Guerra, nagmemayari. Don Julio is our fifth entry, number 5 actually. Yan. AP Asuncion is the rider. Para kay Isang paratingan ko, ano ko eh. 3, 4, 5, 7, 8. Guatemala. Yes, si Guatemala, naalala mo, Coach, one of the fast horse of June Sevilla noon. Was a good 2-year-old. Yan po naman ang kanyang anak na si Don Julio, who happens to inherit the speed of the dam. Ito, matindi rito. Numero 7, Jungkook at saka yung hinete nito. Coach, may sinasabi ka kanina, galing pa ng Australia? Yes. Galing ibang bansa yan Pawisan yung kabayo. Yes. Yeah, Galing ibang bansa yan. Is the exercise Kelvin. rider of Chris Waller, one of the Baka naman. Australian trainers. Ayan. Sinakyan niya. So ano kaya? Ganda ng kabayo, pawisan mo. Talagang inanda nila. Pa ng Pilipinas at sakyan mo si Jungkook, nakabase ka na sa Australia. There must be something. And that's what we're here to find out. Yes. Samantala, numero 11, coming in, AZ Does It. NC Lunar is the jockey para rito kay AZ Does It. 3VM Builders ownership. Peter Aguila is the trainer. Sir Manny, AZ Does It. Yep, anak po naman yan ni Eagle Scout na anak po naman ni Tapit, one of the great stallions in America. At Gaba Girl, I think one of the better mares na medyo blue hen type. So that's the horse you're seeing right now. Once again, ito nga po ang ating Philrocom PCS. Good luck mga boss May the best man win. Si delayed ka, sir. Tingnan nga natin kung delayed ka, Kung delayed din naman ako, delayed. Delayed daw ako, delayed daw tayo. Galing sa 4. Hindi naman. Hindi naman, sir. Pareho lang, Pareho lang. Hindi naman ako delayed. Ayun, Sir Manny. Ito yung sa YouTube, Yan sa YouTube nila, Ghost. Ayan, nakakatakot. Ghost. Ito, delayed pala to, no? Nasa ghost na sila, Sa YouTube, nasa ghost na sila, Delayed ang ano? Ganda ka, ano? Is the rider and the jockey. Delayed ang ano nito, Go. Dito tayo sa YouTube, Sa YouTube. Mukhang okay dito.
Ayan, Sarate! Sarate, ang pag-asa ng bayan. Pag-asa ng bayan, transform and diversity. Transform and diversity. Diba? Dito muna tayo sana sa YouTube. Dito muna tayo sa YouTube mga boss, no? Mga maganda rito eh. Thank you, Lord. Di nagkapag sa FB. Okay, dito tayo sa YouTube. And the 2025 Presidential Gold Cup belongs to... Lapan DJ na ba? Belongs to Don Julio. Yan, mga bata. Grabe na kaya sa inyo. Sabi sa'yo, delayed eh. Diba? $5.5G dito sa USA, UAE. Ano yung sabihin nun? Ano yung 5.5G? 5G lang sa internet. Lucky Leo, iba yung Lucky Leo. I-interview pa yata yung yung interview niya. Taya kayo, quartet mga boss. Bigyan ko kayo ng pang quartet. Paste nyo 5, tapos daban sa 3, 7, 8, 10. Tapos 3, 7, 8, 10, 3, 7, 8, 10, 3, 7, 8, 10. Yun lang. Okay Poste 5, laban sa 3, 7, 8, 10. Diyado ka dyan, ghost, one time lang. Talaga ba? Yun lang. Wala na pala si Ghost. Pero, hindi mo siguro tatakbo nila ng ganyan-ganyan yan. Diba? Ladies and gentlemen, the Presidential Gold Cup from Article 7, Section 13 is a private communication that corresponds sa lawful order of the court on way to sky by law goes to Don Julio. Kaya mga mapapingay. Ganun dapat. Diba? Pero serdyado ka dyan, boss. Diba? Yun lang. Wala ko niyan. Stolen Ola. Ghost noong November 1. Tinayayan. Baka may panaan pa yan. Diado nga Don Julio. Oo, pangatlo, diado. Azure Channel. Tingnan natin yung channel nito ni Azure Channel. Go to channel. Activity. Oh! Nagka-ano rin pala to. Nagbablog rin pala to ng mga ang mga ng karera.
Kaso, 4 lang ang video niya. 1 year ago pa. Tapos walang views. Azur Channel. 2019 pa siya, nag-member, no? Ito lang ang subscriber niya. Anyways, good luck sa iyo, boss, sa channel mo. Okay, abot. Mga bata, mag-ingay. Yuhun! Ay, nang drone naman, para sila nasa para sila nasa beach lang, oh. Para sa ang tag na to, sa Ross Boulevard, yan, oh. Yung may nagsiswimming. Ganyan yung mga tsura doon, di ba? Parang basiro, baka makasilat pa. Naku po, out kami dyan. Sining chicks na yung pakuyat na yun, no? Wala kay team. Belong to Bea Bell. Hindi basta ako, the 2025, di ba? 2025 belongs to Henry number. May sinasabi siya na sila Kilea. Kanino po kayo para dito sa ating Presidential Gold Cup? Ako kay Bea Bell. Ay, favorite na horse ko yun. Tsaka favorite jockey ko si JB. Okay, so good luck po sa inyo. Bayang karinisan. Imagine ninyo. Dapat ang winner take all magiging 11,316,000 yung butal. Kasi 8 million plus 3.316 dapat. Pero asan yung winner take all? Pakita nyo ang spread ng winner take all, please. Direct. Pakita nyo nga direct ang spread ng winner take all. Pwede yan, si Patty. Diyan yan. Yan! Don Julio, tapusin! Tapusin! 478. Sige, samahan kita dyan. 478 mo. Siya na yun, di ba? Si Jungkook, tapos Transform, tsaka si Ghost, no? Jude Bautista. Samahan kita. Ito na, tatakbo na. Ay, hindi pa natanggal yung mga numbers eh. Pag wala yung spread. Ay, tama yan. Tama yun. 11,600,000 plus eh. Kasi dapat 11,300,000. So, kumita na sila, nag-overlay lang sila ng konti. Ay, hindi sila nag-overlay pala. Certainly out of luck last start. He overreached in the run and struck his near 4 foot.
Lakas ng bayang karalista, para imagine mo, para mag-11 million yan. Excuses for him. Kahit mag-double carry over natin, di ba? Hindi naabot ng 11 million. Nag-double carry over na. Basharoo standing up well toward the inside. The grey Don Julio to be ridden by. Yan, good luck mga boss. Ito na, this is it. This is it. Rider, I should say, John Alvin Gousset. Basharoo, Mark Alvarez doing the riding for Ruben S. Tupaz and Rancho Santa Rosa. Now, War Cannon in the identical colours to Basharoo. He jumps from gate 6, Diversity from gate 4, and 4A Transform was going to jump from gate 9. Line looking good. The Presidential Gold Cup for 2025. We're looking ahead at 2 minutes of excitement, 2 minutes of action. As the 12 comes up, La Trape, the rider of Don Julio, AP Asuncion, not happy with things. The crowd roars. They're about set to go. Basharoo the inside. Standing well, Istilanola alongside of Basharoo. Jungkook out in gate 7. Fractious La Trape. Now the rider's out of the saddle in gate 9, and that's Transform. Jeff Zarate. Now he's back on top of Transform. Just about set. Stand by. Line looks good, off and running in the PGC. Bit of a scrimmage towards the inside. Istilanola got tight between Basharoo and Bayabel, who came out well. Diversity is surging forward in the early part, and here's the grey Don Julio striding forward towards the lead with Diversity as they run to the judge the first time. It is Diversity and Don Julio. Don Julio will lead Diversity out of the straight. Bayabel to third, a bit deep. Then came War Cannon, the identical colours as Basharoo against the rail. Then came Istilanola, followed by Jungkook, who's in the latter half of the field and deep as they run out of the straight, followed then by very wide on the track. Then was La Trape, who gets a long way back. Now back near the tail of the field was Transform. Ghost is back at the tail of the field, and he's already spotting them about 15 lengths. They sail into the back and they're going at good speed. Don Julio cuts away with a big margin. He's 6 and 7 lengths in advance. In second spot, Basharoo. Running third on the outside, then Bayabel, and fourth, Diversity. Creeping closer then is War Cannon in the Rancho Santa Rosa colours, followed by, tucked away on the inside of him, is Easy Does It. Jungkook is starting to tack on as they run towards that top turn. Followed then by the Dual Legacy, Transform making ground the rail. La Trape, Ghost is a long way back. I think Easy Does It might be out of the race. He's starting to be eased down. Don Julio. Don Julio with a big lead as they come to the corner. He's away by 4 and 5. Easy Does It is up to second, so he wasn't the one that went amiss. Then Bayabel creeping closer, spots the lead of 5. Then Basharoo. Jungkook is back and wide, making steady ground, but under the whip, Modern Legacy and Transform. Don Julio leads them into the straight. Don Julio, he's wanting to go one better than last year, and he's got a good margin. Don Julio away by 5 and 6 lengths. In second place is Easy Does It, but it's all Don Julio. Don Julio racing away with the PGC, and down to the wide, Don Julio will beat Easy Does It for second. Close for third, maybe Ghost in a photo with Transform. Followed then by Bayabel, who weakened away Modern Legacy. Then Istilanola. Jungkook not today. Weakening away with Basharoo, who was one of the last to pull up. Let's see, there's a couple behind Basharoo. War Cannon, and I think Diversity has been last. There is one behind them. The one that went amiss in the early part was La Trape. Don Julio. He goes one better this year. And that's been a very deserved victory for the very consistent Don Julio. The winner, Don Julio, number 5, AP Asuncion. Writes his name into the record books here.
writes his name into history, winning the 53rd running of the Presidential Gold Cup. Don Julio away with a big margin here from Easy Does It. Transform made good ground throughout the run via the rail, dropping off. Ang galing mo, Kapoy! But have a look at Don Julio down to the wire. The trainer Jesse Buguse. Di ba? Now Jesse was a past winner, I think a multiple winner of the Presidential Gold Cup, and he wins it now as a trainer, riding for Mr. June Sevilla and Don Julio. What a win, what a race, and we take in the instant replay. Sinabi ko naman sa inyo nga ni. Brings Di Don ba? Julio back to scale. Sinabi ko na sa inyo nga ni. Five lang. Five lang nga ni. Oh, sinabi na ko naman sa inyo, di ba? The Presidential Gold Cup goes to Don Julio. Between Oh. Oh, boss regulado, good congratulations agad sa'yo at mga kanyan, 5-11. Diyato yan eh. Bakit ang diyato tapos diyato rin yung 11 mo? Diyato rin 11 mo. Ikaw na masaya, boss. Congratulations, siyempre magkakaroon ako pang ano yan, pang Jollibee dyan. Woo! Ang laki niyan, boss. 5-11-8. Diba? 5-11-8, ang laki niyan, boss. Magkakaya mo, diba? Ano, tayo mo, diba 50? 50 na tayo mo 50 eh. Oh, 5-11, laki na tayo, 50 pesos. O, di ba? Sabi ko sa'yo nga ni. Dapat na lang nilagay ko yung 11. Dapat nilagay ko yung ano, hindi ko nilagay yung 5-7, nilagay ko na lang yung 3. Sinundan lang kita para tatama sana ko ng trifecta, 2 piso. Di ba? Solo ko sa DD1 yan eh. Solo ko sa DD1 yun. Nagsend talaga ako ng pera, sabi ko naman Don Julio lang, patok. Diba? Don Julio lang, Beyabel, wala yan! Excuse me, ano sino yung uno? 5-1, sino yung uno? Sino yung uno sa palikod? Wala ako nun ah. Dream Girl, wala ako nun. Wala kami nun, Dream Girl. Diba nga ni? Sinabihan ko na kayo maaga pa lang. Diba? Don Julio, patok yan. Oh. Ayaw nyo, 5-7 na ako dyan sa ano ko? Sa taya ako, 5-7 lang ako dyan. Tama ba? Hindi yan. Yan na. Pakita ko sa yung ticket ko ah. Ito ba yun? Open natin. Hindi yan. Ito ba yun? Ito yata. Ayan no. 5-7 lang ako dyan, boss oh. Oh. Di ba? Oh. 2.5 tickets yan, boss. Oh. Diba? Solo nga ni. Naipit eh. Excuse me. Taya ko dyan, win. 5 lang. 5. Solo nga ni. Boss Francis Regulado. Congratulations sa'yo, boss. Pwede tayo mag-cash out ha. Anytime na gusto mo sabihin mo lang ha.
Mabilis tayo magkasat, boss. Hmm. Diyado ka niya, no? Pang-apat, ay pangatlo. I love you, Boss Francis Regulado. Congratulations. Laki niyan, forecast. 5'11", dihado yan, no? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Dihado, pang-apat sa pinakadihado. Napagbigay talaga si Uno. Boss, labas na yan, boss, sa ano pa lang, sa ano pa lang, sa loob pa lang, sinasabi nila, pati yung mga, tinanong ko yung mga hinete, di ba, siyempre, kahit ganito tayo, may mga kaibigan tayong hinete, tinanong ko, kaya maganda, mabuti si, Don Julio, tsaka si Juncook, yun lang, Bebel, kaya sa tinablo ko si Bebel, kaya ako 3-5 lang, gets mo? May gawa kang, mediatake ko Ray 6. Wala eh, wala pa. Mamaya na ba yun? Maaga pa eh. Ray 6 na ba yung ano? Di ba Ray 7 yun? Yung na-take calls? Ray 7 na. Oo nga no, Ray 6 na pala no. Magagawa nga ako mamaya, gawa ako. Solo tong si, Espolario, Escatral. Solo ko tong si, Callens. Tapos 3 lang ako sa uli. Medyo mahirap tong karerang to. Pero titignan ko lang sa bentahan muna. Sabay-sabay gani! Right, congratulations mga boss ha! Sa mga nanalo dyan mga boss. Yan, alam nyo na ha. Congratulations sa inyo kagad malala. Ay, sa PCSO. Dihado ka dyan, boss. Kaya tayo yung second winner take all. Second winner take all natin, mga boss. Pangis sa akin times ko. Alam mo na yung mananalo, tapos kukulitin mo pa, para lalaki pa. Lalaki pa yung taya mo, di ba? Mabilis ka sa basket. Oo, boss, mabilis. Sino panalo? Panalo ko si Catral. Tsaka si Callens lang. The rest, wala na. Para dalawa na. Kasi hindi ako bayad na magdalawa kay Yannick. Ay, magdalawa ako kay Midnight Bell. Nakakatakot niya si JBH. Nakakatakot ayoko solohin niyan si Midnight Bell. Nakakatakot yan. Tayang forecast 5-8. Baskel, pagdiga ng winner take all taya ako. Kursa, Baskel, pagdiga ng winner take all taya na ako kursunada. Kulang.
Winner take all. Wait lang, wala pa nga yung ano, hindi ko pa nga alam eh kung mabebenta tong ano eh. Mamaya na. Tataya rin ako eh. Wala ba akong gawa, boss? Atlas, wala pa. Ay, ba't ako mag-aksi? Mamaya na tayo mag-aksi. Hinto muna tayo. Diba? Legitify, wala ako niyan eh. Basta puro ko record ko, solo legit. Legitify, wala ako niyan eh. Wala ako niyan. Wala ako niyan, legitify mo. Malungkot yan. Pero alam ko meron ako sa ano niyan eh. Alam ko meron ako sa winner take all na namin yan eh. Check ko nga. Hindi gumanda ang ano, gumanda ang winner take all, di ba? Tumama din. Magkano forecast? Puta, 3,300, boss, o forecast. 3,300 ang forecast, boss. Boss regalado. Boss, puta, baka naman. Boss, baka naman. Boss regalado. Tanga na, 400, carry over lang si Super 6, oh. 407,000 na, oh. Akala ko ba sa lista nyo lalagay yan? Ang sarap nito, grabe. Magkano forecast? 300 plus, oh, boss, oh. 300 plus, boss. Boss! Boss! Boss, ah, boss! Boss, 3,000 plus, boss. Kasa na tayo, boss. Boss regulado! PM mo na ako! Boss! Boss! Boss regulado! PM mo ako! Baka naman! Ayan na, bad trip. Wait lang ah. Yung ano ko, yung Alexa, lights on. Okay. Oh my goodness, wait lang ah. Naglolo ko to ako eh.
Talagang inaasahan ko kasi yung barrel ng kabayo ko, talagang ang galing ng presyo, saka imported ng tinalo. Kaya itong Gold Cup nito, pinaganda ko ng 2 weeks to para mainsayo ko lang siya araw-araw. Thank you so much, and JB Guse. Now, being a jockey na laging sumasagay sa ating mga Presidential Gold Cup runners, ngayon tumatanggap ka naman ng winning trophy bilang trainer naman, at ngayon Presidential Gold Cup winner ang iyong kabayo. Anything that you would like to extend sa lahat mo ng iyong supporters? Thank you sa lahat ng mga nandito ngayon, sumusuporta sa horse racing, at sobrang flattering na nandito, maraming sumuporta. And syempre, thank you rin po sa PJC, sa Pilracom, sa PCSO, at sa lahat ng nag-organize na itong karera na to. Thank you very, very much. At sa lahat, sana wag po kayo magsawa na sumuporta. Yan lang. Maraming salamat. Thank you so much. And there you have it, Payang Karirisa. Natapos na po ating Presidential Gold Cup. Now let's move forward sa ating race number 6. Second set na ating winner take all. Congratulations. At wag po mawala ng pag-asa. Tayana, dumiskarte, bawi tayo next race. Off and running in the PGC. Bit of a scrimmage towards the inside. Estelanola got tight between Basharoo and Bayabel, who came out well. Diversity is surging forward in the early part, and here's the grey Don Julio striding forward towards the lead with Diversity as they run to the judge the first time. It is Diversity and Don Julio. Don Julio will lead Diversity out of the straight. Bayabel to third, a bit deep. Then came War Cannon, the identical colours as Basharoo against the rail. Then came Estelanola, followed by Jungkook, who's in the latter half of the field and deep as they run out of the straight. Followed
followed then by very wide on the track. Then was La Trappe, who gets a long way back. Now back near the tail of the field was Transform. Ghost is back at the tail of the field, and he's already spotting them about 15 lengths. They sail into the back and they're going at good speed. Don Julio cuts away with a big margin. He's 6 and 7 lengths in advance. In second spot, Basharoo. Running third on the outside, then Bayabel, and fourth, Diversity. Creeping closer then is War Cannon in the Rancho Santa Rosa colours, followed by, tucked away on the inside of him, is Easy Does It. Jungkook is starting to tack on as they run towards that top turn, followed then by Modern Legacy, Transform making ground the rail. La Trappe, Ghost is a long way back. I think Easy Does It might be out of the race. He's starting to be eased down. Don Julio with a big lead as they come to the corner. He's away by 4 and 5. Easy Does It is up to second, so he wasn't the one that went amiss. Then Bayabel creeping closer, spots the lead of 5. Then Basharoo, Jungkook is back and wide, making steady ground, but under the whip, Modern Legacy and Transform. Don Julio leads them into the straight. Don Julio, he's wanting to go one better than last year, and he's got a good margin. Don Julio away by 5 and 6 lengths. In second place is Easy Does It, but it's all Don Julio. Don Julio racing away with the PGC, and down to the wide, Don Julio will beat Easy Does It for second. Close for third, maybe Ghost in a photo with Transform, followed then by Bayabel, who weakened away Modern Legacy. Dito naman tayo sa ating susunod na karera, race number 6 by ang karerista. Okay, well, hingang malalim at siyempre tuloy-tuloy pa rin ang action natin. Balik tayo sa ating mga Field Tobo races. Ito naman na tinatawag natin Field Tobo Esguerra Farms and Studs Incorporated Trophy Race. As we take a look at our entries, simulan natin sa pagpasok ng ating unang kabayo on your screens. This is number 7, Candy and Wine. J.A. Pastoral is the jockey. Vino Rosso out of Somerset from the US of A. Vino Rosso being one of the more winningest sire currently in the United States. Yan ang kanilang bread and butter stallion kung tawagin niya. Looking at our next entry para dito sa ating race number 6. This is number 8, Legitify. Sakay, of course, jockey O.P. Cortez. Well, owned by Anton Lagdameo from the Florendo clan. Justify ang ama ng kabayong ito out of a mare by a European. Galileo is the sire of the dam of this horse. Alam naman natin ang mga Justify, how they're doing. They're all bred on speed. And this horse has won, I think, 3 consecutive times. So expect a lot of action up front for this horse. How about our entry number 3, Daily Burn. J.A. Guse. Sasakay dito kay Daily Burn. American Pharaoh. Sino ba naman ang makakalimot sa kampyong kabayang yan? Out of Streaking Comet, napalahi po naman ang Guri Park. Ang Guri Park ay pag-aari po naman ni Ambassador Eduardo Danding Cojuangco. Entry number 6 is Resonant. JT Public is the jockey rito, Sir Manny. Okay, Practical Joke, one of the more useful sires. Also in the US of A. This horse, we have not seen anything that he has done yet, but he may pull a surprise coming out of a very, very good pedigree and racing experience abroad. Resonant. Hopefully magpakita siya ngayon sa klase ng karera, but with the distance, I think it's pretty good. Perfect Delight is our entry number 4. Pati Dilemma is going to be riding Perfect Delight in this race. One of the 4 American Pharaohs that was imported 3 years ago from Australia. Talaga po namang nagpakita ang 3 sa 4 na mga American Pharaohs na nabili noon doon, and this is one of them.
Once again, Phil Thomas, Gala Farms and Studs Incorporated Trophy Race. Sa ating race number 6. Let's wait the entry of other entries. Ito si Vino Barbarino, numero 5, with JT Zarate as the jockey. Another Vino Rosso runner out of Sweet Temper, coming also from the US of A. At sabi ko nga sa iyo, ang mga Vino Rosso happen to be very useful bread and butter stallions in the US. Dream Girl, ang numero 1. A.R. Villegas is the jockey for Dream Girl. Yes, by Motown, a very popular sire na alam naman natin na pinaghugutan ng isang magaling na kabayo, si Morley, if you remember, is also by Motown. Motown is a sire by Uncle Mo, one of the more popular sires in the US. Mga speed sires din yan, so magkakasubukan lahat sa distansyang 1,400 meters today. By the way, while we're here, maybe, Coach, we can tell everyone na nag-oobserba sa ating mga pakarera. As of race 5, total sales, revenue sales is 30,215,730. Yes. So ayan, medyo tumataginti. Race 5 pa lang, 30,215,730. So, mukhang nakatutok ang lahat. Hopefully, swertihin din lahat kayo at live pa hanggang race 6 mamaya. Numero 2 is Route Runner with AP Asuncion as the rider and the jockey. Right, by Gun Runner out of Pure Clan. A very good pedigreed mare. Pure Clan has produced a lot of good yearlings, most notably last September, na medyo matataas ang benta ng mga anak niya. Of course, Gun Runner is one of the leading sires right now and has been in contention this year for a good 2-year-old that we can see that will run the Kentucky Derby. So ayan, Gun Runner po. Sundan po natin ang kabayang yan. Gun Runner. Nung araw, meron kayong gunslinger. Yes, yes. Oo. Napakaganda. Kasi nung panahon na yun, yan si Gunslinger ay anak ng istalyong Home Guard. Home guard. Parang ikaw, Coach Leo, stay at home. Yan, di ba? Yan ang mga pagpapangalan ng kabayo noon. And then, of late, itong Gun Runner naman is currently owned by Don Alberto Corporation, isang South American na binili nila ang racing operations at breeding operations ng Three Chimneys Farm. And they're very successful sapagkat nasa kanila si Gun Runner ngayon at mga anak ni Gun Runner. Kumbaga, naging factory, di ba? Of proven horses, of horses that were being bought at very, very high prices in the auction market. Three Chimneys is an old Kentucky. Kentucky breeding farm. And yan, sa kaswertehan nila, yan ngayon ang kanilang, kumbaga, poste, si Gun Runner nila. Marami pa silang mga kabayo na magkakasama, pero of late, they have a good horse, si Paladin. If you read, this new horse has just won a race last weekend and is favored to dominate the Kentucky Derby for next year. Yes. Pero alam mo naman ang Kentucky Derby, ang daming sikreto. Ayan na po, ang benta natin. 30,215,730. Yan, at 5 karera pa lang yan. Oo, 5 pa lang. And talagang napakalaking bagay na meron tayong well-marketed races. Tama. Pagka meron tayong suporta sa mga ahensya ng gobyerno at mga sponsors natin na nakikinabang naman talaga sa industriya ng karera, sinusuportahan yan ng
betting public natin. And the way it's being built up by the racing clubs in preparation for the actual day of racing, talagang yung excitement ng bayang karerista, talagang may countdown pa, o ilang araw na lang, Gold Cup na. and Malaking everything. bagay din na meron tayong bagong pasilidad tulad ng Philippine Jockey Club that has suddenly given an impetus to the industry. Talagang na-excite, talaga namang bumuti at good timing, ika nga, Yun. ang industriya natin. A shot in the arm na kinailangan natin years ago, no? Yes. So, especially after COVID. So, napakagandang tiyempo po yan. Sana, tuluyan nating makita ang pagyabong ng ating industriya. Okay. By the way, meron tayong special teaser dito. Sponsor dito ng Herma Farms, who just acquired a stallion. Talking about gun runner, Vino Rosso. Here's the sponsored new stallion of Herma Stud and Farm. Farm and Stud, rather.
And he goes in. Set to go. Race number 6. Thereof, Legidify, the quickest out of the gate. At the start of the gates to the outer path, then right behind in second is Perfect Delight. Saving Sam Brown down on the inside is Lady Bird. Vino Barbarino is the favorite, racing in fourth. Then down in fifth position is Candy and Wine. Next in line now, moving up is Resonant. Second last is Dream Girl, and treating the group is Road Runner. So down the backstretch run, Legidify will be a pace setter by half a length, being hassled now by Perfect Delight down on the inside. Lady Byrne is right behind third by a length. Then another gap by 3 runners. And that is Resonant racing on the outside now, taking the fourth spot in the middle portion. Vino Barbarino. Then taking the fifth spot now is Candy and Wine. Then a long way back to Dream Girl and Route Runner now fast approaching. And quarter of a mile to go. It is still Legidify. And moving up now on the outside is Lady Byrne grabbing the lead. Resonant joining them, and so was Candy and Wine now taking the fourth spot, and down the stretch they come. Legidify once again now fully extended, now running at the inner rail, then driving on the outside. Once again is Lady Bird. Resonant now threatening presence now on the outside. It's Resonant. Big one on the outside and wins the sixth race. Resonant wins the race and close for second among 3 runners. That is Candy and Wine, Legidify, and Vino Barbarino. What an exciting race here at race number 6. Wins the race, Resonant, in hands of John Allison Pabilik. Sired by Practical Joke out of Melodic. The stable of Big Boss James Anthony Robano. And conditioned by Ramon Nartea. That's Resonant coming from behind. And here's the slow-mo replay. Still ahead, Legidify in the middle portion. And here's a big bounding strides for number 6 horse, Resonant. And best effort for jockey John Allison Pabilik. It's a fought-hard victory for number 6 horse, Resonant. And it's going to be close for second for among 3 runners. And here's the finish line. Let's take a look. It's going to be 6. Okay, saving the second spot, Vino Barbarino. Then taking the third spot, Legidify. Then Candy and Wine at the inner rail, who's taking the fourth. Let's take a look in a bit for the instant replay.
Hello? Kanya pa ako salita, boss! Yes. Mic test. Kaya pa ako salita rito. Grabe, sinasira kasi yung ano ko, yung tag nito, yung microphone ko. Oh my goodness, sorry mga boss, no? Test mic, test mic. Grabe naman. Paano naman nangyari yun? Kaya pa ako salita, kala ko narinig nyo ako. Sabi ko, nagpapataya kasi ako kay kay boss sa Regalado. Narinig niyo na ako mga boss? Yan si Baby Pink Tumalo, yan. Di ba? John Ray, sorry Sinasabi ko na nagbabano, kaya nga sabi ko nakikita ko, pinapakita ko sa inyo Kaya pa ako salita mga boss? Oh my goodness mga boss, sorry mga boss. Kanina pa ako nagsasalita. Hindi pala ako naririnig. Ako pala yung may something. May taya pala akong no? May taya akong pick 5 na second pick 5. Alam ko may taya ako Sa race 4, 4 tapos 5-7 lang, tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ako dun. Tapos 2, 4, 7 ako ngayon. Tapos 4, 7. Tama ba? Race 4, 4, tapos 5, 7, tapos race 6. Tapos dito, 2, 3, 4, baka lang magdehado. Baka lang. Ano ako dyan? Baka lang magdehado. Ano ba yun? Ano ba yung race Race 9 ba yun? 4 to 8 lang. 4 to 8, no? Aabot pa kami kay Katral. Katral na lang. Ano race na ba? Ano ba kami dito? Sa winner take all. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 7. Wala lang akong Viva de Oro. Tapos yung pa yung mananalo, no? Yan yung nakakapikon dyan Ito ko saya namin mga boss, para sa inyo. Ay, wait lang. Pangit Wait lang mga boss, Boss, mga boss, sorry Yan, tapos solo kay Katral. Yan. Save natin yan.
again. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Tumama pa lang DD1. Ang DD1 ko, 300 pa binigay. DD1 ko. Eto, pakita ko sa inyo DD1 ko Solo yung 5. Solo yung sa Presidential Gold Cup ko, Don Julio. Sabihin niya naman, niloloko ko kayo Ayan Race 4, solo 4, Isabel. Tapos race 5, solo Don Julio. Tapos 2-6 lang ako. Ayan, Nagbigay pa ng 3,703. 73. Kasi yung 3,000 sa boss amount natin yan Diba? Nasa barato pa ako 700. Ang galing. Diba? Bariya lang yung tinamaan, pero 700 ang barato sa akin, diba? Paano pag tumama pa ito ng 1,000? Diba? Boss, regalado lang o sa kalam? Baka sinilis pa malaki dyan, Big Badi Oro, wala kami yan Ang dami na namin dyan, alos nakaul na kami dyan, wala na kami kay Nilis. Baka naman walang iba pa kami dyan. Test mic. Narinig niyo na ako mga boss? Pakinggan nyo na nga muna to. Ayan Yan. Numero 2, spaghetting pababa. Jackie O.P. Henson will be writing spaghetting pababa. Sired by the horse Barkley out of the dam Rock Shadow, bred by Benjamin C. Abalos Jr. Barkley, yung kanyang magaling na kabayo, na ang kapatid ay isang magaling na ganador din. I think that's from the family of his popular sire. Speed Dancer with Jockey PM Cabalejo, numero 3 natin. Tandaan nyo nakabusta kami, di ba? Si Bernie Pink versus Don Julio, natalo kami. Tapos bumanot ulit kami. Si Bernie Pink lang kami. Laban ulit kay hindi na lang si Bernie Pink, di ba? Natalo 0-0. Pustahan ko ulit kami, 10,000. Di ba? Alam mo naman yung boss ko malakas baligal yun And ayan, makikita na Boss Rinaldo, kumusta lakad mo? Naano yung kotse? Napagawa na yung kotse? Ingat ka lagi dyan sa UAE. Sunday races that we have dito sa Padre Garcia. Look at that. Numero 6 naman, Viva de Oro. And it's Dan Camandero, ang jockey for Viva de Oro. Tumahan ka. Yan po naman ay anak ni Bolt de Oro, isa pong anak ni Medalla de Oro. Speed Medalla de Oro in the US of A, owned by Nonoy Niles. Freedom Lover is at number 7, J.A. Guse. Ang tatakbo at dadalhin ito si Freedom Lover here in race 7. Yan po naman ay anak ni Modern Love mula kay Liberty Bond, isa po naman breeding ni Melaine Habla. At syempre, ang pagmamayari po niyan ay kay Maki Maceda na nasilayan nyo kanina. Coming in at number 4 is Azintado. J.M. Sorke, ang hinete and jockey for Azintado. Sire is Zap out of the dam Impressive Road. Zap, of course, is one of the AT&D lines standing at the farm of Royal Maverick Farms of Sandy Javier. Alam nila Yung Jumbotron, kitang-kita nila yung sarili nila Yes. Ibale, huwag kayong mag-alala. Mas marami pa yan sa susunod na pagbabalik natin. Mas maraming mailalagay na dyan sa ating Jumbotron. Well, I'd like to thank everyone that participated in making this project come into fruition today.
Presidential Gold Cup Day. Sa lahat ng mga nagtrabaho para maitayo yan, maraming salamat sa inyo. Yes. Yes, ang kalahok pa, ang tabay-bayang karerista. Pansamantala, habang wala pa yung kalahok natin, gusto ko nang magpasalamat sa aking Twin Towers. Thank you, Coach Sir Leo Manny, at for si joining Benji. us. It was really fun. And ayan, pati yung mga nanonood sa atin, talagang Yes. nag-enjoy ng gusto. At maraming salamat sa inyong dalawa. Marami pa kayong mahihikayat, tumaya ng mas marami para sa mga darating na araw dito sa PJC. Yes. Sir Manny, ang sa akin na marami akong natutunan sa Yun. iyo. Yun naman ang importante. Dapat yung natutunan mo tama. Yun lang. Palagay ko naman, maraming tama. Halos Yung lahat yan no? tama. O yung info about Yun eh. the horses and Let's everything. just remember that we do all this for fun. Yes. Diba? Yes, totoo Masaya naman. tayo na ginagawa natin. At kahit papano, nakakatulong sa mga pananaya ng ating mga parokyano. Thank you in advance na rin sa lahat ng mga bayang karerista natin na dumalo dito. Very excited sila. Super 6. Yan yung kanina, no? Yep. Race 9. Ang tabay-bayang karerista, isang kalahok pa. Oo. Yan. Cover eh. Kaya pala hindi makita ni Derek eh. Cover eh. Boss, kahit ano sabihin nyo dyan, boss, wala na ako dyan, wala na ako pakialam dyan, boss. Basta makawala lang yung kantral ko. Makawala lang si kantral, masaya na ako. Kasi halos nakaulo ko dyan eh, sa race na yan, race 7. Di ba? Halos na, siyempre, gusto ko diyado, si Masyo. Official seal. Ate? Ate? Oh, it's Pingin ko tubig, please. Ang ating couple entry. Okay po. Saan lang ka po? Ako na. Yun. Oh. There you go. Official seal. Coupled entry 4A. CL Advincula naman ang sasakay niyan. Yan makikita rin natin. California Chrome and Forgotten Lady for official seal. So I guess kompleto na yata tayo. Yes. Kompleto na bayang karerista ng mga kalahok para sa parada ng ating race number 7. Start ito ng second pick 6 all the way up to our final race. Bayang karerista, magbabalik po kami. Kay Damugat. Ano ba mo? Bakit ko ipapabas? Hindi na kami. Okay ba ito na yun? Akala sa kaibigan mo? Ano? Wala ko kaibigan mo! Sino ka? Para sila Damugat, please! Ang bihira, makinig ka. Bakit yung parang ng police? Bapo! Hindi naman po ako masamang tao eh! Magaling po ako! Apat na yung braso nito na nandun ko at may kapasos eh. Yeah. Magbago tayo ng boses, boss ha. Ay. Boss Regional, sige, PM ka lang, pataya, sige, PM ka lang, boss Regional. PM ko lang tayo mo. Ano ba yan? Thank you, Lord. Lester De Jesus, may utang ka sa akin nakaraan ha.
May utang ka sa akin na nakaraan. Baka si Avenue Shopper, pwede mo panalo yan, ha? Baka naman. Avenue Shopper, dihado ka dyan. Lester De Jesus. Pati nga extra double direct. Uy, Nobita, patingin naman ng extra double. Sige nga, Nobita. Patingin naman, puro double lang ang pinapakita mo eh. Ano ba naman to si Direk? Direk! Ha? Pambihira, magaling ka. Magaling ka. Pambihira. Ako si Master Pogi, kilala mo ako. Anak ko si Bidel. Huy. Ano ka mo? Anak mo si Bidel? Ako si Dabulag. Kakanta na lang ako. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Ang galing-galing ko, no? Ayan. Ganyan tayo. Back to normal tayo, no? Nababaliw na ako. Nag-PM ba siya, no? Nag-PM na ba si Boss Region Tal? Baka nag-PM na. Mga pataya. Forecast. 4-1 laban sa 2-7. 1-6. Tig 25 yan? Tig 25. Kaya lang Forecast. 4 laban sa 2 and 6. Ay, 1 and 6 pala. 1 and 6. Ina niyan. Tig 25. Okay. Tapos, Didi naman niya. Didi niya is Okay, 4 Bayan tsaka Carolista, 4. loading na po 4 tayo lang tsaka para 4. para sa Tsaka ating 4 race number katral. 7. 50 pesos. Daily Okay. double handle at Okay na. 509,000. Nataya na natin yung boss. Let's get it on, Bayan Carolista, with your choices. Yan. Okay. 530,000. Kung nataya ako rito, Daily double sa trifecta. Alemania, alok numero 3. May quartet pala. Tataya ako rito. Next race naman, Katral, numero Gusto ko si 4, Speed Dancer eh. Speed Dancer. Okay, we'll turn Tapos you over to Monument. our race caller. Tapos Go ahead, Harry. spaghetti bababa. Yan. Sama rin 4. Yan. Tapos all natin yan. Yan. 24 lang. Tapos nagyatin sa 3 piso. 36. Hindi. 4. 48 yan. Okay na 48. Yan. 3 tayo dyan. 3. 4 sila. 3 tayo. 4 sila eh. Eh di 3 tayo. Pabs Caballo. Baka mag-pabs yan eh. Gusto ko nga to si Freedom Lover. Baka pwede na yan eh. At the back, Freedom Lover with Viva de Oro. Sama ko tong sino. Sama ko na to. So Viva de Oro Yan. coming forward for Dan Caminero. 120. Sama ko na yan si sama ko na yan si Freedom Lover. Good luck mga boss. Let's go. Are already locked away, and Speed Dancer likewise. So that should just leave, I think, Freedom Lover out the back. And that's the way it is. Freedom Lover is about to come forward to make the line complete here for race 7. Good luck mga boss. Good luck, good luck. Monument inside for RC. Kaya boses lupin na lang. Nag-send na ako ng payment. Okay, thank you. Basta na lang resin ko. So he's made of true Sino kasi SpongeBob? Hindi ako si SpongeBob. Ako si Patrick. Hi! Hey, SpongeBob, what's your name? Oh, SpongeBob, your name is SpongeBob. Not quite ready, Monument, at the moment. Sige, wala ko. Wait lang. I'm SpongeBob, not the Mulog. I'm Patrick, not the Mulog. Oh, is your name is Reynaldo? Oh, nice name. Good luck mga boss. The great Speed Dancer with the nose right up on the gate there. But Monument is the one that's giving the problem here. I think he's got the head on the side.
Baka late na naman to eh. Off and Ayan na, running, hindi and naman he late. caught it just fairly. Monument coming out pretty quickly was Official Seal. Kasi freedom ladder ko. Yan! Freedom ladder! Kaya mo yan! Hindi na mga Fulgencio! Nakikita mo yung Fulgencio! Freedom ladder! Layo! Freedom ladder! Kaya mo yan! Hindi na pinipiralan din ni Fulgencio yan eh! Baka pinipiralan mo yan! After a bad getaway, Monument's at the tail of the Freedom ladder! field. Kaya mo yan! Freedom ladder! Huwag kang maiya! Getting Pababa the inside in the center. Speed Dancer 3 deep. The Ay, huwag mo other great pigilan mo Freedom eh. Lover. About Freedom 4 ladder! Balikan mo sila! Balikan mo sila! Freedom ladder! Another 4 back to the identical colours, and that's Azantado. Then came Hindi na rin Freedom ladder! Balikan mo! Viva de Oro sees Yan! them all at the tail of the Balikan mo field, Freedom and he's ladder! about 10 lengths off. Walang chance yung They're dalawa! at the top turn, about Paano? 800 metres out. And up front, still spaghetti. Hindi na pala dito, Fulgencio! Baka paano mo, Diego Gusi? Speed Dancer, though, Diyan ka dyan, Fulgencio! pumped up Freedom Lover about Diyan 4 ka back dyan! then to Official Hindi na pala Seal, dito, Fulgencio! headed Baka by Diego Gusi yan! headed by, I should Baka say, dyan, Alvin yan! Azantado, Viva de Oro, Dyan, Alvin and yan! Sige, Monument Freedom around the ladder! bend for home. This line Layo! of 3. Forgetting Papa Bar on the inside. Layo, Speed Alvin! Dance to the centre. Quattro yung yata talaga, o silalim mo sa banyo. Official Seal making up steady ground by the rail. Still spaghetti Papa Bar clinging on. Speed Dancer took a narrow lead though. Speed Dancer starting to edge away. Speed Dancer races clear, and Speed Dancer down to the wire. Wins by a length and a half. Now second is close. Gee, it's Nice a three-way one. go. We've got Speed Dancer. Freedom Lover's the winner. Speed Freedom Dancer is in Lover. a three-way photo with Spaghetti Papa Bar and Official Seal. And then came Diado yun, mga Viva boss! de Oro a long way back with Monument. Ang dami namatay dun! So Freedom Lover. Di ba, Freedom? Hindi na kaya na Fulgencio yun eh! With the other Di ba? Speed Dancer over the final Baka stages. Freedom Lover yan! Freedom Lover took the lead. Oh, Speed di Dancer ba? dropping off. Spaghetti 7-3, Papa Bar was there 4-2. with Official Seal. Ano ba natingan? But Freedom Lover racing clear. And Kaya ko yan, Freedom ha? Lover will take the prize. This is a great go for second. We've got a three-way photo for second. Easy win to Freedom Lover. Ano natingan? 7? Now, as they hit the line, 7-3. Speed Dancer for second, and third Official Seal. 4-2. And Spaghetti Papa Bar is 7-3, 4-2. That's the way I see it. Kaya ba ko nun? 7-3, Let's 4-2? take in Pa-check the nga. instant replay of 7-3, race number 7, the 4-2. winner there. Number 7, Freedom Lover, John Alvin Goose. Kaya talaga, wala na naman ako. 7-3 lang ako, wala akong ano. Caught it just fairly monumental. Sana hindi pa makatlo yung ano, hindi pa makatlo yung 4. Animal talaga, tama ako ron, 120 kaya ako ron, no? Diado yun. Kaya ako yun, no? Teka lang, pakita ko sa inyo mga boss. Back then, to Azantado, who's back near the tail of the Ayan, no? field with Viva de Oro. Diado yan, oh, sayang, oh. Getaway Monuments at the tail of the Sabi field. ko na nga ba, 7 na yan eh. Spaghetti Papa Bar the Yan lang yung inside. tayo ko In dyan, the eh. center, Speed Dancer, 3 deep. The other grey, Freedom Lover. About Freedom 4 lengths Lover. back then to Official Seal. Another 4 back to the identical colours, and that's hindi yan. Azantado. Sorry. Then came Monument. And Viva de Oro sees Eh, no? them all at the tail of the field, and he's 7-3, about 10 oh. lengths off them. Sana hindi pumasok yung ano, hindi pumasok yung 4 sa ano. And up front still Sana dos Spaghetti yung nanalo. Papa Bar, trying to make Naibutan every pa. post a winner. Speed Dancer though gets alongside of him, pumped up Freedom Lover about 4 7-3, okay na yun, pero yung 4 sana, ano, pangapat. The rest are headed by, I should say, Sana yung nabutan ng ano, yung nabutan ng Azantado, uno, Viva de Oro, parating. and Monument around the bend for home. This line of 3, Spaghetti Yung sa Papa labas, Bar on yung sa the labas. inside, Speed Dance to the centre, and wide out on the track, Freedom Lover. Official Seal making up steady ground via the rail. Still Spaghetti Papa Bar clinging on. Speed meron Dancer pa took a dito narrow marating lead pa eh. though. Speed Dancer starting to edge away. Speed Dancer races clear, and Speed Dancer down Ay, to the yung ano, wire. yung kulay Wins yung ano, by a length and a half. yung ulo. Now second is close. Gee, it's a Ay, wala three-way talaga, go. hindi talaga eh. We've got Speed Dancer, Freedom Lover. Ang ina talaga, Speed hayop. Dancer is in the Unofficial winner dito sa ating race number 7. Reba, 1 minute 26. Tihado ka dyan, sabi ko sa iyo eh. Ayaw mo kay Fulgencio, dyan ka kay Julion Alvin Guse. Di ba? Nakarantaya namin nakaraan yan eh. Oh, di ba? May photo po tayo para Pero sa sayang naman. segundo pwesto. Sayang naman yung taya ako. At kung ready ka na Oo, direct, 7-3-4-2 talaga. Tang ina, bad winner trip. take all, down to 8,837. Second set naman ng winner take all, 109,000. Paano nga sana, Boss Rinaldo?
7324. Sana nga. Sana nga. Please, one time lang. 1,036. Sana nga 7324. Diado. Siguro Diado. Diado ka dyan. Pick 5, 3. Ano yung 723 naman? Wala siyang 723. 73. Yan yung second set. Daily doubles, inabot ng 715,000. Yan ang pairings para sa inyong mga kursonada sa race Grabe number naman. Ang Diado yan, no? Ang ano, pang-apat? Sa Diado. Sakaling 7-3, 121 kung sakaling Ang ganda ng mga forecast niya, no? 7-3, 121, 7-4, 98. XD naman, yan Slow mo ko. ang inyong Pwede naman. Baba clinging on. May slow mo pala tayo, no? Starting to age away. So, okay ni 7-3 Pero yung 2-4 sana eh. Inabutan pa ng ano, ayaw galawan, no? Nagpakumpiyansa siya sa 4 eh. Parang 7, ano lang eh, 7-3, 4-2 rin eh. Wala talaga. Ayun, inabutan pa ng ano, ng 4. Ayun, 7. Ay, bumaba pa. Ay, di, bumaba ba yung 2? Okay na 7-3 po si. Out ba ako? Sige, okay. Out na ako. Sige. Oh, 7-3. Lamang na lamang. Oh, 7-3. Yan, oh. Pero sana 2-4 na lang. 7-3, 2-4. Parang 2-4 eh. Parang 7-3, 2-4 eh. Naman yung ano. Naman naman interest doon, boss. Talo ako pag ano? Patalo ako pag ano pag 7-3-2-4. Ay pag 7-3-4-2. Talo ako pag 7-3-4-2, boss. sakaling 7-3-4-2 nga ako. 7-3 pag 7-3-4-2 talo ako. Pag 7-3-2-4 panalo ako. Wala akong 4 sa pangatlo. Nag-guess nyo? XD naman, yan ang inyong Pero feeling ko nabagsakan pa yun eh. Makikita naman yun eh. Parang binagsakan pa lang ano yun, dos eh. Di ba? Ganyan na nangyari na nakaraan eh. Nanalo yung nasa labas, kesa yung nasa loob. Nanalo yung nasa labas, kesa sa loob. May slow mo daw ba? Kung 7-3, tama ka na dyan. Yeah. Wala nga akong 4 sa pangatlo. Di ba? Oo, pigil sila mga sa labas. Totoo yan. Ayun na, slow mo replay. Okay, kalabas-labasan, the White Horse Freedom Lover. 7-3, okay ni 7-3, pero dos eh. Na. John Alvin Guse. Magkakaroon po tayo ng photo dito for second. Galing talaga ng ano. Ayun na. 7. Ayun o, 3. Okay na yung 3 eh. Okay yung 3. Dos din! Tama ba? Malakas loob lang. 7-3! 2-4 mo na lang! 10 piso lang ito ako. Yung dalawang piso lang. Ticket lang naman ako sa'yo na ako eh. Photo for second. Ano photo for second eh? 7-3 na nga yun. Photo for third dapat. Photo for third. Ano ba sasabihin yung photo for second? Dapat third. 7-3 na nga. Tingnan nyo naman oh. Ang linaw-linaw eh. Oh. Wait lang, post natin yan. Ang linaw-linaw naman. Niloloko nyo naman yung mga taong bayan eh oh. Kita-kita naman na ano. Ayan ah. Kita-kita naman na lamang na interest. Oh. 7-3. Ayan o, labang na yung dress eh. 7-3, o, 3, tapos 2. 2! Diba? Diba? Oh. Kitang-kita eh. Oh, taya ko yun mga boss. Yun na taya ako, 7-3-2-4. Diado yun.
Dapat photo for Madaling third makita. and fourth. Kasi automatic na ano, pag second dyan, Okay, kaulo lang yung ginagawa babalik nyo. po kami para sa official. Di yun eh. Antay ako ito, bang antay ako ha. Baka sabihin nyo naman eh. Ay, antay ako. Ayan o. 7-3, wala akong 4 sa ano. Diba? Sa pangatlo. Kaya gusto ko, kung 7-4 yun, tatama rin ako, diba? Dead meat. Yan, lamang sa labas, oo. Lamang sa labas. Diyan! Ang ganda na ang ganda na ng midang tackle namin. 'Di ba? Ito, balos nila si Catral tapos alos naka-all kami sa race number 8. 'Di ba? Diyan! Diba, kay Fulgencio nga eh. Gustong-gusto manalo eh. Hindi lang ako ni Fulgencio eh. Eh, Dan Alvin Gusi ngayon yan. Oh, paano nyo gagalawan yan, di ba? Tanggalin nyo ang puro mo second, nakakapikon yan eh. Photo for third. Yan, thank you answer ha. Thank you. 2 piso lang tayo ako, 2 piso lang. Di ba? Kahit may pera yung laman ng ano ko, passmate ko, ganyan ako manaya. Barya-barya lang eh, no? Oh, di ba? Barya-barya lang. 2 tickets. Diyan, di ba? Yan o, 54th win na ba yan? 54th win? 54th win ni Maceda. Yan ang gusto ko. 7-2 pa yan ang gusto ko. Sana magilak angal kayo. Pero baka dayain tayo, di ba? Alam nyo na. O, diba? Tumama nga. 72-4 nga. 1-3. Tumama 1-3. Whee! May panayaan na, sir. O, tumama ng 1-3. O, yan ha. Barya-barya lang tayo, sir. O, tumama ng 1-3. May ano na, meron na. Baga na, ayan o. Hindi yan. Ayan o, 3 quartet, 600 po. O, di ba? Tumama. O, tumama. 1-3. O, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Di ba? Ay, nako. Ah. Congrats sa atin. 8-8 na lang. Tapos, mananalo pa yung entry number 7 ko. Na si, mananalo pa. Pag nakalusot si Katral. Si Katral lang ang papalusutin ko. Katral na lang papalusutin. Let's go, Katral! Let's go, Katral! Katral lang papalusutin mga boss. Katral na lang papalusutin ko. Okay na ako. Walang talo yan, Katral. Diyan, no? Ang hirap na itong ang hirap ng race number 9 na yan. Halos naka-all kami dyan, ang hirap niyan.
Katral na lang, papalusutin. Katral na lang, papalusutin. One time lang, katral. Katral na lang. Pero, di ba yung mga sago, katral lang hinihintay. Pero gumawa akong pick 5. Gumawa, sira ulo ko eh. Alam mo naman tayo, sira ulo tayo, di ba? Gumawa ako pick 5, no? Ang pick 5 ko, ano lang tayo? Ang pick 5 ko, sinama ko si ano, sinama ko si lahat. Ano ako, 4, 5, 6, 7 ako. 4, 5, 6, 7 ako. Parang ano, malay mo, protection lang ako. Ang tawag doon, protection lang, di ba? Hindi nyo naman ako masisisi, mga boss eh. Hindi nyo ako masisisi. Ayan ha. 4, 5, 6, 7 ako. Di ba? Yan yung ano ko, yan yung taya ko. 4, 5, 6, 7. Oh, di ba? Kalaban ko na lang dyan, si Winner Parade. Saka si Spreewell. Oh, yan ang taya ko. Protection lang sa pick 5 ko. 'Di ba? Medyo pricey yung pick 5 ko eh. Kasi 384 yun eh. 384 yun, kaya protectionan ko lang. 'Di ba mga boss? Ito pakita ko sa inyo mga boss na para may idea kayo, no? Ito ako. Ayan. Ito yung sabi na take ko lang, papalusutin ko na lang. Papalusutin ko na lang dito si Cantral. Ayan. Pero dito sa big 5 ko, partingan na 4, 5, 6, 7. Yan. Para din yan eh. Di ba? Yan. Di ba sabi sa'yo, 4-7 lang ako, 5-7 lang ako, di ba? Don Julio. Wala akong Beyabel. Di ba? Ay, hindi tama ba? Race 4 as race 5. Tapos ito marami ako sa ano. Sa 1, 2, 3 laban ako. Sinama ko pa sila Dream Girl din, no? Di ba? Para walang kawala. Tapos, yan o. Di ba? 2, 3, 4, 7 ako dyan. Oh, di ba? Tapos 4, ano, wala akong uno, si Masyo. Dito 4, 1, 7 ako rin, no? Pero naman dito sa ano, sa kabila, sa ano ko, sa bakasan ko, meron ako 1, 2, 3, 4, 7 ako. 'Di ba? Wala lang akong 6. Tinabla ko lang yung 6 na si ano, si Niles. 'Di ba? Okay na. Okay ba kayo mga boss? Parada na ba? Oo nga no. Wait lang. Sorry. Sorry. Dito tayo sa ano, sa YouTube. Yan, dito tayo sa YouTube, sorry. Yan na. Hindi kasi kanina, nag-ano tayo eh, may dagdag pwede single. Single ako, race 9, marangal. Dihado yan, boss, marangal. Di ba? Dihado yan, marangal. Wala nga sa type sa Kitty yan, no? Alam mo talaga, ang tiyatayaan ko lang, pag yung mga ganitong stakes race, mga malila horsepower, yan, sila MM Gonzales, sila Lester De Jesus, yan. Diba? Dihado yan, boss. Sayang wala ako sa picture. Sino? Sino wala ka?
Taya tayo ng quartet. Taya tayo ng quartet. Quartet. Taya tayo ng quartet dito. Malungkot tong ano, mahirap tong pwede ba pala pick 5 dito, pick 5. Control tayo, taya tayo pick 5. Tapos taya tayo ng die will be done. Marangal. Tapos yung dihado ko na si Avenue Shopper. Sama natin yung nag-champion sa ano, si Apoy Asuncion. Di ba? Nag-champion sa kay ano, kay Don Julio, no? Mainit-init pa tong batang to eh. Apoy Asuncion tayo dyan. Tapos lightning bolt. Tapos dito, kalilaban nila Collins. Ano tayo dito? Sama natin si Fields Amor. Parang feeling ko meron na yun eh. Feeling ko meron na yan. Collins tayo, tapos Fields Amor lang. Tapos dito, Midnight Bell tayo, El Round T, tapos coming early. Ayoko talaga solohin tong si Midnight Bell, manalo na siya. Tapos dito, tatlo lang tayo dito, no? Giselle Stats, Carried Away, tsaka Guerrero Warriors. 180 lang yun. Solo tayo kay Collins, ayun, solo tayo. Diba? Solo tayo dyan. Sino pa ba pwede dito? Ito, si AB Serios, Nartea. Hindi to initin ni Rabano to eh. Amoy My Love. So, baka makagawa ng kalokohan yan. Sama natin yan, no? Tapos sama natin tong si Super Dancer. Masyadong mahal na. Wag na lang pala. Okay na siguro ito, no? Dito, 4 lang tayo sa pick 5. Tapos dito, die will be done Apollo, Avenue Shopper, Marangal, tsaka Lightning Bolt. Hindi natin kukuhain si guest of honor, tsaka si Pendant. Wala, malungkot yan. Tapos dito, pag nanalo yan, hindi talo tayo. Gano'n naman yan eh. Pag kinuha ko ba, magkano ba? 288. Sige, pwede na, 288 na lang. Kuhain ko na rin pala. Pero mas gusto ko niya si Sainag eh. Sainag. Pada Dilema. Palalo si Pada Dilema. Baka mag back to back, no? Yun na lang yung mga yan. Apoy Asuncion. Tapos yung mga back to back na lang. Diba? Yun na lang ang kukuhain natin. Huwag na lang si Pendant, si Sainag na Sainag. Kasi baka maging race caller nito. Si boss, tayo, Sainag. Sainag. Okay? So, tataya tayo mga boss. Ito yung ruta natin mga boss ha. Pakita ko lang sa inyo. Screenshot nyo mga boss ha. Screenshot nyo na mga boss. Para may idea kayo mga boss. Yan. Ito yung ruta namin na pick 5 mga boss. Taya ko. 288 lang mga boss. Solo 4. Tapos 25789. Sinama ko sa Sainag, no? Kasi baka si Harit Roy yung Tapos 56 lang ako. Laban ni baka manalo si Pabilik eh, di ba? Nanalo si sa restaurant eh. Baka ito, pwede na yan, di ba? Forecast ko rito. Taya muna tayo pag-forecast natin dito. Control tayo dito, tapos, quartet. Wait lang. Forecast tayo dito, tapos sa East Border Force. Pero sama natin itong si Winner Parade, no? At 5, 6, 7, 2. Hindi ko kukuha si Sprewell sa pangapat. Wala, hindi darating yan. Hindi titimbang yan, promise. Hindi titimbang yan. Maniwala kayo sa akin, hindi titimbang yan. Pag tumimbang yan, talo tayo. Ayan. 4-6 tayo yan, 4-6. Okay? Tayang 5 piso lang. Yan. 60 pesos lang yan. 4-6. Katral, tapos, pwede na to. Kaya dihado, no? $120. Masyadong malaki. Kapag 48 pesos lang. Yan lang, okay na yan. Yes, tonight will be the night that I wanna pour for you over again. I said it been inside.
Kaya tayo ng forecast nito, quartet ulit. Quartet tayo, naka-times tayo, 4. Tapos 6 lang. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no? Yan. Talagang mahal, 300 pesos. Magkano yung 24 pesos? 240. Pwede na yan, 240. Tapos, yan lang. 120. Okay na yan. Okay na mga boss ha. Katral tayo, katral. The fresh maker. Puro sweet yung dihado ko, circle. Hehe. Nag-kiss siya sa sabay kumanta ng song 4G. Tapos, naging amor my love niya after kumanta. Nice. Wala ko niyan. Pag nalala yung asong 4G mo, dihado yan, boss. Kaya ba yan ni The Kiss, boss, single ko? Wala ko niyan, The Kiss. Nakasolo nga kami sa winner take call namin yan, boss. Ito, ito yung winner take call namin, pakita ko sa'yo. Saan ba yun? Wait lang ha. Asa pick 6 mo, sir. Good luck sa'yo, good luck, good luck. Good luck sa inyo, good luck, good luck. Kasi nagbabasa kayo ng index, mga boss. Natandaan yung ginawa ko lang, eh. Diba? 14 tumakbo. Kaya nag-flaming June ako. Kasi dati yung pala magaling si Open Billing pala, diba? Pero kayang-kaya naman flaming June yung kahit wala si Open Billing, diba? Sumigunda yata si flaming June dun eh, diba? Swerte lang may couple entry, no? So, yun, sinulo ko rin si Modern Kong, no? Tumama kami ng winner rate ko, nagbigay pa yata ng 200 plus thousand, no? Diado yung si Lightning Bolt nun, tsaka diado yung si Modern Kong. Pang 5 yata, pang 4, diado. Diba? Thank you, Lord. Magkano yun, ano? Magkano na lang yun, ano? Ang dami pa pala. Pero magbabago yan pag yung race number 9. Magbabago yan. Hirap ng karerang yan. Hirap ng karerang yung promise. Kasi boss, nakatingin kayo sa ano, ito sa, tawag nito sa index, no? Hindi yung, puro kung anong trip nyo lang, no? So, abi nyo sa pero dihado ko yan, sir! Dihado ko to yan, sir. Baka naman, Lester De Jesus, yan lang yung mga sasakyan mo. Nakaraan, tinabla mo ako eh. Baka ngayon, ipanalo mo ako. Para si Fulgencio. Kahit sisinag lang, masaya na ako. Diba? Yun lang. Okay? Good luck sa inyo mga boss ha. Shoutout sa 77 viewers natin dyan mga boss. Thank you. Salamat na maraming thank you. Sinamahan nyo ako. Ayan. Pero si Boss Regalado eh. Tama ba? Si Boss Regalado, hindi pa makapag-cash out eh. Sorry sir ha. Baka siguro after ng karera.
Atral na lang mapalusutin. The night will be the night and on and over you, over again. Sing it and then I will be busy never all the day the most of you. In the fantasy the tide, impossible to hide. At the Let's 12th, go. was an easy winner back on the 30th of November, beating Frosty Raven. So, Die? Yes? What happened to you die? You die, of course. I didn't know that. so waiting for Spalarium. Last start second behind Paulie over the 1,000 metres. Stepping up to 1,400 metres tonight. Another runner for Claudio Angelis. And A.R. Villegas taking the ride tonight. So about to come forward, Spalarium. The Kiss in the similar colours to Spalarium. Good luck, mga boss. The Kiss with the Ayun, lime bro, cap, no? Spalarium with that orange cap. And they stand well. Scratching of Most Wonderful. Winter Parade stands well in gate 2. So stand by. They face up well. Off and running. And Spreewell away quickly off the inside. Taken on the early path though by Spalarium. In third spot, Cat Rail, and then Border Force. And racing very ungenerously is the Kiss, starting to lose ground very quickly as they run towards the back. And up front, and well back behind them also, Winter Parade was very slow and a stride. Up front it's Spreewell, and he's very keen on the bridle. 3 parts in advance of Spalarium. About 7 back, Cat Rail, and then Border Force. Winter Parade came next. And Uy, the ginagawa mo, Kiss Katral. racing very, very ungenerously Bulin mo na yan, at no? the tail of the field as they run towards that top turn. They've got 750 to travel. And Spreewell, he does it nicely up front, a length and a half in advance. In second spot, Spalarium. Cat Rail starting to creep a bit closer and travels into the race very well. Cat Rail, he looks the one to beat from here. And then came Border Force as they run towards the corner. Spreewell, he's about to be rounded up by Cat Rail. Under the pump then is Spalarium, and making some steady ground, Border Force. Winter Parade, best of the rest in the straight. Cat Rail moved up like Uy, the wala akong winner ulo at sa the ismo, sa 250. is. He took the Segundo lead mo sa away is. from Spreewell, who's just battling on, and away goes Uy, segundo mo sa is, uy. Cat Rail, 4 in advance, Spreewell. Border Force runs on Segunda sa fairly is. well with Winter Parade. The Kala ko Kisses matatalo pa yung ano eh. good ground late, but it's all Cat Rail down to Wala the akong wire, ulo wins eh. by 5. Second, Border Force. The Kiss made up ground late for third. Winter Parade. Ano Then si Segunda? Spreewell, he weakened badly, and Anong back numero at yun? the tail of the field and pulling up very quickly was Spalarium. Imasyo. Cat Rail, he really travelled into the race like the winner. Ayos ba yun? From about the 700 metre point, he had a lap Ayos ba si Samasyo? on Pabs Caballero. And Cat Rail has destroyed them here in the 8th of the night. Cat Rail, a mile too good, and he looked the winner a long way from home. Let's have a look at the slow-mo. And Cat Rail about to go on by of Spreewell, who stopped very quickly. These horses are running into a ferocious headwind as they come down the straight here. Diba? The Okay wind na. is absolutely whistling, Usap na. it's blowing an absolute gale outside. And Cat Rail, it didn't bother him, facing the breeze. Usap na, as he boss, usap darted na. away from Spreewell, who weakened away. Usap Border Force, na who get into second. The winner's won by a minute. Nice, thank you, thank you. Now second, we confirm this. Border Force, just in advance. Ah, papakita ko na yan, no? Papakita ko na. And Winter Parade. Papakita ko tayo namin ang winner take all namin, mga boss, ha? Papakita ko na, ha? Tayo namin winner take all. Replay for you. Ah, papakita ko na, ha?
Hintayin ang winner take all namin. Para sabihin nyo naman, masyado kaming ano eh. Off and running. And pretty well away quickly off the inside, taken on the early part though by Spalarium. In third spot, Cat Rail, and then Border Sa isden yung kulay and orange. racing very ungenerously as the Kiss starting to lose ground very quickly as they run towards the back. And up front, and well back behind them also. Pakita mo muna tayo namin mga boss. Up front it's Spreewell, and he's very keen on the bridle. 3 parts in advance Six of parating? Spalarium. About 7 back Cat saan? Rail, and then Border Force. Winner Sa double Parade mo? came next. And the Kiss racing very, Ano ba very na tayo parating? ungenerously Parating natin at the top baby. of the field as Diba? they run towards that top turn. They've got Anim ang parating ko, anim ang parating ko, anim. Spreewell, he does it nicely up front. Anim ang parating namin mga boss. Ito, pakita ko na yung mga pakita ko na. Cat Rail starting to creep a bit closer and travels into the race very well. Cat Rail, he looks the one to beat from here. And then came Border Force as they run towards the corner. Spreewell, he's about to be rounded up by Cat Rail. Under the pump then is Spalarium and making some steady ground. Border Force, Winner Parade. Gusto ko si Abin yung shopper. Cat Rail moved up like the winner at the 250. He took the lead away from Spreewell, who's just battling on, and away goes Cat Rail. Cat Rail 4 in advance, Spreewell. Border Force runs on fairly well with Winner Parade. The Kiss is starting to make good ground late, but it's all Cat Rail down. Bakasan ko to bakasan ko. Yan, bakasan ko. Second, Border Force. The Kiss made up ground late for third. Winner Parade. Then Spreewell, he weakened badly, and back at the tail of the field. Pito ang parating ko, pito. Pito parating ko, boss, pito. 24 sarado ang night na lampreba for the fourth. Ito parating ko, boss, oh. Yan ang parating namin, oh. 1, 2, 5, 7, 8, 9, 13. Yan ang parating namin, boss. Oh. With Jackie Parating namin yan, boss. Okay? Second set ng winner take all, 95,356 plus. Nag-7 pa talaga ako. Dapat 5-7 lang talaga ako kaya ni. Kay Don Julio eh. Most wonderful. Pick 6, 2,558. Pick 5, second set, winners na to. 2,649 plus. Yung 10 in pesos na investment na yun. Nakita na yun. Second winner take all, yung ano eh. wala, hindi magbabago dyan kay Cartral. Inabot ng 783. Hindi mo magbabago dyan kay Cartral. Maano yan eh. Ang pairings, pihit uli yung ano, second page. Llamado, 2, yan. 13. Okay. Forecast, 741,000. Yan, sa inyong extra doubles. Per set ng One time mo, one time. Ito na. Moment of truth, mga boss. Uy. Ayan, numero 4. Nagtanda ba big five mo? PM Cabalejo. Ang laki pala take 5 ko. Sabi na, sinolo ko na talaga yung 4. Magaling ba talaga yung 4 niyan? Nag 4, 5, 6, 7 pa ako. 11 pesos. Trifecta, 11 Takot gaming eh. Takot gaming. Anak lang tering talaga. 47 pesos. Daily Takot double, gaming kasing ginawa ko rin. 50 centavos. 147 pesos and 80 centavos Okay. for daily double plus Nanalo na tayo, guys. 4, So, 5, 6, 7, 3, nanalo yung 4. Tapos ito ngayon, papalusutin ko na lang ngayon. Again, congratulations. Sa big five ko mamaya, no?
PM Good luck sa atin, mga Ito, boss. meron pa extra double natin, 25 pesos. Sinolo ko na si Kalen, sinolo ko na rin si sinolo ko na rin si sa Eto na, paratingan na. Good job, good job. Let's go, Lester! And of course, this is the Okada Trophy race that we have Let's just go, witnessed. Lester! So that Let's means go, we're also gonna be Lester! handing out trophies Lester, baka naman, kaya mo yan. sa ating Kaya mo yan, awardee. Lester. Once again, yan na nga po ang ating One official time lang, results Lester. for 652. Lester, one time lang. Natin. Ay yan ang mga Kaya mo yan. dividendo and several Baka naman, ways Lester. that you have enjoyed this race, ang ating race number 8. And let's turn you over right now to Lucky Leia. Bayang Karirisa, malamig na malamig po ang simoy ng hangin dito sa Padre Garcia. Medyo malakas na po. So yung mga nasa sa mga OTV, I hope na samahan niyo po ng konting alak para uminit at gumanda pa rin po ang inyong pananaya. Tama ka na dyan, tama ka na dyan. Tama ka na dyan, dami mo nang alam. Dapat kaya itumba. Sir, ano parating mo? Sinabi ko na! Talaga alam mo wala akong go-getting talaga no? Ito parating ko, boss Pakita sa'yo parating ko. Yan. Ito parating namin, mga boss. Yan. Hindi yan. 288 yan eh. Ito parating namin, mga boss. Yan. 1, 2, 5, 7, 8, 9, 13. 1, 2, 5, 7, 8, 9, 13. 7 ang parating namin, mga boss. Saan hahantong ang tagpong ito? Di ba? Yes, tonight will be tonight when I was born for you. Get the celebrities. Sumisira pa social pa. Meron pa silang ano pa tawag doon? Ano ba tawag dyan? Meron pa silang projector ba yan? Or TV na malaki? Or billboard. Yan. Meron pa silang pa billboard. Diba?
Laki ng ruta ni Boss Popoy, 18,000, grabe. Hmm. Hmm. Grabe yung boss ko, laki ng ruta. Dami niyang dihado sa huli. Pakita ko sa inyo mga boss ha, baka para may idea kayo mga boss. Ito yung ruta niya oh. Laki oh. 18,432. Segundo llamado na 9 natin. Uy, ito na. Baka parada na. Kanina pa yung parada. Niloloko nyo lang kami ha. Wala pa rin talaga. Mas date yun. Dito tayo sa YouTube. Mas mabilis sa YouTube eh. Yan, parada na. Let's go. Villegas! Yan. Hindi ko kaya. Meron pa sa paano eh. Para tong sila eh. Sa Peter Pan. Sino ba yun? Sino ba yung ano na ano? Yung merong ano, yung merong anong palikpik sa liit, ano? Si Peter Pan? Teka lang ah. Tingnan natin. Ginagaya niya yata yun. Idol niya yata yun eh. Peter Pan cast. Yung long hair, sino ba yung pangalan nun? Hanapin natin yung mga boss. Makikita ko yun. Tanda ko yun eh. Tanda ko yung anong yun eh. Mm-mm-mm. Natin boss ha.
Yan, Sainag, Sainag. Sainag, pwede yan, Sainag. Sainag. Sainag, kaya mo yan, Sainag ha, Sainag. Pati. Tama ka kanina, Pati ha. Baka naman, ayan na. Marangalski. NJ Esteban. Let's go, NJ. Let's go, NJ. Marangal. Tapusin! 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 Yado ka dyan, Marangal! Ah. Hindi, mananalo dyan, 9 rin. Boss, John Ray. Boss ko yun eh. Siyempre, ba't ko pipiliin yung ano? Diba? Siyempre, doon kami sa tatama siya. Pareho kami tatama 9. Yun nga lang, ang laki ng punan niya. Diado rin naman yun eh. So, dapat pinapakita yung benta dyan. Diba? Diado ka dyan, boss. Baka naman. Hindi ko alam kung sino may arang Carmela's Lab eh. Tingnan natin sa ano. Tingnan natin sa indexo. Kasi ang index kasi, ano yun eh, legit eh. Sa indexo, yan. Indexo, Carmela's Lab. Si Shalchita? Tama ba? May ari si Shalchita? Eh no, Shalchita may ari. Ito. Diba? Yan na, okay na yan na, Shalchita. Natalo ko kayo ng 52,000. Daily pabili. Di ba yung tama lang sana kami? Di ba nanalo si I Love Mati? Di ba? Baka dito Pills Amor. Di ba? Baka mapanalo may Pills Amor. Okay na ako dyan. Okay na mas Collins eh. Di ba? Pero yung ball Pills Amor. Malungkot siya ang Orient Express na yan. Malungkot yan. Mahirap manalo yung Orient Express na yan. Ang kinano ko si Pills Amor. Dihado yan. Diba? Ang mabel na dyan, Collins Orient Express. Tsaka Carmela's Lab. Dihado yan si Pills Amor. Tiyatin sa mamaya, pambentahan. Uy, sino yun yung rapper? Si... Ako mga bigyan ng laro. Si Mike Cosa. Mike Cosa ba yan? Mike Cosa ba yan? Si Mike Cosa yung nakasombrero? Ayun yung kumakaway. Mike Cosa! Ikaw ba yan? Kumustahin natin ang mundo ng laro. Diba? Mike Cosa. O, diba? Ganda sa inyo mga boss, ha? Nakadalawa kay panalo kahapon, Estoy Jacob. Ngayon na ulit. So, wala ko niyan, boss. Pasong 4G. Pasong 4G, wala ako niyan. Diyado yun. Pero meron natin boss ko nun, di ba? Meron natin boss ko nun, Gis. 9, 8, ano siya eh? 8, 9, 10, 11, 13 yata. Kung di ako nagkakamali. Eto na oh. Tingnan mo yung bentahan dyan. Bumenta na ang lamang na ang 2. Segunda 5. Ay hindi, tama. Segunda ang 13. Tercera ang 1. 5, pang-4.
Panglima na ang ano. Gulo na. 4, 13, 2, 5, 3. Wala akong 3. Sino yung barayong? Diyado pala yung ano ko. Isisit na mga boss. One time lang. Manangal. Let's go. Diyado ka dyan. Manangal. One time lang. Marangal ko yung sainag. Sainag. Mas diyado sa sainag ba? Mas diyado sa sainag. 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 Banggitin mo lang maayos. Banggitin mo lang maayos. Harin Roy. O baka hindi si Harin Roy yung nito kasi may barayong eh. Ang hirap banggitin niya eh. Barayong. And we have sainag. Ang hirap banggitin yan. Barayong. Di ba? Good luck sa inyo mga boss ha. Basta parating namin. 6. Ay ano 7. 1, 2, 5, 7, 8, 9, 13. Yon. Yan ang parating namin mga boss. Good luck sa inyo mga boss no. Ayan ang parating namin mga boss. Ayan o. 1, 2, 5, 7, 8, 9, 13. Baka wala pa dyan. Ewan ko na lang. Kahit sino lang. Avenue Shopper lang. One time. Diyado ka dyan. Avenue Shopper. Wala sila yan. Ang daming wala yung Avenue Shopper. Diba? Puta 400 ang carry over niya ano. Super 6 so. Ang hirap tamayan yan. Wala sino. Baka mag-carry over ulit yan. Tingnan mo. Kalat-kalat yung benta. Ang hirap niyan. Siguro mga, kung gagawa ka ng Super 6 dito, mga mga puhunan mo, mga siguro 2.5. Tapos isang ticket lang. Ang hirap niyan. Diba? Ang hirap niyan mga boss. Ayun o. Carry over. Hindi pa bigyan nyo na sa kanila yan. O bigyan nyo na sa, sa PCSO. Mahirap yan, boss. Oh, sainag. Yan, gusto ko mga bata magingay. Yan, tabusin. Sainag. Ang tawag sainag tayo, tsaka marangalo, kaya Avenue Shopper. Dihado ka dyan. Lester, sa papansin ko, every event ka lang, sumasakay. Hindi ka sumasakay ng mga regular days. Laging event lang. Diba? Lester, baka naman Lester. Kaya mo yan. Diyado ka dyan. Pasok niya yan, uy, gabi na. One time. Marangal. O kaya si Sainag o kaya si Sete. Yun lang. Pag nanalo si Barayong upset chan out kami. Eh di GG na tong live, di ba?
Lakas ng benta ng ano. Uy! Ang tercero na tong si Marangal. Pang-apat na. Pang-apat na siya. Biyado ka dyan, English Esteban, Marangal. Naglaban-laban na ba yung mga yan? Tingnan nga lang sa ano. Well, laban-laban na yung mga yan eh. Tinalo na pala niya Song Porgy si Abby Shopper. Pero tinalo na naman ni Sinag si Song Porgy. Ayan, no? Tinalo niya, no? Ang layo. Pang-apat na ano. Marangal. Segundo si Abby Shopper dito, pwede. Tinalo na rin pala ni Sinag tong si Marangal. Marangal lang talaga yung ano ko. Kasi Sinag lang talaga yung ano ko, nahabol ko. Tinalo na pala nila yun. Hmm. Sino yung 5 sa race ano? Kami benta nun ah. Si Collins. 5 tapos si Ligunda yung ano. Sa isa ko dyan. Just you, let me, just me. Ayun, ang 9, mukhang lalabas 9 kasi pawisin yung kabayo eh.
Pangapat na limado yung baby natin, no? Sabihin ko kaya to, no? Sige, tatakbo sa bigyan, patayin ko, no? Patayin ko yung live ko. Ay, nako. Sabihin ng mga manonood ko. Mura ako ng mga to. Unsubscribe, unsubscribe. Makanta-kanta lang ito nakadilaw, nakaupo. Oh. Wala pa, ano ka naman eh. Huwag ka naman madaliin. Wala pa oh. Pare-pareho lang yun oh. Oh, namatay sila sa ano. Oh, wala pa oh. Niloloko mo naman ako boss eh. Kinakabahan ko sa'yo pag ikaw lang sasalita, naglargay eh. Takbo na, puro ka takbo na eh. Patapusin mo naman, pag-graduate mo naman kami one time. Lester de Jesus. Ano, pag nasipa ka nun, no? Sabog ang mukha mo, no? Pag nasipa ka ng kabayo. Yung mga halo lang, yung mga parang pitik-pitik lang. Nakita mo yung kabayong yun? Yung mapitikan ka lang ng gano'n. Iyak ka talaga. May couple entry ba tayo dito mga boss? Ay, yung uno. Hirap din ang trabaho ng mga to, no? Tayo, no? Dodos, nagreklamo pa tayo, no? Yung tipong, diba, hindi yung mga buhay nila, no? Ang hirap-hirap, yung naman, papasok ng ano, tas, diba? Tas barya-barya lang ang ano, yung pagsakay, yung pag-ensayo, 50 pesos lang. Totoo ba yun? 50 pesos lang. Good luck mga boss, let's go. Off and running, broken a great line after all that. Wide out on the track, Lightning Bolt was quickly into stride, but Marunal picks up the running as they settle into stride. Marunal from Guest of Honor, who kicks up underneath him, then back to third, Lightning Bolt. Booting up in the centre, the rail. Will be done, and he's got a lap to JT Pavlik. Back to fourth, then is Apollo, followed by length and a half back Lightning Bolt, Avenue Shopper, then came Go Getting. A long way back then is by a knee hand with Super Hawk and company as they run towards that top turn, 750 out.
Up front, it's Marangnal, taken on by Guest of Honor, who slips right through on the inside. Thy will be done. Favourite travelling like a winner. Sila at the sila moment. nagamo. Apollo came 7 mo, next, 9. then Lightning Balik ka mo, Bolt. 9. Avenue Shop. Kayo were a rin big naglaan break ng mga back to taya the namin dyan rest, eh. and they're headed by Yan, Marangal! Sinag and a song for G Marangal, kaya mo yan! Superhawk. Around the bend for home, a line of 5. The inside Guest of Honor has the rail. Darted through and took a narrow lead away from Guy Will Be Done. Marangal still not done with, and Lightning Bolt winding up in the centre of the track, and he raced up and took the lead. Lightning Bolt, Marangal trying to come with him, but Lightning Bolt kicked away. Lightning Bolt well clear, Marangal second spot, but Nahayop si Marangal, sayang oh. Marangal. Ay, natawag si Marangal, oh, hayop. Close up fourth on the outside, I think then was Apollo, or Thy Will Be Done over on the rail. Then came back behind them, Avenue Shopper, a long way back. Then Ayaw na maybe, hindi na balikan, hanip. Run and pulling up quickly. Nag, I think, was one of the last. Lightning Bolt put paid to them in a twinkling under Pabs Caballero, and he'll take the 9th of the night. Lightning Bolt, who was well fed. Meron tayo niyan, Pabs, pero ayun, Marangal oh. The best of Marangnal here. Lightning Bolt, Marangnal. Ayaw si paluin mo yun. Uli na, tapos na. I Will Be Done had a lovely run, your favourite, just couldn't. Ngayon ba ganun ka pa, paikot-ikot ka pa nalalaman. And he races away here on Lightning Bolt. Pabs Caballero down to the wire. Lightning Bolt beats Marangnal. Sayang. Third is going to be Pendant, and fourth, I thought, on the outside was. Oh, sure na sana, no? I've seen them across the line. But we'll wait for the judge to confirm that. Let's take the live or the instant replay in as we look at the winner of race 9, Lightning Bolt and Pabs Caballero. Sayang yan, oh. Off and running. Broke in a great line after all that. Wide out on the track, Lightning Bolt was quickly into stride, but Marangnal takes up the running as they settle into stride. Marangnal from Guest of Honor. Sila rin talaga eh. Underneath him, then back to Second take call ko ba? Ano ba second take call ko dyan? Putting up in the centre, Apollo in that yellow jacket and against the rail. Second take call ko. Meron ba ako nun? Will be done, and he's Meron pa, meron ako yan eh. horse JT Pavlik back Second to take fourth, call. then is Apollo. Pero meron niya ako. Tapos solo ngayon ng 5. Shopper, then came Go Getting a long way back. Then is by a knee hand with Superhawk and company as they run towards that top turn 750 out. Up front, it's Marangnal taken on by Guest of Honor, who slips right through on the inside. Thy Will Be Done. Favourite travelling like a winner at the moment. Apollo came next, then Lightning Bolt. Avenue Shopper, a big break back to the rest, and they're headed by Nag and a song for G. Sila naglaban o? 1, 2, 9. The inside Guest Tapos 13, yung mga kabayo ko. Tapos dumarating pa yung 7 ko yun o. Si Lester. And Lightning Bolt winding up in the center of the track, and he Sila naglaban o? the lead. Lightning Bolt, Marangnal trying to come with him. Charge ka na, Lester. Ano ba nang ginagawa mo dyan? Lightning Bolt well clear. Sila naglaban o. 1, 2, sila rin. Kung ano tayo namin sa winner take call, yun din yung ano. Sila rin ang dumating. No? Ayan no. 1, 2, 5, 7, 8, 9, 13. Naitalang preba, 1 minute 20.2 Grabe naman. for the 1300. Clips of 6.2. 120? Bakit? Ano bang karera yan? 113? Pompe ang hinete. 113 lang. Cabalejo. Catral and Lightning Bolt. Ruskin Principe. Yan. Sayang. 13,128 sa first set ng winner take all or 600 ilan? 64 664. Second set ng winner take all 16,404. Uy, 4 na million din yun, ha? Pick 6, 528. Ito, may kulay. Pick 5, 174,000. Siguro lamada pa yan.
Eh sabi na take all, kumusta naman yan? Daily doubles, sinabot ng 526,000. Segunda llamado, ayan ang pairings ninyo para sa race number 10. Daily double pairings, llamado numero 5. Forecast, 13 and 9. Tama ba? 13 and 9. 13-9. 236. Marangal. Sayang skin. Extra double pairings ninyo. Hindi tayo nagkatagpo. Okay. Babalik po kami para sa Kung 9, official. basag lahat sila oh. 9, 4,000 na lang oh. Grabe. Talo yung boss ko, no? Laki ng take all niya. Ngayon, no? 18,000. Si ano rin eh, si pangalan to? Si General Manda, laki rin ng take all niya eh. Laki rin ng take all niya, grabe. Take all niya 7,000. Ako, binurabara niya pa kanina yung ano yan. Sige, papakita rin naman pala yun sa akin. Kala ko hindi niya papakita. Ayan, no? 1-3. Diba? Kung nag-9, 361 na lang. Boundary sana kami, oh. O kaya 7, 118. Ang ina, yan lang inaasahan namin, oh. Ito yung kay, kay Manda. Laki na ruto, 7-6. Oh. General Manda. Diba? Alam mo, ito kabayo niya na si Top Billing tsaka Abalos, hindi niya sinusolo si Abalos. Wala rin tiwala eh, no? Kabayo niya na yan, ha? Kabayo niya na. Ako, susuluhin ko nga yun. Diba, sabi ko, susuluhin yung flaming June. Tapos yan, hindi niya sinusolo. Diba? Yan ang mga malulupit. Yan ang malulupit na idol. Mga kraken. Yung mga kraken yun. Diba? Yung mga idol. Oh, so ang winner take all, nagpaga ng 15,800 something. 15,800 something pa. Not bad, okay? Not bad. $15,000 pa, not bad. Puno na. Ngayon ako nga na yan, kung naginalo yung marangal, oh. So, bakasan ko, 10 lang kami rito. Oh. Plus, Natin, teka muna yung first wala eh. page. Nakakaya kasing kuwain pag 15,000 lang eh, no? Napabilis eh. Oo eh. Lightning, yan. Grabe, Super 6, oh. Eto ha. So, Sila rin talaga, oh. 13-9, 1, 2, 5, 4. 13-9-1. Mga kabayo ko lahat yun, di ba? 4 lang yung ano. ayun, 13, 9, 1, 2, 5, 4. Ang hirap naman kasing gawain nun. Yan, okay. So, yung mga dividend. Hindi mo alam kung sino mananalo. Eh, no, pero kung i-rumble mo yan, magkano yun, di ba? Naman sa trifecta, 1,428.40 naman sa quarter. Magkano yun kung rumble mo yung boss? Bilis yan. Ayan ha. Anyway, our congratulations to the connections of the winning horse Lightning Bolt, rider Jackie PM Caballeo, the owner Mr. Ruskin
Principe at ang trainer, Ino Ryan. Up next, race number 10, last daily double plus one, last extra double. Ayaw tumama talaga. Ayaw tumama, marangal. Nagmarangal yun. Magkano yung gross? Yung mga 11,600,000. Yan. 11,600,000 divided by ano pala times mo sa 0.648. So 759. Tapos mo i-divide mo sa 181 tickets. Tama 41,000 pa pag nanalo yung marangal. 41,000 pa pag nanalo yung marangal. Binalikan talaga eh. Boundary sana. Talo sa init si Barangal eh. Kung sino bang initi na sino mga initi ni Barangal. Kung si DRD Compean, maganda pa sana, no? Kaso pinupulo na si Esteban eh. Bakit kaya, no? O sobrang pinadiyado nila. May takot to sa ng batang to eh. Dapat, tapos DRD Ocampo na kay Sandy De Jesus eh. Diba mga boss? Yun ang may habol ko. Yun ang may habol ko, no? Bad naman. Bayang Karirista, kamusta po kayo? Nandito na po tayo sa ating final XT and Daily Double Plus 1 for race number 10. But let's balikan po natin ang ating race number 9 awarding our Philtobo Philippine Jockey Club Manila Horsepower Trophy Race. Joining us dito sa ating trophy awarding, walang iba po ang ating racing manager Mr. Moises Kundangan and Mr. Robert Francisco. Sir, baka pwede po natin hawakan ang idadag po natin na ibibigay sa ating winning connections. Ang ating pong winning connections sa race number 9. That's entry number 13, Lightning Bolt. Ito po ay nirendahan ni Pabs Cabalejo, pagmamayari ni Mr. Ruskin Principe at ang ating pong trainer Ino Ryan. On behalf of our Ruskin Principe, the owner, nandito po si Ino Ryan para i-receive po ang kanilang tropeo. Congratulations!
And silipin nga natin ang ating mga natitira pang karera. Race number 10, Phil Tobo, Philippine Jockey Club Magic Million Trophy Race. At sa ating race number 11, dyan, kabitan na natin, nakita natin sa pairings. Medyo outstanding po ulit yung ating entry number 3 with 1,650-meter distance para sa ating PCSO 3-year-old Championship Cup. Kabitan na po yan for race number 10. Magbabalik po kami. Okay, nod-nod lang tayo. Huwag na magsugal. Tama na yon. That's all, folks. Nod-nod lang tayo, mga boss. Diba? Off and running. Nod-nod na lang tayo. Wide out on the track, Lightning Bolt was quickly in a stride, but Maranga Bulok takes ko, up the galing, running diba? as they settle Wala in nga ako stride. niyan eh. Maranga Kasi kayo mga pera nyo eh. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung tatayaan nyo ba yan, mga boss eh. Rooting up in the Diba? center, Apollo and Hindi ko that talaga alam yellow kung jacket natayaan against yan. the rail. You know, favourites up to third now. Thy Will Be Done, and he's got a lap full of horse. JT Pavlik back to fourth. Then is Apollo, followed by length and a half back Lightning Bolt, Avenue Shopper. Then came Go Getting. A long way back then is By a Knee Hand with Super Ate, Hawk and 10 lang company kami. as they run towards that top turn. 750 out. Up front, it's Marungnal taken on by Guest of Honor, who Hindi sits na right masakit. on the 10 inside. lang kami. Thy Will Be Done. Favourite travelling like a winner at the moment. Apollo came Diba? next, then Lightning Bolt. Avenue Shopper, a big break back Parang to the double your rest, and money they're rin. headed by Di na masama. and a song for G Superhawk around the bend for home. A line of 5. The inside Guest of Honor has the rail, darted through and took a narrow lead away from Thy Will Be Done. Marungnal still not done with, and Lightning Bolt winding up in the centre of the track, and he raced up and took the lead. Lightning Bolt, Marungnal trying to come with him, but Lightning Bolt kicked away. Lightning Bolt well clear. Marungnal in second spot, but it's all Lightning Bolt. Marungnal. Third is going to be Pendant. Close up fourth on the outside, I think. That was Apollo. Ichikso. Ngayon, solo 5 tayo. Yan. Tayo muna tayo kay boss, ano? Race 10 forecast. Okay, race 10 forecast. Ano siya race 10 forecast? Race 10 forecast. Race 10 forecast. Race 10 forecast, okay? 4, 5, 5, 4. Take 50, okay. 4, 5, 5, 4. 4, 5, 5, 4. Yan. Take 50 pesos. 100 yun, okay? Tapos next. Ano ba yan? Wait lang, ha?
Tapos, kay sa taya niya, double 200. Race number 10, of Double. course, ang Magic Four. Millions Trophy Race. Taking a look, 4-1-3. ito sa ating lineup. 4 laban sa 1-3. The horses para sa ating 4 laban sa Magic 1-3. Millions Trophy Race. 4. Ipinakikilala. Double daw, double. Dito Double. na tayo sa una. Double. Tapos, Numero 4 laban uno sa coming in. By the way, maraming salamat sa lahat ng pumunta 4 rito. laban sa Sa 1-3. Padre Garcia. Bantay Wala ako sarado nito. with A.R. Villegas as the 5 ko dyan jockey. Vice Gov Sandy Javier. Wala ako ng ano, wala Richard akong- Tupas trains. Bantay sarado, coach. 7th placer Walang last Orient Express. November 30. Doon yan, sa karera nila hole in one, 1 minute Magkano? 27.6 for the 1400. Samantala, Wala ako numero yan. 2 naman. Manalo na siya. coming Good in. luck sa'yo, boss. Ito si Carmela's Love. So, ayan ba si Kelvin Abobo pa rin? Yes, Jockey, oo. no? From Australia. Jose Antonio Zialcita is the owner of Carmela's Love. 7th placer Meron naman ba tayong si quartet? Carmelo's Love last November 20. Wala yatang Doon quartet sa to. kabila, Trifecta naurasan lang, ng wala 1 nga. minute 26.6 Trifecta, for the quattro. 1400. Ay, 5. Sa Numero is 4 is Orient Express. PM Cabalejo 2. is the Tapos, jockey here. Cesar Daniel Yan. Castro. Hindi darating tong Owner, Orient Ernesto Express eh. Rojas Feeling ko lang ha. is the Hindi darating trainer. yan. Nawala ka sa For akin. yourselves, then, ang breed ng ating mga kabayo na yan. Galing sa panalo, Orient Express Trifecta. last November 30. Callens. Ayan, M.A. Alvarez is the jockey. Dalawang piso na naman trifecta eh. Kunanan is the owner. Raymundo Mongaya, the trainer. Callens. Kalen, 6th placer last December 7. Doon yan, sa kabila, doon sa karera nila, Lucky Mama, 126.8 for the 1400. Fields Amor. Amo talaga. With JT Pabilik as the jockey. Ayan. Fields Di pa Amor. Kanina, Carmela's Love. Karera nga ba ito? O love story? Yes. 128 ang naita ng preba ni Fields Amor last December 7. Doon din sa karera nila Lucky Mama, pampito siya. Yawat na. Bowsing! Kaya ako dyan, boss ah. 4. Wala, boy pa yung minatay namin, no? 720 punan. Eto. Nakasolo kami ngayon dyan sa ano? Sa kay Midnight Bell, tsaka kay ano? Well, tunay nga, yung binabanggit Yeah. kanina rin. Nakasolo kami dyan. Malamig. Kay Collins tsaka kay Midnight Bell. Dito. Diba? Sa Solo kami dyan. Padre Garcia. Ito mga boss. Yung mga fans mo, coach. Oh. Yan. Solo kami dyan, no? Coupled entry. Midnight Bell tsaka Collins. Shanghai Silk. JM Estorque. Ang hinete, jockey for Shanghai Silk. Quinto pwesto last Hindi na November ba, hindi na ba 15. magsugal dito? Wala na tapos na to. Dito. Sa Hindi na pa Padre sugalan yan. Garcia, 1 minute 27.2 for the 1400. At kumpleto na po tayo ng mga kalahok para sa parada ng ating race number Babatas 10. ano si This is Renzo your Renzo last ba? daily double plus 1, last extra double. Tayang karerista. Let's get it on. Tinaya ko lang boss ah. Hindi ko nalasan sa'yo. Tinasad ko sa'yo. Hindi ko ba sa'yo yung ruta mo? Saan ko sa'yo?
Hindi mo sisin eh. Send ko sa'yo, boss. Sin mo kasi. Sin mo muna, boss. Regulado. Regulado. 1-8. Sin mo muna, sin mo muna, sin. Sin mo, sin. Please. Sin mo muna, sin. Sin mo muna, sin. Boss Regalado. Boss Francis. 1-8 mo na. Please. Ayaw mo na maisin eh. Yun! Lasin din! Yun! Yun, lasin. Ako kakaupo. Mga boss, pahinga lang muna ako ha. Higa lang ako mga boss. Di kaya. Ah! My goodness, sarap. Ah!
On time. Pag natalo dyan ng 5, papatayin ko na yung live ko, ha? Wala, out na kami. Wala na papanoorin eh. GG na ako. Kung matalo ang 5 dyan, kaso, sa tema ng bentahan mukhang pogi yung may-ari. Kung matalo. Kung hindi. Diba? At kung hindi ngayon ang panahon, pag nanalo dyan 4, out kami. Gusto niya si, kung hindi ngayon ang panahon, mananawalamin bukas ko ka. Bukas nawal ay gago talaga. Pag nanalo yung 4, out na kami. Like I've said, wala kami niyan. Pag nanalo yan, kailangan masaya. Right? Ay, meron pa pala akong mananaya, hindi pa pala ako pwede umalis. Nandiyan pa pala si boss, regalado. Hindi pa pala tayo pwede umalis, no? Okay, bayang karerista, loading na po tayo dito sa ating race number 10, Daily Doubles. Now up at 616,000. Llamado Calok numero 5, Kaylands. Segundo llamado numero 4, Orient Express. Next race naman na llamado numero 3, Midnight Bell. Forecast, 760,000. Mas malaki na naman ang forecast kaysa sa Daily Doubles. Last daily double +1, last extra double. Remind ko lang, bayang karerista, ang pakarera ng Philippine Jockey Club on Thursday, December 18. Yan, sa inyong TV screens. Next racing day schedule will be on December 18, Thursday. Declaration of entries will be on December 17. Wednesday. Okay. Long Tall Danny will call race number 10. Thanks, Coach. Pasok ka na. We're on to race number 10, the Pure Tobo Philippine
Jockey Club Magic Millions Trophy Race, 1,400 meters is the distance. Kahit sino sa inyo, 1, 2, 4, 6. About to get in now, 1A Shanghai Silk, Pero sa isa lang. occupying gate number Wala ko 3. lang 1, 2. Wala ko Still yun the favorite Collins, second choice Orient Express, final X to double and daily double plus 1 event, another 1,400 meter mark. Close to 700,000 now, daily double sales. Make your final choices now, reaching 800,000 plus forecast. Tema ng bentahan, mukhang wala talaga talo yung Horses ano. outside, Orient Express, Collins. Two remaining runners away Wala from na, the gate. walang diyadong mangyayari ito. Tutuloy na nila yan. Place your bets to buy a forecast, your daily double, extra double, trifecta. Bayad na ng kuryente, hinahabol ko eh. Daily double plus 1. 6 runners, but 5 in betting numbers. Race number 10. Bayad na ng kuryente, moving hinahabol ko forward mga now. boss. Orient Express. Kuryente ko, 4-6. In hands of Ano man? Pubs M. Cabalejo. About to be back, now number 4 horse, Orient Express. Now has been backs. Only one runner to come up. Fields Amor. Under John Allison Pabilik. The 4-year-old chestnut filly Fields Amor. Another imported runner here at race number 10. Again, this is a Piltomo Philippine Jockey Club Magic Millions Trophy race. Or Collins, the favorite. Now, finally inside. In hands of Mark A. Alvarez. Any moment now at the 1,400 meter mark. Set to go. Mga boss ha? Racing. Orient Express jams 40 at red, then moving up and grabbing the lead now is the favorite Collins. Collins, the leader over Orient Express. Another a length and a half back in 30s, Fields Amor. Then Darinport, Dadorian, Saris, Bantay, Zarado. Second last is Carmelas Daven. Trading the group is Shanghai Silk. Down the backstretch one. Collins, a pace setter by 2 lengths. Pangalan mo na yan, pagbakin mo na yan. Another 2 lengths back in 30s, Fields Amor. Sais mo na. Yan, sais. And that is Segunda mo, sais. Then racing. Abulin mo yung sa kwartong yan. Wala yan, kaya mo yan. And still in behind them, Hindi expression. past the midway point. It is still Matutukod yung sa isa. Collins. Collins is still Abulin the mo. leader by some 2.5 lengths now and working hard the body outside. Is Orient Express closing in. Then closing in third also now is Fields Amor together with Carmela's Love. Quarter of a mile to go. Yan. It is still Abulin mo, layo sa Collins. Layo Is 5. still out in Abulin mo front sa by 4. some Segunda. over Orient Kaya mo Express. yan, pabilis. Is 13 second closing. Kaya mo yan. Wala yung huwag yung 4 yan. And down to the finish. It is still the favorite. That is Collins in hands of Mark A. Alvarez will take them from start to finish. Second close between Orient Express and Fields Amor. Then comes Carmela's Love. Isa solo eh. That's all for race number 10. Wire-to-wire finisher number 5, horse Collins, under Mark A. Alvarez. Alam ko kayang-kaya ni. Kaya-kaya ni Nini. And that's the slow-mo replay. A wire-to-wire finisher number 5, horse Collins. Konti na lang eh, oh. Konti na lang eh. Orient Express. Hindi na kasi kilala mo ni Pabilik eh.
Then fields some more. Oh! Was Na talaga. turned on the outside and 5-4 din finishing talaga. for Carmel Estrada. Congratulations, boss. Ano? So that's Regulado. the Nanalo number ka. 5 horse. Collins on your screen dominates the 10th race for the Magic Millions Trophy race. 5K po nun, move this. Eh, yung ang boss ko, 18 bilang po nun eh. In a bit, let's take a look Oh, in diba? standard play. Ayun o. 18 po nun ng winner take all. Oh. Orient Express jams 40 Tapos yung yung isa, 7,000, no? Ako nga lang yung maliit yan eh. Collins, Dahil nga, maliliit sana yan kung 5'7 lang ako kay Don Julio. Diba? Eh, yung mga bakas ko eh, gusto talaga, baka di hadi, malong siya, ghost eh. Diba? Down the backstretch one, Collins, a pace setter by 2 lengths. Ano magtawanan yung mga yan, at least, diba, nanalo eh. Yung ang iba nga, laki-laki ng taya eh, diba? Hindi pa nanalo eh. Number 2, and that is Carmela's Dove. Then racing in 5th, still is Bantay Sarado. Okay lang yan, boss. It's a part of maturity. Sayang talaga yun. Buti na nasa kung pinalo pala pinalo niya yun, lalagpas pa eh. Hindi na ginalawan. Ayawan na. Eastfield Zamor together with Carmela's Love. Quarter of a mile to go. It is still Collins. Is still out in front by some 2 lengths. Di naman talaga pang single ng 5. Magandang huli pa rin ni Orient Express. At isa pa, back to back ni PM Caballero. Biyahe lang palo ng 5. Angat sa laban yan. That is Collins in hands of more. Ano bang gulo mo Hindi naman talaga pang single ang 5. Solo nga namin. From start diba, to Collins? finish. Second close between Orient Express and Fields of More than Pambaon yan eh. Sarado ang night ng preba. Meron pa siyang isa, di ba? For the 1400. Ay, hindi ko na siya nanuwa. Nag-ano na ako ron, nag-midnight bell na ako ron. Another 23 and a half. Finishing Nag-midnight bell na ako ron. and a half. Pero pag natalo yan, Di ba? Collins. pag natalo yan may 55 pa ako eh. 199 yata yung puhunan. Take 5 ko. 200 plus yata, 288. Tama. 288. Pero maganda pa Tatlong karera pa yan 11, ay ano ba? Hanggang 13 ba ang race? Hanggang 12 lang pala. Dalawang karera pa. Maganda pa Pick 6, winners na to. 261 or 130.5. 5,680. Natalo Tagal ko na nakalive ay mala Imagine mo, 6 hours ako nakalive. Pambaon niya yan Pambaon niya ni Mark Angelo Alvarez Kasi diba, masuspindido siya, diba? Pambaon yan, boss. Huwag niyo nang baguhin ng nasusulat. Nasusulat na yan Diba, babaguhin niyo pa ba yung nasusulat? Malikot din kayo 5 and 4. 14 pesos. Forecast na 5-4, 14 pesos. Okay. XD direct. XD. Alexa, 50 divided by 5. Wala si Alexa. Sayang talaga. Okay. Babalik po kami. Wala, hindi. Bakasan ko yung boss. Ano, puro tama. Grabe ka naman, boss John Ray Fuentes. Grabe ka naman. Puro bakasan ko yun. Nakita niyo naman pinapakita ko, bakasan ko. Diba? Yan ang bakasan ko kanina, Ayan, Pakita ko sa inyo, Ayan. Ayan, Ayan yung bakasan namin kanina. Ayan, 12-14 to Solo Cartral Isabel. Diba? Tapat-tapat gaming. Mono payment Gcash. 430 per slot. Diba? Lahat yan. Paano mo, yan?
May mga nakataya dyan, boss. Eh, ako, 10% lang naman ang hinahabol ko dito, boss. Ako tagagawa nilang ruta, ako taga-singil, ako lahat. Oh. Alam mo naman yung karera, mas lamang ang talo, di ba? Alam niyo naman yun. $6,000 pa, dalawa pa, oh. Tapos hindi pa magagalaw sa hindi pa magagalaw sa tres. Sa likod. Solo rin namin yan, eh. Pakita sa inyo ticket. Sama ticket. Hindi pa magagalaw. Laki ng kapital namin doon, 700 plus. Pakita ko ticket, mga boss, ha. Para may idea lang kayo. So, solo tayo, Midnight Bell. Solo to, Midnight Bell. Yan, solo Midnight Bell, no. Solo Kaleng, solo Midnight Bell. Forecast 5-4, 450 pa. Kano tama ni boss sa 50 ng taya niya? May Alvarez sa may sakay dito. 5462 is the order of Mama siya ng 294, no? Tama ba? para sa panalo ni Callens ang ating forecast. 14 pesos and 50 centavos. Ay, hindi. Trifecta, 145 lang pala. 16 pesos. Daily double, 30 pesos and 50 centavos. Ayan, makikita rin ninyo dyan, ano? Daily double plus 1, 5,756 naman para sa ating pick Sayang kasi yung ano ko, eh. Pick 6. Extra double, 7 pesos. 145 lang pala, 145. Tama siya, 145. Plus 1 again. Congratulations. Maraming nagulat sa performance ni Callens. Oo. Grabe. Marami rin naghahanap ngayon ng Callens, eh. Tapos ng taon. Sigpay ng taya. Katban. Anyway, let's turn you over right now to Lucky Leia for the awarding. Thank you so much para sa ating race number 10 ng ating pong Philtobo Philippine Jockey Club Magic Millions. Uy, nagano si Lucky Leo, oh. Nagtanggal na ng damit, oh. Winning connection. Kasi mukha siyang ano, eh. Entry number 5, Callens. Allow me to call our presenter for this trophy race. May we call Mr. Robert Francisco to be with us, Mr. Paulo Mendoza, at syempre from the Philippine Jockey Club, maybe our racing manager, Mr. Moises Kundangan. Now, para po dito sa ating winning connections for 5-horse Callens. Ang ating pong Romenda, that's Mark A. Alvarez. Pagmamayari po ito, none other than Mr. Marlon Cunanan. At nandito na rin po siya. Nakadalawa na para ngayong gabi. Congratulations, Mr. Marlon Cunanan. Hiyang na daw po. Hiyang na hiyang. Congratulations. Sir, meron din po kayong red cell dito. And of course, we'd like to acknowledge, nandito rin po kasama natin ang ating winning trainer, Moy Monggaya. Napakahusay, race number 10. Congratulations. Moy Monggaya, Moy! Moy Monggaya, idol! Double Bayan Karerista. Palakasin po natin to. Final double. And this is makinggan niyo your muna yan. PCSO 3-year-old championship cup with 1,650 meters with only 4 runners right now. Heavy favorite is entry number 3, Midnight Bell. Kabit niyo na po yan para sa ating race number 12. Mamaya, our Philtobo Philippine Jockey Club Silver Bullet Production Trophy race. We will be back. Boss Gary, your cell phone is now 50%. Watch out.
racing. Orient Express jams 40 at it, then moving up and grabbing the lead now is the favorite Collins. Collins, the leader over Orient Express. Another a length and a half back in 30s, Fields more. Then Davenport, Darorien, Saris, Bantay, Sarado. Second last is Carmelas Daven. Training the group is Shanghai Silk. Down the backstretch one, Collins, a pace setter by 2 lengths over Orient Express. Another 2 lengths back in 30s, Fields more. Then another gap by entry number 2, and that is Carmelas Dove. Then racing Kasi in wala fifth, akong ano, wala Fields, akong Bantay, 4. Pag maraming 4 Sarado. doon And kanina, still in behind them is wala po Shanghai talaga. Silk past the midway point. It is still Collins. Collins is still the leader by some 2.5 lengths now and trying working hard the body outside. Is Orient Express closing in. Then closing in third Puro also tama now kasi is hindi Fields nagdi-dinner Amor eh. together with Carmela's Love. Quarter of a Grabe mile to naman kayo, go. sir. It is still Collins. Asan yun, Is boss? still out in front by some Kanya, sa lengths inyo. over Orient Express. Is 13 second closing in narrowly now on the outside is Fields Amor and down to the finish. It is still the favorite. That is Collins in hands of Mark A. Alvarez will take them from start to finish. Second close between Orient Express and Fields Amor.
Race number 11, dito naman tayo. Ang focus and attention natin. And of course, this is the PCSO 3-Year-Old Championship Cup. Ito ang ating mga entries para sa karerang ito. 1,650 meters ang itatakbo. Coming early. Ayan, numero 1. With M.A. Alvarez. Rancho Santa Rosa Incorporated. May maaari. Richard Tupas, trainer. Coming early, coach. Na tercero siya last November 23 doon sa kabila. 1.27 sarado for the 1400. And here comes the next entry para sa ating race number 11. This is En Fuego. Opie Cortez will be the jockey for En Fuego. It's Mr. Raymond Cuyat is the owner. Donnie Soban, the trainer. Numero 2 sa En Fuego. 8th placer last November 26 doon yan sa karera nila VG na orasan ng 1 minute 16.6 for the 1200. How about Midnight Bell as our entry number 3? Number 3. Midnight Bell, JB Hernandez. Ang jockey for Midnight Bell. Yan, numero 3 ng Bell Racing Stable. Donnie Sordan is the trainer. Nanalo itong si Midnight Bell last November 16. 1 minute 42.8 for the 1650 meter distance. And number 4 is El Drownty with A.R. Villegas. And Breed and Sire Diamond King and Dorm Union, both from USA. El Drownty, numero 4. Segundo naman siya kay Repertory last November 30, 1.27 sarado for the 1400. At kumpleto na po tayo ng mga kalahok para sa parada ng ating race number 11. Last daily double by ang karerista. Let's get it on!
Tere forecast! Tere forecast, mga boss! Oo, kaya ba ng 1C Midnight Bell? Ano ko dito? Forecast ko dito, entry number 4. Ito yung forecast, ha? Forecast tayo, mga boss. Forecast. Midnight Bell laban kay El Rounty. Yan, magkano? 94 pesos lang. 94 pesos. 94 pesos, El Rounty. Yan ha. Midnight Bell laban kay El Rounty. Okay. Accept. Tapos, double. Double tayo. Double, uy. Double. Midnight Bell laban kay yan, Giselle's. Giselle's. Giselle's touch. Na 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 na. Na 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 na. Na. 3 laban kay ano lang, 5-6 lang, Bombay. 5-6. 5-6 lang, Bombay. Okay na yan. Magkano? 140. 60. 60, magkano yan? 120. 70, magkano? 70, magkano? 70, magkano? 140. Yan, 140. Okay na yan, 140. 3 laban sa 5-6. Yan. Tatama naman yan eh. Alright? Forecast na 3. Uy, 13 po. 3, 4. 13 pesos pa. Not bad. Not bad. Pwede na yan. Yun lang. Okay na yun. Okay? Pang 5-5 pick. I-win yan, Kel. 50-50 win kapag nanalo 5. Giselle's touch. Natalo sa kanina! Di, bumaba lang, boss. Bumaba na yung forecast, boss. Tumaya kasi ako eh. Kaya, ano, alam nila eh. Alam nila yung forecast eh. Alam nila forecast, kaya ganun. 3-4 din. 13 na lang, boss. Bumaba na. Tatay pa ako. Tatay lang ako. Wait lang.
Kain tayo mga boss. Uy! Boss Jarvin, salamat! Salamat, Boss Jarvin, sa paano mo palipad mo. Salamat, boss. $2 Canadian. Salamat, boss, ha. Salamat, salamat. Double 3238. Sino yun? Sino yun? Yung si Guerrero Warriors, no? Amor my love. Pwede yan. Gentleman Bell. Parehong Bell Racing yan, no? Pili nyo pa, baka mag-Bell Racing. Baka lang. Ay tayo mga boss, dinner. Bless us all, Lord, for His gifts, sa subsidi, for thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Kain po tayo. Natin yung YouTube. Hindi. Mas mukod din sa YouTube. 1,295,000 daily double handle. Loading na po Boss Ray, lalo subukan mo ako padalan. Padalan mo Race ako. number 11. Na-load na. Kalahok numero 1. Coming early. Okay, 4 na kalahok lamang dito sa ating race number 11. The PCSO 3-year-old Hindi ko championship kung sneaker ba yun eh, or ano ba binibili yan? Okay, Long Tall Danny will call race number 11. Go ahead. This is the PCSO 3-year-old championship cup. Another 1,650 mark. And we have 4 runners here, already inside now, coming early. And the super mega outstanding favorite here, 3 horse, the Lone Gray Roan horse Midnight Bell, the 3-year-old filly Midnight Bell, under JB Hernandez. 3 more runners away from the gate. And about to be back now, number 2 horse and Fuego, now joining in. 2 more runners behind the gates. Next to be loaded now, the favorite Midnight Bell, also away from the gate, El Drownte, under Andrew Villegas. PCSO 3-year-old championship cup, penultimate race, and this is a final daily May mga double. pinipili mo kabayo, no? Nakakatakot. A real chance to buy your final daily double and also your forecast. Still 2 entries. Away from the gate. Making his final round now, Midnight Bell will be the outstanding favorite here. Now step forward now, Midnight Bell. And she's inside. Last one runner to come forward, El Drownte, in hands of Andrew Villegas, occupying gate number 4. Will be off and running in a little while now, race number 11. Coming forward now, El Drownte. Yan na. And now he goes in, set to go. Good luck mga boss, ha? Good luck. Any moment now at the 1,650 meters. Good luck to all participants. A very strong wind outside. Almost ready now.
Racing. Oh! Number 2 Iniwan pa yung horse, gusto. and Fuego, losing his mount. Jackie O'Neill P. Cortez, right from the start of the race. We have Midnight Bell, the leader. Coming early, is running that on the inside second. Then racing in third, Isel Drownte. And then Fuego, losing his mount, Jackie O'Neill P. Cortez. Make the first turn now. It's Midnight Bell, the leader, with a huge gap by some 7 to 8 lengths against Coming Early. And coming closer now on the outside, Isel Drownte. Down the backstretch one. It is still Midnight Bell by some 4 lengths over Coming Early, still in second. And still in behind them is El Drownte. And they maintain their respective positions. Still Midnight Bell. Midnight Bell with a huge gap by some 5 to 6 lengths. Then closing it now is Coming Early together with El Drownte now on the outside. And it's still Midnight Bell is still in handy position. Jockey JB Hernandez is just in front by some 2 lengths. And still in second is entry number 1, and that is Coming Early, trying working hard now on the outside is El Drownte. And down to the finish. And it's still Midnight Bell. Midnight Bell this time expanding its lead now by about 6 to 7 lengths. 1 second to time around and hitting the finish line. It's all Midnight Bell. A wire-to-wire finish for the PCSO 3-year-old championship race. Second, El Drownte. And finishing third, number 1 horse Coming Early. And what a performance for number 3 horse Midnight Bell in hands of Jonathan Basco Hernandez. A wire-to-wire finisher for the PCSO 3-year-old championship cup. And this is coming from the Bell Racing Stable. Conditioned by Mr. Donny Sordan. Impressive victory. And here's your slow-mo replay. Again, impressive victory for number 3 horse Midnight Bell. So that's all for race number 11. The PCSO 3-year-old championship cup. Midnight Bell. El Drownte was second. And Coming Early was third. On your screen now, number 3 horse Midnight Bell. The lone gray roan runner here. And let's take a look at the instant replay. Racing. Oh! Number 2 horse, and Fuego, losing his mount. Jackie O'Neill P. Cortez, right from the start of the race. We have Midnight Bell, the leader. Coming Early is running that on the inside second. Then racing in third, Isel Drownte. And then Fuego, losing his mount. Jackie O'Neill P. Cortez. Make the first turn now. It's Midnight Bell, the leader. With a huge gap by some 7 to 8 lengths. Hindi kong pera, di ba? 24,000 ang pera ko. Pero hindi ko tinataya. Kaya hindi akin. Down the backstretch one. It is still Yan o, yan. Yabala ng tao yan, ng bakasan yan. Ang pera, madaling kitain. Para sira yung tiwala sa'yo, GG ka na. And they maintain their respective positions. Still Yung 2,000 kaya na pa yun. Kay boss sa regulado. Diba? Hindi mo pwedeng sirain yung tiwala ng mga tao. Tandaan mo. Diba? Kaya ko lang Kaya ko lang mga 94 pesos lang. Pero ang dami pera, diba? Sabi niyo pera? 24,000? Kaya tayo ako. 94 pesos lang. Kasi hindi ko pera mga boss. Tandaan niyo yan. Pera ng bakasan. Okay? Hindi ko ginagalaw. Ang tiwala, mahirap ibalik yan mga boss pag sira yan. Promise, wala magtitiwala sa'yo. Midnight Bell, a wire-to-wire finish for the PCSO. Wala magtitiwala sa'yo, promise. Pag sinira mo. Kaya mas maigi pang maging tama ka, maging tapat ka sa tao. Prueba, 1 minute 43.6 for the 1650 meter distance. Quarters. Meron akong
1.5 yan and a kasi fraction, 24 and a fraction. yung another share ko 24 sa and a ano, fraction, 10%. 26. Ano ko sinusugal? Parang kulang Kasi, ng quarters. pambili yun, na ng pagkain yun eh. Kulang ng isang kwarto. Check nyo? Ano nga? Pagod na. Hindi naman ako magugustuhan ng mga kabakas ko kung wala silang tiwala sa akin, gano'n. Diba? 20% na yun, itataya mo ba yun? Diba? Hindi mo itataya yun. Second set ng winner take all. Nakita nyo? Down to Ang dami pera, pero taya ko lang 94 pesos lang. 6,166. Yan yan ha. Paulit-ulit na ako. Ay, thank you boss Dadoy. Kasi hindi ko pera. Pera na bakasan yun. 70,000 pa. Huwag tayong papasira sa konting halaga lang. Pag yan nasira yung trust na sa'yo, GG ka na. Mahirap ang babalik yun. 5 races. Kaya ako sa tagal-tagal namin lagi. Kaya lagi may talo lagi. Okay lang sa kanila. Kasi ano nilang, okay tayo. Hindi tayo ano, di ba? Pag nagbalato, thank you. Pag wala, talo eh. Di ba? Hindi, tsaka hindi ako lagi nangingi ng balato. Yan. Forecast 3 and Sila boss 4. Popoy na lagi babalato sa akin. Yan, kahit duguan yan. Kaya boss, talo ka pa, gano'n. Minsan talo yan, mga 200,000. Di ba? Boss, talo ka pa boss. Magbibigay pa rin yan. Di ba? Kahit nag-cheer ako eh. Magkano tama mo boss? Mga 93,000 lang. Sabi niya. O magkano gusto mo? Boss, anong laki para talo mo? Boss, laki ng nabol. Magkasabot magdiga ka. O, boss, siyempre pang pabalengke. 3.5 lang. O, gano'n. 3.5. Bigay pa rin sa 3.5. Sige, taya ka lang boss, ano? Ang taway ba? Diba? Bigay pa rin sa 3.5. Kahit duguan yun. Tayo yung mga 200,000, mga 150, 50,000. Yun yung binabaro sa inyo forecast. Kaya 50,000 forecast lang. Inabot ng Diba? 1,531,000. Daily double handle. Yan ang mga pairings ninyo. Ang llamado yung 8. Guerrero. Partida, makita nyo yung taya ko ha. Oh, okay. Ito ang mga kwartusan kanina. 4 and a fraction, 24 and a fraction, another 24 and a fraction, 24 and finishing at 26. Yun. 1 minute 43.6 for the 1650 meter distance. Babalik po kami. Kailangan, tatayaro si Boss Francis. Wait lang. Boss Francis. Okay. Kaya niya, kahit wala ako nito, tatayan pa rin natin yan. Kahit obligado eh. Forecast, race 12. Race 12 forecast. Forecast 8 laban sa kaya niya 8 laban sa 2.5 take 40 pesos, okay. 8 laban sa 2 at 5 yan, magkano? Take 40 pesos. Custom, walang ang bili, walang 40 pesos dito. Ikaw custom natin 40 pesos yan. 8 laban sa 2 at 5. Yan. Bet natin yan. Accept. Okay? Tapos, next na taya. Trifecta. 258 times 5. Okay? Sige. Trifecta. Trifecta. 258. 258. Tapos, 258. Tapos, 258 lang. Yan. Tapos, ang berang ibigay, times 5, 60 pesos. 60 pesos lang. Yan, 60 pesos. Tama, di ba? Okay. Okay na. Tapos, papakita ko sa kanya ngayon yung taya niya.
Yan. Umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat. Taya niya ngayon, ano papayado sa taya niya? Yan yung taya niya. Yan yung taya niya mga boss. Papataya siya eh. Ayan. Oo, alam mo, litang tama nito, pero tingnan mo, bigyan ko 700. O 3,000 dito, 700. Grabe itong taong to. Paano pa kaya ito? Pagtuwa mo ng malaki ito, a long shot, no? Yan naman yung mabibigay ko sa kanila eh, di ba? Yan, boss. Forecast, 12.50 pa oh, ganda pa. 94 pesos sa taya ako. Magkano pa binigay? 11. Midnight Bell with JB Hernandez, 3-4-1. Nagbigay pa ng of finish. 235. Not bad. Not bad. Na yan ni Midnight Bell. At yun namang forecast, 12 pesos and 50 centavos. Daily double, 8 pesos. Daily Hindi double na tayo. 22 Pero din mo pesos ha, and ang dami natin 40 pera. centavos. Extra double, Pero, 34 pesos. Ayan, race 11 natin. hindi kasi atin mga boss. Hindi atin. Kaya wag mong angkinin ang hindi sa'yo. So our congratulations once again to Midnight Bell from the Bell Racing Stable. Trainer Tony Sordan. Sa iba, may kilala ako eh. Oo, easy money. Easy money talaga, boss. Kasi imagine mo imagine mo pag yan, mga player na yan, tumatama yan. Tapos, ganito mo alagang-alaga lang sila, boss. Pataya, boss, ganito. Boss, ganito. Pataya, di ba? Imagine mo, may bigyan ka, di ba? Ito na yung boss ko. Boss ko, nung nanalo ng 200 plus thousand yata. Binigyan mo ako 20 mil. O, di ba? Sana ito ng ganun. Cheer ka lang. Midnight Bell para po sa ating winner. Kasama po Grabe natin yun. para sa ating trophy presentation. Dahil mo lang talaga kinaya kasi nagkikwentuhan kami rito eh. Marami sa Mr. Rob. Di ba? Huwag ka pa, yan ang number 1 rule. Huwag ka mapasilaw sa pera. Kasi once na ano ka sa pera, naku po, GG ka na. Wala na magkitiwala sa'yo. At magiging hanap buhay mo na yan, magiging pangluloko ng tao. Alam mo yung nanluloko ka ng tao, hindi na healthy. Di ba? Hindi na maganda yan. Kasi matututo ka magsinungaling, matututo ka magnakaw, matututo kang lahat ng paggagancho, yan. Pag inimpisahan mo ng ng pangluloko ng ganyan, yung perang hindi naman sa'yo, meron ko kilalang ganyan. Eh di, pera ko, last nanalo, tapos binakarat ba naman? Ito, real story to. Binakarat, galit na galit ako nun. Ako, boss Kel, yung boss ko, binigyan ako ng 5-7, tumama kami ng, natin ko 29K. Meron din ako ganyan eh. Sa Canada, tumama ng 29K din. Alam ko, baka yung pala yung tama eh. 29K din, binigyan akong 8-5. Diba? Yan ang maganda, boss. Lagi mo natatandaan, alagaan mo lang lagi ang mga taong nakapaligid sa'yo. Diba? Besides, kasi ang gusto lang naman yan, mga lalo sila Boss Popoy. Si Boss Popoy Montenegro, Boss Popoy Lagman, yung may-ari dati ng kabayo. Grabe yun. Pag nagsugal yun, talagang, huwag ka na magsalita. Ano pag nagsasabong siya? Yung mag-isasalita ka pa lang kung ano-ano, huwag ka magsasalita. Hindi naman camera, grabe, no? Kanina nangyari, malayo-layo ka agad. Pirming-pirmis lang, walang pressure. Para ka lang naka-relax. Hindi, parang nagtrangko lang naman kasi unang-una sabi mo nga wala ka pressure, di ba? So ginaguide ko lang si kabayan ng maayos. Yun lang. Tsaka nagpapasalamat po ako sa Piltobo, sa sponsor po nila. Thank you po.
Congratulations. So mga kaibigan, yan po para sa ating PCSO 3-Year-Old Championship Cup. Huling pagkakataon para po... Ako sa tagal ko na ako, agent ako ng sabong, agent ako ng casino, lahat, agent ako, di ba? Pati yung nagpapabakas ako, ganito, di ba? Lahat. Binibigay ko ng buo sa kanila. Walang hal. Kasi meron pa nga iba eh. Boss, sa'yo na yung bariya, sa'yo na yung 300, sa'yo na yung... Laki tulong yun ah! Oh, thank you boss, ganun. Bakit tulong yun? Tandaan nyo lang mga boss. Ano na pag sugal yan. Don't do the bad things. Diba? Huwag na huwag kayong gagawa ng kalokohan, promise. Hindi kakasira ninyo. Sooner or later, you're crying and begging and someone will help you, no? They will not help you at all. Kasi you broke their trust. Nakapula na ito ka mag-English. Diba? Ay, talaga itong ano, no? Yung kala mo lang layo-layo na, no? Tapos biglang, pagdating ng mga rektahan na, biglang ano, nahabol na. Hindi ako magsusugal. Wala na ako susugal eh. Waiting na lang ako sa winner take all. Winner take all namin, boss, buhay pa, no? Pakita ko lang ang ticket. Parating ko dyan, 5, 6, 8 lang, no? Matalo, out, kung out. Pero maganda pa rin yung bibigay niya sana. Sana naman. Ang dami pa ng ticket eh, di ba? Ang dami pa live. Sino ba diado dyan, mga boss? Kaya tingnan natin sa ano. Sa paratingan. Llamado si Guerrero Warriors. Diado pala tong si ano, diado pala tong si Giselle Stach tsaka si Kenneth Away, no? Graceful Git ang buwebenta tsaka si Summer Rule. Tama ba? Oo. Ay, hindi. Si Giselle Stach may 20 eh. 5 tapos 5, 8 ay 8 tapos 5 tapos 7 tapos 2 na ay ano 3 ay 2 pala. Si Serious, AB Serious. Sana malalo na pala 7, no? O kaya 6 pala, 6. Wala pala ako 7. Sana malalo yung 6. Diado pala yun. Lunar, wala ka bang pinapalalo, Lunar? Pogin nula, Noel. Noel, wala ka bang pinapalalo, Noel? Lunar, wala ka bang pinapakita, Lunar? Tatay ako mga boss, oh. Para sa mga ano dyan, ayan, oh. 5, 6, 8.
Talo yata, talo na to. Wala kami sa isa na dito, di ba? Tama ba? Sa isa pa nanalo dito? O si 5? Sino ba nanalo dito sa race number, no? Race number 6? Talo yata kami rito. Out na to. Out na yata yan. Walang resonant. Walang resonant dyan, no? Out na ba yun? Ba out na yun? Walang resonant? Animal naman talaga yun, no? Oo, walang resonant. GG. Walang resonant. Yung big five ko na lang pala buhay ko. Wala na pala akong inaabangan. Safe naman nun. Sana mahal yung dos. Amor may amor. Buhay pa big five ko dyan eh. Big five ko, tayang bahala na yung big five ko eh. Laki na puhunan ko, 384. Nga na pala akong inaabangan, no? Kaya tayo, forecast. Ay, pentapekta. Dos. Laban sa 258. Laban sa 6. 3. Laban sa yan. Tama natin lahat yan. Yan. Dos lang tayo. Dos na tayo, dos. Tapos quartet. Quartet natin. Dos. Wala na pala akong inaabangan, buwisit. Yan. Patay na pala yun. Walang resonant, no? Nga pala, salamat nga pala sa mga salamat sa aking mga manonood. Kay Boss John Ray Puentes, thank you. Kay Boss Francis Regalado, salamat. Kay Boss Reynaldo. Sa lahat, sa 1,143 na nanonood pa ngayon, maraming thank you. Hindi maraming magsalita, pero maraming salamat. Gano, sinabayan niyo ako. Yan, matatapos na karera, mga boss. So, dito, big five ko. Buhay pa big five ko eh. Gusto ko mahal si Amor My Love. Ako dito, 2568. Hindi pala. Boss Alvin, ganyan, wala pala ako nag-resonant nung nakaraan. Hindi pala nag-resonant no? Ay, nanalo to. Yung hindi pala nag-resonant. Ayun, wala palang resonant yan, no? Resonant pala nanalo. Boy na boy, sana ang ganda sana na pagka-single. 3 single, single 4, single 5, single 3, di ba?
Tapos ang katangahan ko, ba't ko ba kinuha yung dos di ano? Kinuha yung 8, sinigitipay dapat sa isa lang kinuha ko, sa resonant. Sayang, by the boy, sana oh. 5, pero 5-6 parating. Pero ngayon, dahil talo to, ayoko lang manalo to, gusto ko manalo yung dos, Amor My Love. Diba? Talo na naman eh. Eh di damay-damay na, diba? Talo na naman mga boss. Eh di yung ano na lang, pick 5 na lang yung habulin ko. Diba? Oh, 288 pa puhulan ko nito, malaki-laki. Nag 5-6 pa ako ron sa ano, nag 5-6 pa ako sa laban ni Resonant, nag 3 pa ako ron sa laban nila Midnight Bell. Diba? 1-3-4 ako ron eh. Eh, di mo ba sisisi? Pera ko naman to eh. Diba? Wala na akong tiwala sa ano eh. Wala na akong tiwala kay ano. Tapos so, bakit ako sa inyo ha? Sa mga ano. Ayan, ito lang buhay ko. Yan lang. Solo control. Dalawa kay 5-6, no? Si pangalan to, Pills Amor. Tapos 1-3 kali Midnight Bell. Tapos to, Amor My Love yan. Baka naman kaya na pa manalo yan. Yan, kasi touch. Tsaka yung sa isang gusto ko. Lamado yan eh. Wala kang pinalong kaso ngayon, no? Pick up test. Pang ano ka lang, pang weekdays ka lang. Walang pinalong kaso. Tuloy po ang kaso. Your service, Rem. Good luck sa'yo kung meron kang rest, no? So, 1, 2, 3. Pang-apat na dihado na tong si ano. Ay, pang-apat na llamado na tong si entry number 2 na si AB Serious, no? Seriously. Tandaan nyo. Hindi hinete ni Rabano yang si ano. Pero sharpshooter na pala to yun, no? Kasi nakakaloko kasi Das Narteya, tapos hinete ni ano, ni sharpshooter, trainer pa rin si sharpshooter tong si Narteya, nakakapikon eh. Sarado nyo na yan!
Tayo yung times 1 yan lang race, ano. Namatay lang ako kay, ano, namatay lang ako kay Quattro. Bagay, wala na may bibigay, no? Pero ang ganda sana nun, no? Kung naka-times ka. Ah, nakakapagtaka lang, bakit 2-9 yung ano? 2-9 lang yung, magkano bang ano, ng pick 5 sa first, ano? Ah, 1-1 lang. 1-1 lang pala pick 5, no? Eh, bakit ano? Ah, kasi may scratch. Kaya nag-2-3. Okay. Na-scratch yung uno, napunta sa ano? Ibong ang may layang lumipad.
Tama ba? Tagal naman. Dapat talaga. Di ano siya sa partingan, boss. Di yan, tignan mo, wala nga sakiti yan, no? Diba? Di wala nga sakiti yung, ano mo, graceful gift mo. Pero gusto ko makalagan, syempre meron ako. Yung entry number 6 na si Carried Away, tsaka yung Amor My Love. Amor My Love, yan. Wala, yung graceful gift, magkano sa parating ngayon. Di wala nga sakiti, oh. Diba? Ayan, oh. Pakita ko sa'yo, ah. Wala sakiti yan, oh. Oh. Yung, ano mo, graceful gift mo. Oh. Kaya diado yan, boss. Alam mo na. Alam mo na. Eh, ba't adan, oh. Kita mo yan? Oh. Wala sa Katie yung graceful gift mo. Kaya dihado yan. Okay? Boss Marlon Fernandez. Sana nasagot ko ang inyong katanungan. Ang iyong inquiry. Okay? Boss Jarvin, thank you very much, ha. Salamat, boss. Saludo ako sa iyo, boss. Salamat. Salamat sa lagi mo palipad, boss. Kahit you barely, you know. Huwag naman niya makachamba, paano naman kami? Dapat yung meron kami. Sana makachamba rin yung sa dihado. Diba? Dihado na rin yung ano. Wala, ayaw nang bumenta talaga na sa so wala panalo. Yung ano na lang, 9 na lang, 9. Lumalaban, eh. 256, 2568. 2568 ako dyan. Wala akong 7. Yan lang ang kalaban ko. Tsaka yung 4. Ano na lang take hold? Nice! Congratulations, boss! Nice one. At least hindi talo. Yung boss ko nga, laki ng take hold nun, no? Talo pa sa kapital. Yung boss ko. Laki ng take hold nun. Yan, no? Laki ng take hold niya, 18,000, oh. Laki ng take hold niyan, boss. Diba? 18,000. Pag nanalo naman yung mga dihado niya dyan, diba? Katulad ng 11, dihado. Katulad ng 10, dihado. Diba? Sila magiging masaya dyan. Paratingan yan, paratingan. Dihado yun. 9 nga lang, eh. Pag 9 nanalo marangal, talo lang talaga si Neti. Kung ang Neti nun, si JRD Ocampo, o kaya si MD Jesus, di ba? Magkano minatay call saan sa first set? Ang first set is 15,000. Ito mga boss, oh. 15,000 po ang first set ng winner take all. Ayan po. Diba? Yan mo, lahat pa ng ano, yung pick 1, 2, 3, 4, 5. Lahat ng limang yan, kabayo ko lahat yan. 1, 2, 5, 9, 13 ako ron, eh. Boss, hindi lang yan, boss. Hindi, boss, Eddie Chua, hindi, ganyan talaga sa Manaya. Lalo na pag, minsan nakaburo tayo, 25,000, eh. Yung galing sa, pag nanalo yun sa, tawag nito, sa sabong. Sige, kaya mo na lang yan, sa sa account mo, ganun. Pasok mo sa account mo. Diba? Tapos papatayan niyo yun, ganun. Oh. Shoutout kay Sir Nino Garcia. Yan, Nino Garcia. Pagbati yan, galing kay Francis Regalado. Mga bata magingay. Yan. So good luck na. Kita ko na yata. Thereof,
Guerrero Warriors to the outside post. Race for the Mendoz. lead. Moving up in the middle now is Giselle's touch. Down on the inside, saving some ground Mendoz. now and grabbing the lead is Gentleman Bell by about a head. In the Kaya middle kulay portion, orange. Summerall driving back Tail in of the for field. Guerrero Warriors. Moving up and snaking in. Down on the inside now, Super Dancer. Ang sais. Alongside with them is Graceful Gift. And this time passing now, Ayun. Graceful Gift of number 8 horse. And Ano na? that's number 6 horse. Carried away and Anim na. trailing will be some more, my love. And as they reach the midway point, Wala ako niyan, Giselle's 4. touchdown Tayo takes dyan. the lead once again. Closing in now is Summerall. It's Summerall takes the lead by 3/4 of a length over Giselle's touch. 2 lengths behind in third is Gentleman Bell now fading out. Here comes Kawawa talaga ito mga sa Guerrero ano. Warriors. Now taking the third spot, moving up now on the outside. Graceful Gift together with Super Dancer. 400 meters left to go. It's Summerall. Summerall by half Ocho na rin, no? being hassled now by Giselle. balikan mo pa! Touch now on the outside. Balikan mo, Once Giselle! again closing in is Guerrero Warriors. Here comes Graceful Gift. Balikan mo, Giselle! Kaya mo ba yan? Left to go. Out tayo It is dyan, oh. still Summerall. Summerall by Wala, hindi natin kaya. Ubus tayo dyan. It's GG. Summerall save the margin and wins the final race. Second, it's gonna be 4-7. Graceful Gift close with Super Dancer. 4-4 yun. That's Giselle's touch. Amor, my love, Guerrero Warriors carried Summerall. away. And Basang last to 20. finish is Gentleman Bell. Dominates the final race. Summerall in hands of Adrian Bufete. Bufete kasi, hindi ko in the tayo Silver hinete. Bullet Production Incorporated Trophy Race. Dapat si ano lang kinuha ko, yun lang kinuha ko, kaya sa kaya ano, kaya marmay lang. Leading by 3 to 4 lengths for the eventual winner. 4 horse Summerall under Adrian Bufete. Congratulations sa mga nanalo mga boss, no? Savaging the second spot. Then running the third spot, Super Dancer. Then comes number 5 horse Giselle's touch. That's all for today, and we will see you again. Anyways, mga on boss, thank you very much. God bless you na. Thursday Racing. Boss, ano, Good night. Regalano, Boss Regional, maraming God bless. thank you. Racing thanks. Francis Regalado, kay Marlon Fernandez, thank you. Kay Boss John Ray, kay Boss Jarvin, thank you. God bless you, I love you all. God bless you, bye-bye.